Isa, may ibig sabihin, dami na nila dito nakabantay. Si Malupientes, ayan. Ano to, bababa na ako, Shane? Oo, nilapag ko na kasi. Sige na, bababa na. 10 minutes na yan pa. Dito lang muna ako sa taas. Ano? Dalawang LS. Hala, Malufientes, may mami ka na dito, may daddy pa. Ha, ha, ha. Shout out. Di na usong mami, daddy. Wala na tag. Thank you so much, Kenny po vlog, Sonia. Ayan. Dalawang pagmumukha ko. And also kay April Arialiano. Hi! Hello, Eric TV. Mega shout out to you. Thank you for coming, Eric TV. Ayan, mega shout out. And April Arialiano. Hi, host. Hello din to you. Mega shout out to you. Ano ba yan? Ang dami. Ano ba to? Ang dami ko. Ayan, kentot hair ka na. Tot hair, kentot everywhere. Ala, si Bibi Ramat. Thank you for coming, Eric TV. Mega shout out to you. Thank you so much. Ito si Eric TV, ano to, yung content niya is puro mga bonsai. Bonsai. Just like me, bonsai. Kentut here, kentut there, kentut dan. Kentotan na, Gina G yan, na mga kentotan yan. Shout out sa mga nagkikentotan yan. Sino si April Ariani ka na? Ayan, mega shoutout sa lahat. Ayan. Dalawang LS ko po. Dito din at saka dun sa kabila. Nag-LS po ako na today. Dalawa po ang LS ko. Ayan. Pasensya na kasi ang lakas ng trip ko today. Kentot there, kentot here. Kentutan na, kentut. Tut. Baka na naman ma-violence na naman tayo dito sa mga kentotan. Kentut po. Everywhere. Bonsai fishing, motovlog, nature chipping. Ayan, narinig pala ako ni Eric TV. Yan, keep it up, Eric TV. And thank you so much for coming, my LS. Yes, thank you so much for support. Dan Share Proud. Yes, Nipo Vlog Sonyo. Nag-pop up. Thank you so much. Hihi. Dalawa pong LS ko. Tingnan mo, dalawang LS ko, guys. Nabaliktad din ako. Bakit baliktad ako dito? Yan o, dalawa po yung LS ko. Andito ako sa taas, andito ako sa LS ko. Diba ang galing? And Jonel Santos. Tamsek din, na. Ayan, tawag-tawa si Eric TV. Ayan, thank you so much. Maraming salamat sa nandyan. May mga naka-video, pwede na kayo mag-ipat. Saka yung explanation, kung bakit nandito lang sa GC, guys. Pagkakilis lang. Ayan. Maraming thank you sa lahat ng pag-unawan. Yes, thank you so much mga girl. Dalawa ka host, doon ka pa sa kabila. Oo nga. Sabi kasi ni Shane, 15 minutes. So, 15 minutes. Stay tayo rito. Mag-stick tayo. Tara sa apan, share. Salamat, go. Thank you, go. Thanks, Rex.
Oy, mag-ano na kayo, super chat. Charot, super chat. Naiinis. Thumbs can share na. Medyo okay na net nitong aking main. Mabuti naman, Teds. Baba ako bahay. Sige lang, magbaba ka lang. Ayan, wala tuloy sign, no? Hayaan mo yung sign na yan, nakaka-irritate. Bigyan niyo ako ng watch up mo. Mm. Bigyan niyo kasi ako ng ano, Joe Borca, Roca, Valerius, good you, paki-shoutout. Ayan, mega shoutout po ang aking kababayan dyan na si Joe Barca, Roca, Valerius, Studio. Mega shoutout. Ayan, pwede ka umakyat. Pwede ka Ay, wala pala akong magbaba ng hagdanan. Wait lang, bababa tayo ng hagdanan. Hala, saan ako magbababa? Wala, di ko na alam. Paano ba? Guys, sorry guys. 'Di ba? Mag-LS ako, di nawala yung sign ng dollar ko kasi guys, nagka-problema. Oh, kaya wala tayong sign. Baka this week magkakaroon na ako. Kinain ni Lolo yung watch hour ko. Hala, saan ako kukuha ng ano? Saan ako kukuha ng link? Wala akong makita. Shane, saan ako makakita na, ay ayan, please come and support. Thank you, Bell Vlogs. Her na proud. Di ko alam kung saan nakukuha ng link. Oh, guess. Ano ba? What the hell? Ano ba? Guest. Anak ng toko Saan ba to? Invite guest. Ito nakita ko na. Ayun na, nasend ko na nga. Nakakainis. Kinain kasi ni Lolo yung ano ko. Kinain kasi ni Lolo. This week meron na ako niyan. John Domingo. Ayan, mega shoutout po. Maraming salamat. Akyat na nga kayo dito sa taas. This week meron na ako niyan. Huwag kayo magtaka bakit walang ano niyan. Kinainan niya ako ng watch hour. Bagsak ang analytics ko. Bagsak ang analytics ko, guys. So, yan. Yan kasi nag-LS, kaya tuloy. Bagsak LS. This week, meron na ako niyan. Ay, nanay tatay. Tamsek ho, ayan. Salamat Inday Pislat TV. Maraming salamat Inday Pislat TV sa pagpunta. So kay Michael West sa pag-share. Mega shoutout. Maraming salamat sa pagpunta, Inday. Bye na nga, Shane. Bye, Shane. Bye-bye. Akyat na kayo dyan, guys. Pag-share nyo na, guys, ako kasi wala talaga tayo. Wala. Ano magagawa natin? Kinain ni Lolo yung ano ko, yung watch hour ko. Ayan. Daan lang, be. Katapos lang mag-LS ni be. Ganun ba? Nag-LS din ba siya? Kung hindi mo sinabunan, hindi kinain ni Lolo. Yun nga. Nakakainis. Kinain ni Lolo yung ano ko. Yung yung WH ko. Ayan tuloy. Nangangailangan ako ngayon ng WH. So this week, balik na yan. GMTV, stay home. Maraming salamat GMT TV for coming. A big appreciated talaga. Thank you so much. Yan.
Dagdag na rin yan ng ano ko, dagdag na rin yan ng ano ko, dagdag na rin yan ng ano, tawag nito, dagdag din yan ng WH ko. Need be ako ang nag-LS need siya, nag-LSB. Oo, okay. Hindi be ako ang nag-LS need siya, hindi siya nag-LS. Ah, ganun ba? Akala ko ano, siya ang nag-LS. Thank you so much, Morit Isol TV, for coming. Ayan, maraming salamat. Ayan. Maraming salamat. Ayan, do the 5C GMTV. Maraming salamat for that. Yes. Maraming salamat po. Magbi-blip-blip talaga good. Ang makakaano, magkaka-blip-blip talaga. Oh, so guys, power laban lang, proud war right. Thank you so much, Moret Isol TV. Yes, power laban lang. Ayan. Yes, laban-laban lang, guys. Wait lang guys, charge ko lang yung phone ko kasi lobat na. Walang umaakyat. Hair na waray, sabi ni Bell Vlog sa harang. Shoutout sa harang. May harang ba? Wala namang harang. Harang. Sana all may harang. Tinanggalan na ako ni Lolo ng harang. Nakaka-irita. Lolo, bakit mo ko tinanggalan ng harang? This week, meron na ako niyan. 1 week daw ang palugit niya sa akin. Sama na ugali niya, no? 1 week daw ang palugit niya sa akin. 1 week daw ang palugit niya sa akin para magkaharang ako ulit. Sana all may harang, di ba? Mega shoutout sa 21M. Okay lang yan, host. Pagsubok lang yan. Babalik din yan, host. Ganda. Sana all nga ibabalik. Jacket for GMTV. Ayan. Naknatipaklong. Saan ba ako magja-jacket? Though someday I love I'm waiting for, when waiting for. Ay, nako po. Ano ba? Nawalay na. Saan ba yun? Mag-comment ka nga uli. GM. Ayan, nakita ko na si GM. Hide user. Bakit naka-hide user channel naman siya dito sa akin? Oy, paano ko siya madyajakitan kung hide naman ang nakasulat? Remove. Pin message. Report. Remove. Put user in timeout and hide. Ano daw? Sandali nga, mag-off ako ng cam. Parang hindi ko nakikita yung mga tao nasa baba. Ayan, salamat, maraming salamat po. Ang dami ko nang pala jajakitan dito, oh. Oh my God, kasi yung isang phone ko ayaw magpa-login. Ayaw magpa-login. So, Junel Santos, add moderator, and also Cookie David, and John Domingo, and Rob Ben. Ayan, nag-press zero sila. Anong zero dyan? Anong press zero yan? Lahat ng bagay may pagsubok, ayan. So nga, maano talaga ako nito. Chismis is real ng ble-ble. Tawang-tawa na lang ako sa sarili ko, guys. As actually, nangyayari talaga yan. As in ble-ble. Og-og ba? Oo, mag-og-og ba? Og-og. Oo, I know it. O, diba? I know you. Mag-og-og-og-og talaga. Mag-uog-og talaga, ang ingay. Sino pang walang jacket dyan at kaya bibigyan natin ng jacket yan. Lahat available ang jacket. Magpatugtog na lang ako kasi parang
Nauulaw. Sarot sa nauulaw. Og of K, waray. Okay. Umakyat na nga kayo dito. Bakit nagso-solo flight ako dito sa taas? Andiyan na nga yung hagdanan. Ano to? Solo flight? Ha, guys? Huwag kayong ganyan. Ayan. Og talaga. Og. Ayan. Og. Talaga, oo talaga. Og nga, Shen. As in, og talaga. May maririnig at may maririnig talaga. Og talaga. Di ata narinig yung background music ko. Jonel Santos, andyan na. Di nyo naririnig yung background music ko. May background music ba? Naka-background music ako para naman hindi ano yung boss, yung ano ko dito, yung tawag nito, yung hindi naman malungkot ang LS ko. Enjoy mo muna ang moment mo dyan. Paano may enjoy ang moment ko dito? Ano ba yan? Pero sa i-enjoy ko ang moment dito. And also kay Bibel and Leticia and Shane TV. Enjoy daw. Guys, sabi niya, enjoy ko daw guys ang aking pagka walang harap. Nanay tatay, ayaw ko na sa earth. Og lang. Oo nga, alam mo, I'm sure naman may sumisilip. Alam na nila yan. Kahit to the point na hindi mo sabihin, malalaman talaga, 'di ba? Ang balita lagi may pakpak yan. Ayan. So syempre, ang kapalit naman doon is mayroon og doon. Hiyukat ba? Hiyukat. Yukat haim. Musta ka ating mahal? Kasi syempre alam na natin 'yan, 'di ba? May ano, ganun. Maramakit nagawaray natin. Alam ko yan, may baga silip na ganyan. Makasabi talaga yan, yukat ba? Yukat time. Okay lang yan. Di ba, tignan mo, tumaas na yun. yung views ko dito, pwede ba ibaba mo na lang, gawin nyo na lang 15 yan. Natatakot ako pag tumataas ang views. Kwento mo na lang kung film mo nating to fair. Dito lang ask for you, og waray. Hindi ko nga alam kung maiiyak ba ako o matatawa eh. Ay, naku po. Tapos yung tungtong pa. Nakakaloka. Kahit na dilat yaring mata. Og lang ba? Og. Malayo kay para rin kapiling ka. Mahal. Ayan, og lang. Umiyak ka, Prod Waray. Sa totoo lang, di ko talaga maiwasan di umiyak. Ayaw ko na ito. Sabi ko na nga, ayaw ko nga eh. Malamig ang simoy ng hangin. Ay, natatatoy. Ayaw ko ng ganitong moment. Hindi. May 26, Morat. Si Morat yan. Ayaw, sige. Sandali, mag-off cam na naman ako, guys. Kasi mag-jacket tayo, guys. Alam nyo ba, guys, natatakot talaga ako na... Ulitin mo, nahuli ako sa kwento. Sa totoo na talaga, guys, natatakot talaga ako, guys, pag marami ang viewers. Parang gugustuhin ko na lang yung viewers lang, yung kung iilan lang tayo. Yung ganun lang. Kasi parang naisip ko baka may sumilip, ganyan. Tapos ug-ug ba guys? Yung ganun lang. Basta, yung ganun. Kumbaga hawaray na salita. Ginahimo ka ba nga ano?
Basta, yung gano'n, kumbaga Nahiyukat. hawaray na salita, Nahiyukat ka ba? ginhimo ka ba nga ano? Hindi ko kasi mapigil. Ang ngiti sa batang sakat dikit ko na to. Sa'yo proud. Salamat sa'yo, Moret. Hindi ko kasi mapigil. Hindi ko talaga mapigilan, guys. Kanina ko pa ito pinipigilan sa LS ni Shade. Hindi ko talaga mapigilan, guys. Kanina ko pa ito pinipigilan. Kanina pa. Sa LS ni Shade. Kanina pa talaga. As in, kanina pa. Kanina pa. Sa LS ni Shoutout sa nag-iiko. Pasensya na, nag-iiko ko. Okay lang yung proud waray. Hindi, para sa akin kasi, evangelino tuhot, parang hindi, para sa akin, pangit kasi yung gano'n na, baka lang ba, sigon ba na, ayun, parang sabihin, hiyukat haim. Hiyukat haim, ha? Hiyukat haim. Okay lang ang nabawasan, madaling ibalik kaysa na-terminate. Balik ka sa simula. Oo naman, doon tayo magpasalamat, guys. Doon talaga ako magpapasalamat na hanggang doon lang. Hindi siya yung parang nawala. Pwede pa siya maibalik. I'm waiting for sa WH ko. Naiiyak ako, guys. Totoo lang. Ayan o, 27 na, guys. Natatakot ako sa ganyang 27 na yan. Natatakot talaga ako sa ganyang views. Natatakot ako sa ganyang views, guys. Ay, nako. Matatakot ako sa ganyang views. Yung ganyang kadami. Bakit ba? Oo, natakot ako sa ganyang sobrang daming views. Guys, sa sobrang dami ng views. Takot ako sa ganyang views. Takot ako sa ganyang views. Lali nga, itakabit ko nga yung... Ayan. Ayan naman sa 24. Kasi ilan agad agoy mga tugtog naiiyak ako sa tugtog. Palitan na. Sana ay nasa mabuti ka. Wish ko lang sana di dumami yung tao. Oo nga, may bisita kasi dumami. Yan, og-og pa, og-og. Shane, may og-og. Yeah, you deserve a second chance, Brad Waray. We will help you as our family. Fight lang yan. Fight lang talaga. Naiiyak ako. Bayan mo rin. Guys, ayoko talaga umiyak. Panaginip ko'y lagi. Ayoko talaga umiyak, pero hindi ko mapigilan. Kahit na hindi ko mapigilan. Ano ba yan? Ayan, dumami na tayo. Nasa 36 na. Oh my God. Ano guys, dumami na tayo. Relax ka lang. Go lang. Ala, dumami na. Ano ba yan? Para kung tanga nababaliw na umiiyak tapos tumatawa. Ano kaya yan? So, anong tenta natin dyan sa baba? Paano ako na-demonetize? Shoutout. Diyos ko, Lord.
Hindi to guys, alam naman siguro yon yung mga may sumilip na gano'n na nga nangyari kasi makikita naman yun na yan na wala ng dollar sign. So meaning is hindi ko mapigilan na hindi ako umiyak. Oo, hindi ko mapigilan. Oo, as in talaga gusto ko mapigilan, talagang kusa na lang tumutulo. Anong magagawa ko? Talagang tumutulo. Ayan. Oh, yan. Dimuta. Dimuta waray. May muta. Guys, kata sa may muta. Yan. Umiyak kaya ho, waray, ikaw na ganyan yung mga song umiiyak. Ay, saan ka pa niyan, kay? Umiiyak na tumatawa, mga bali-baliwan lang ang peg. Shout out sa mga nagbabali-baliwan dyan. At sa totoo lang, maraming salamat din sa mga sumisilip dyan, sa mga pumunta. Maraming salamat po. This is it. Talagang ganito talaga ang buhay. Ups and down lang. Siyempre, di naman natin kasi lahat yan talaga na inaasahan na ganito yung mangyayari, diba? Na may, sa totoo lang, yung violation ko sa aking channel is hindi ko tanggap kasi wala naman ako nagawang violation. Yes. Pero mabuti na lang yun kasi kung may-violation, kung si Lolo White is may violation talaga ako, as in totally is for sexuality is may violation is, ang ganon, siguro ito-terminate na yung channel ko, diba? I-delete na. So, ibig sabihin, yung channel ko is wala siyang ganong na violation na matindi. Parang, yun ang pagkakaintindi ko, guys, ha? Kasi kung talagang may violation ako about sa sexuality or kifting, basta yun, siguro, siguro naman, tawag ito, i-delete mo yung channel ko. Pero, awa ng Diyos naman is only terminate, demonetize lang siya, dimuta lang, maiyak ko, wala akong tissue. Kaya? Sa tingin ay maalala ka, sa pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-isa. Wala nang ibigin pang iba. Ayan, so ngayon parang feeling ko wala nang sumisilip kasi umabot na tayo ng 18 views today. Hindi, kwento ko talaga yung parang nangyari yung yung mga kanina lang, yung mga ganon. Naka-receive ako ng message sa Gmail ko na ganon nga yung nangyari na yung channel ko daw is may violation. Pero sabi ko sa sarili ko, yung channel ko is walang violation. Kasi alam ko, yung mga limited ads ko is deleted na. Yung walang ads is deleted na talaga siya. So, ang naiwan lang is yung Ligo channel ko na may ads. Na green talaga siya. Na ads talaga siya. May ads siya. Yun ang naiwan. As in, yun lang ang naiwan ko. Diba? Pero alam ko naman, hindi ko alam bakit pero siguro yung parang pagsubok lang ata to din binigay sa akin ni Lolo White dito sa channel ko kasi kung talagang may violation ako, diba guys, siguro naman buburahin na yung channel ko, diba, as in burado na talaga niya kasi ganyan nga, kung may violation sexually yung nagawa ko dito sa channel ko, wala naman kahit i-review niya ulit-ulit yung channel ko, wala siyang makikita dun. Laban na lang waray, huwag papapekto sa nasilip, dagdag-WC niya na. Hindi, kinakabahan ako talaga. As in, kinakabahan talaga ako, Ninang. As in, kinakabahan talaga ako. So, kasi, hindi natin maiwasan kasi din, Ninang. Yung, alam mo,
galing tayo sa ganong part, tapos umalis ka, tapos ganito yung nangyari. Para sa akin, sobrang sakit. Kasi may masasabi at masasabi din yung ibang tao kasi di mo rin sila kilala. Sasabihin nun sila na buti nga sa'yo, parang gano'n, sa Tagalog, sabi sa'yo na, buti nga sa'yo, yan kuya, nangyari, karma na yan, yung parang gano'n. Sa term, sabihin na lang natin karma, yung gano'n term, sabihin na lang natin. Yan, lumabas ka, ganyan, ayan, karma na yan. Yung parang ganun. Hindi ko yung naisip na yun ang una-una kong naisip. Sa totoo lang kanina, pagbukas ko ng Gmail ko, parang kinabahan ako. Tapos, pero hindi ako napaiyak ako doon. Ang una-una kong naisip, yung sasabihin ng ibang tao. Yung una-una kong naisip, sa totoo lang, hindi ko naisip na madidemonetize ako. Ang una-una kong naisip is, yung sasabihin ng ibang tao. So, yun, sa totoo lang, Ninang, yun ang unang-una kong naging sumagi sa utak ko, yung sasabihin ng yung tao na sasabihin sa akin, yan, karma na yan, buti nga sa'yo, ganyan. So, yun talaga, una-una kong pumasok agad sa utak ko. Ayan. Ayan, sabay, naiyak na naman ako, ano ba yan? Sabi ko nga, ayoko umiyak eh. Napaiyak na naman ako. Ano ba yan? Pag naubos luha mo, wala na. Oo nga, wala na. Pag umiyak ako, wala na. As in, wala na. Yun lang ako nakakita na ba ako naiiyak. Ako na yun. Tulad ng langit na kay sarap marating. Ipunin ko muna yung SC ko ha. So first LS mo na lang ha. Shout out sa my first LS ako. Being monetized. Ito yung umiiyak na tumatawa. Natawa ako dun sa'yo ni Pomo. First, may second first LS pala ako being monetized ngayon. Ni Pomo ka. Sir, what's just a more just about sila na ako, bayaan mo sila kasi kaya pa nating ma-recover yan. Kasama mo kami para maibalik yan. Thank you so much sa'yo, Nina. Ngayon, nakita na nila ang karma mo. Wait naman nila ang karma nila. Ayan, sabi naman ni Next Channel, ayan, andyan lang. Huwag mong isipin yung sasabihin ng iba kung di naman makakatulong sa'yo. Makinig ka sa mga taong tutulong sa'yo. Ayan, huwag mo isipin yung mga sasabihin nila proud walay. Mas iisipin mo yung mga sinasabi namin na mas magpapalakas ng loob mo para mas lalo kang lumaban dahil ilalaban ka namin lahat para maibalik yung mo power. Wow, parang angels. Wow, thank you. Yes, totoo naman talaga. As in, guys, maraming salamat. Hindi ko talaga to inaasahan. Hindi ko talaga to ina-expect na mangyayari talaga. As in, sa totoo lang, guys, hindi ko to ina-expect na mangyayari sa akin. Pero, ganun pa man, nangyari na. So, di ba? Surprise! Andyan yung SM family na sumusuporta din sa akin kahit paano. Yan. Nagpapasalamat din ako niyan. As in, sobra-sobra. Wag mo silang intindihin yung tunay na may malasakit, hindi ganon ang sasabihin. Oo, siguro yung iba.
sabihin na natin nito mo 50-50 siguro. Sa 50-50 siguro, hati siguro. Hati, yung isa may negative, yung iba naman, may negative, iba naman may positive naman doon. Kasi hindi naman pwedeng walang negative na iisipin, di ba? Yung mga taong negative ang iisipin, yung mindset na yun, yun ang unang-unang nila iisipin na karma is real. Sa totoo lang, yun na nga, karma is real, but I don't think so. This is karma. Kasi, hindi naman ito yung, basta, hindi ko na alam, pero, at least, kahit pa paano, at least, may mga taong andyan sa likod mo na susuporta, tutulong sa'yo. Doon na lang yung pinakamalaking bagay, may pagmamalaki mo, di ba, na hindi mo inaasahan na andyan pala sila tutulong sa'yo to the end. Di ba? Hindi yung aapakan ka or sasabihan ka ng hindi maganda. Nakikita ba ako ng host? Ha? Hindi kita narinig. Ano na? Nakita ba ako ng host? O ngayon narinig Nakikita mo ba ako? Yes, kitang-kita. Hindi ba ako nakita? Kitang-kita na kita. Yes, kitang-kita na kita. Pasensya na, parang umiyak. Babariling kita. Naiyak ako kasi hindi, sa totoo lang, insan. Hindi, insan. Gusto mo, yun na lang i-list namin lahat ng Hindi, naiiyak ako sa sitwasyon. It's not about na demonetize ako. Hindi ko, naiiyak. Hindi, kasi nung nabasa ko yung message sa Gmail ni Lolo sa akin, hindi ako umiyak. Umiyak ako sa sitwasyon na yung sasabihin ng iba na ganito nga nangyari. Panay foundation ni Bruno Domel. Galing sa power room. Galing sa powder room nga. Ang gwapo nga yung insan eh. Ayan, sabi nga naman ni Lillers, kung nagkamali ka din yun dahil may ginawa kang mali sa kapwa mo. Nagkamali ka sa sarili mong gawa. Lesson learned. Ganyan. Oo naman. May bagay. Pero wala naman ako, pagkakintindi ko, wala naman ako nagawang mali. Pero, ayan. Iiyak yung host. Ayan. Sabi ko na. Insan, bakit blurred ka dyan? Tugtugan kita sa'yo ha. Ano ba yan? Choppy yung tugtog. Ha? Choppy yung tugtog. Choppy. Choppy siguro yung spell ko eh. Choppy lang ako sa paningin mo kasi umiiyak eh. Pero wala nang umiiyak. Ayan, mega shout out sa million viewers in the house. Ayan. Lillars, kantahan mo, sabi ni Lillars. Ayan. Ayan, nandiyan yung si Bibil Ramat Channel. Ayan, nakayos. Dihat ni Pop. Sonya ko na bakit hinihilamos mo ko ng, isol. Shout out sa mga kuniho. Ayan. Kaya huwag ka nang umiyak dyan, Florida. Nandito na ako mag-iingay. Sige, mag-ingay ka lang dyan. Nakita ka kasi dito sa taas ko. Nakabas kami sa baba. Pwede ka bumaba. Ha? Wala kasing umaakyat eh. Eh, nandito naman. Ayos ko kasi yung kanyerat galat. Yung chrome ko, in-install ko muna. Tinanggal ko muna sa cellphone ko kasi pag nandun siya, wala akong camera sa streamer. Ayun yung problema ng Chrome. But,
like sa cellphone ko. Kaya tinanggal ko muna siya. Nga, parang mahaba-haba. Mahaba-haba tong LS ata hanggang alas 12 daw. Naku, wala. Alam talaga. Umaga? Ha? Bukas ng umaga pa to, LS mo. Ha? Bungoy! Charot sa bungo. Umaga? Ay, grabe. Grabe ka naman hanggang umaga. Charot. Oo. Sabi ko tuloy, bungoy! Ayun. Sa napilit ang WST niya. Kaya bigyan ko sa mga dam. Mga sumisilip ka na yun. Ay, hindi na sila yung love. Ay, kanina sila na pala yun. Ayan. MF. Ano yung MF Yahoo? Mr. Frankie. Ayun, yun pala yun. Andyan din si Kumpin Juan na yung vlog. Andyan din. Ano po yung test? Ipanggilin ho to ho. Yahoo. Yahoo. Di ba mo vlog soon yun? Ninang Merry Christmas. Ayan. Salamat. Andyan naman si Ninang. Mamamas ko din ang Ninang ha. Ayan. Galing kayo nila sa Instagram. Yahoo. Yahoo daw. Ninang Giselle Bastista. Ayun. Ninang Giselle. Ninang ng SM YouTube. Ayun. Ang sinasabi nila, ayan. Okay lang ang sisimalo. Ito, Musta. Ayun, Musta pala yun. Ayun. Ito mo person yung wag ganon, hindi ganon yun. Ayun. Andiyan naman si Lars Saraut. Is Amor, Giselle Bautista. Ayun, ako, kayaan na sila kasi. Ayaw nating recover yan. Ay, tiwala lang sa mga kapit yan. Bibili Rama, you're right. Choppy si Insan. Choppy ka. Choppy ako? Baba ka nga. Refresh ka. Pero yung boses hindi choppy. Okay lang yung mukha with choppy. Pero yung boses, hindi naman. Tinatanong mo talaga ako yung pagmumukha mo, blind. Okay lang yung blind yung mukha. Wag lang yung boses to. Okay lang na muna ako. Ayan. Para wala kang makita sa mukha ko. Magpakita ka. Open box mo yung camera. Dami yung pang-arte. Kasi nga, choppy diba yung mukha ko? Pero yung boses, Kanina, choppy talaga yung boses mo. Pero ngayon hindi na. Pero ngayon medyo okay na. Okay na kasi hindi ka na nagsasabi sa paningin ko eh. Kanina nagsasabi ako yung may mga panghilamos ka pa din. Shout out sa panghilamos mo ha. Kakamunas pala yun. Ayan. Ayan. Tuloy ko muna nabasa ko. Hindi tuloy ako nakatapos sa iyo, Bro Doray. Babae ito. Ayan. Ayan. Pakisabi na lang ako ha. Ayan, Lilas. Sabi ka bro, i-comment mo na lang. Ayan, i-comment mo na lang. Ayan. Thank you so much guys. Sabi ni Bro Doray. Thanks JMTV. Ayan. Ayun, thank you so much for Kisal TV. Ayun, sabi ni Bro Doray. Ayun, Bro Doray again. Ayun. Thank you, Jim. Ayan. And thanks, Lilas. And nadahan mo na. Bro Doray again. Ayan. Thank you, Giselle Bautista. Ayan, sabi ko, gusto niya, sabi naman na Bilin Ramat. Ayan, Bro Doray again. Thanks. Stay home mo. Ayan. Stay home naman si JMTV. Ayan. Salamat sa pag-ibig mo,
Heroes TV Vlog. Mega friend pa. Mega shout out to you. What's the Ayan, na-message ko na rin yung babasahin. Pwede na kayo mag-type ulit. Ayan. Iwan ko na lang to. Baby mode ulit, sabi ni Heroes TV Vlog. Ano, sabi pa ba o sabi? Pag sabi, pwede. Pero pag sabi, ayaw ko lang. Ayun, dumikit na si Proud Boray. Yun, nagtago. Tuloy, ako na magpakita. Tago pa eh. Nagja-jacket ako kay Neos. Nagja-jacket ka. Kala ko nagja-jacket at nilalamig ka dyan eh. Pwede ba yan? Kung sinong available dyan, pwede ko jacketan. Ayun. Ayan, pasensya na, nag-jacket lang ako. Nag-split screen. Nag-split screen lang. Ano ba nag-jacket ka? Pwede, gusto mo mag-jacket ako? Anong gusto mong jacket? Yung maong? Sige, mag-jacket ako. Para naman yung first LS ko. Yung first LS ko is maganda. Diba? Puso-pusuan ka din si Jerome Sonyo. Ayan, mega shout out to you, pinsan. Jerome Sonyo. Ayan. What's that? Ayan, gusto ko kung sabi naman ni Malapuites ay yan. At salamat nga pala sa'yo mag-pintes ha. Kasi insan, hindi bagay yung jacket ko na brown to i-compare mo sa red. Saan ba? Patingin nga. Patingin mo yung jacket. Anong kulay yan? Anong kulay yan? Hindi bagay ang red. Anong kulay? Oh, Brown. parang FPG yan. Brown? Uy, matibay Ayan, to Matibay to. Sa Saudi ko, Arbor na yan. Sa Saudi ko kaya to nabili. Mahal to. Mahal kaya ito. Nabili ko ito doon. I think nabili ko ito sa winter sa Saudi. Kasi sa Saudi pag winter doon lang sila nagbebenta ng mga ganitong mga ganito. Pero pag Arbor na yan? Arbor na yan, ibigay ko bilalang. Babae sa hindi na pizza. Hindi ko naman tinatanong kung mahal ha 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 ha. Sabi ni Jerome Sonyo, mega shoutout. Hindi ko naman tinatanong kung mahal. Ay, kay baka papunta na rin yun nandun. Pangkarlo Dalisa yan, waray. Oo nga, Pangkarlo Dalisa. Pangkarlo Dalisa nga. Okay naman dito, tol, may vlog Sonny. Panay ulan lang. Ayun. Okay naman dito, salamat vlog. Mega shoutout sa iyo, Jerome Sonyo. At saka hindi kasya sa iyo, lalpan babae kasi ito. Chappy ako? Chappy? Sino Chappy? Parang yung suit ni Ariana, no? Ni Ariana. O yung Chappy nga ako. Sinag-Chappy. Nagka-Chappy ako kasi nag-Chappy ka eh. Ibig sabihin, tumigil yung camera ko. Diba? Oo. Tapos yung buhok ko, nakatali. Para maganda. Pero nakita mo yung video na pinasa ko sa'yo? Yung kayong dalawa ni Proud ni Luna. Bagay, di ba? Ang cute bagay. Bagay si Pae. Ang cute ni Proud ni Luna, di ba? Proud ni Luna. May iba ni Luna. Lagi ko kasi nababasa yung Proud ni Luna. Big ni Luna pala yun. Big ni Luna, ayun.
Oo, Ayan, biga-biga sa ang gwapo nga niya dun eh. Insan, ang gwapo nga niya dun eh. Babatiin lang ang pisan ha. Babatiin ko lang yung aking mahal dyan na si Bibilin Ramat. Baka mamaya magtampo eh. Dito lang ako, taas na ba? Pag mismo ko, akyat ka lang. Sige, walang problema. Tulungan lang natin itong isang kaibigan natin. Ayan. Yes, ayan, mega shoutout po sa inyong lahat dyan at maraming salamat. Ha? I-layout ko na lang yung maliit ako. Kasi maliit lang naman yung daga eh. Kaya dapat happy lang siya. Ayan. Ayan. Para solo ka. Hindi, yung pangatlo, yung isang maliit, tapos isang malaki. Yan. Diba? Kita yung kagandahan ko dyan. Ayan, si Alvin, dito muna. Brad Pitt, hiramin ko muna yung Alvin natin, ha? Ay, kasi boses ko sa malaki. Ang bangit, eh. Inuubo pa ako. Ayan, magpapasalamat lang ako. Ayan, sa SM YouTuber family, maraming salamat po sa inyo at binigyan niyo ako ng slot for today para sa aking WH. Maraming salamat. Sabi nga nila, pag once na madapa ka, bangon agad, di ba? Once na umiyak ka, iiyak mo lang yan, pero maya-maya okay ka na. Di ba? Kaya laban lang ang fight. And thank you so much sa mga tao nandyan na nagsusuporta sa akin. Hindi ako iniiwan till the end. And maraming salamat. Siguro masasabi ko talaga na ito yung choice ko talaga is parang good choice. Parang ganun. It's a good choice. Yes. Kasi, basta it's a good choice. Isa yung sabihin ako sa'yo, bakit may makasama ka for today? Hindi mo ba sinabi masasalamat hanggang next day? Habang biglang umaga. Hindi ko pala to last LS? Hindi ko pa pala to last LS? Ano ba yan? Oo. Basta nagpapasalamat ako, di ba? Sa anong sabi ni Pumublog Tonyo, ang ganda ni Waray pagkatapos umiyak, paborito mo kasi pamunas, kaya tuloy pumupunas ka ng luha. Sandali nga, buksan ko yung ilaw. Madilim na dito sa amin. Ayan. Jerome Sonyo. Wait lang, babasahin ko na to. Ayan. Sabi naman na GMTV, ayan, stay home. And Jerome Sonyo. Tarda, Dalisay. Ayan. Shout out kita, Dalisay. Buti na ba? Buti na ngala bagyo jantul. Ayan, ngala bagyo jantul. Andiyan man si GMTV na white. Jerome Sonyo, wala labi lang ulan. Ay, hindi nakawait. Ayan. Sonyo. Ayan. Ang ganda diba? Ayan. Tapos umiyak. Paborito mo kasi pamunas kaya tuloy. Lumaki ba yung mata ko? Insan, lumaki ba yung mata ko? Ano yung mata mo? Lumaki yung mata ko kakaiyak. Kaya ayoko na umiyak. Kasi kasi ako pa iiyakin. Mabilis tumulo ang luha ko eh. Parang discount sa labi ang mukha mo eh. Diba? Ayan. Maraming salamat sa 27. Hi sa mga sumisilip dyan. Maraming salamat. Agoy. Ayun, salamat sumisilip dyan. Agoy. Bakit 27 na tayo dyan? Kinakabahan talaga ako pag tumataas ang viewers natin insan. Ha? May isa isang tao, pero tatlo. Ilan tayo? 26. Ang yung isang tao, tatlo, dami na, diba? Kaya lang ako, isang talaga. Isa lang. Kung sino man gusto
Regalo sa Pasko sa amin ng cellphone, tatanggapin ko kasi isa lang cellphone ko. Oh, hindi. Insan, may sumilip. Tingnan mo, may sumilip. Kanina 27, ngayon is 26 na lang. Nalaglag yung isa kasi nakatulog. Ayun, bumalik. May bumalik. 27 na. Ayun. GMTV, mega shoutout to you. Maraming salamat for coming. Yes. Di ba kasi flowers, ayan. Kumupin vlog 1, ayan. Nalilito kasi ako sa kumupin yan eh. Hindi ba pwedeng yung kumupin, nalilito ako sa kumupin, ayan. Kumupin to, ayan. Ay, kumupin to eh. Pwede bang kumupin to? Ayan. Insan, umabot na tayo ng 28. Nasa baba, 28. Hindi. Magpapagod naman balikan. Oo, sa WH ka rin yan. Nag-refresh lang sa harang. Sa nag-refresh ng harang. Ay, nanay tatay sa shoutout. Ayan, nag-29 na Insan. Dumami na. Nag-refresh lang sa harap pang 27, sabi na Lilas, ayan. Dito siya sigma, ayan, nakapag-25, at dito mo vlog Sonyo, 29. Ang mas masarap dyan, pag umabot siya ng 69. Yung viewers, pag umabot lang na nun, nagligad na, umakyat din siya ng 70. Ayun, nalaglag na. Kasi dito tatlo na yung dalawa na yung nandito ko sa taas. So, bawasan dalawa, 26. Kung gusto nyo naman i-help siya, hindi naman kasi mag-comment. Sige, tapusin natin ng 69 to. Agoy, nawala atang boses ni Insan. Nangyari? Ito lang. Wala naman ako mababasa eh. Kaya... Di magpunta ka na. Bawal tayo kumanta kasi masi-CPR. Ayaw ko lang kung bawal, pero may harang ka pa eh. Diba? Yan ang malupit doon. Walang joke pero may harang. Ayun. 1.7 yung WH mo. Sabihin, sabay tayo mamuni nito, di ba? Kasi yung WH ko is 2,167. Ayan. Kaso Insan. Ikaw yung pinakamaliit sa amin ngayon. Pero mas maganda pag pumasok si Jerome Sonyo. Nakadagdagan na nung yung niya sa YouTuber. Ayan. May isang daan na. Ano daw? Huwag ka muna makinig sa mga host. Ano ka makaiyak yan? Ano ka maiiyak yan? Siguro yun. Kaya magpapalit ng damit. Kulay. Kulay blue. Ayun. O, di ba, tingnan mo Insan, naging 21 na lang tayo. So, ibig sabihin, yung 8 na sumilip. Siguro. Ayan mo, nakita naman tayo lagi. May tatanong ako sa'yo. Ano ang feeling ng isang
Ana? Ana? Ano? Di ko narinig. Ana? Ana? Pwede ba? Pwede ba walang tanungan? Pwede ba pass? Yung hindi Murphy kasi kwento na naalala ko yung sabi, ikaw nga ang naka-schedule. Pero, ikaw naman ang priority ngayon. Tanong mo si Dito Marvin. Anong feeling? Well, yung feeling, yung alam mo yung feeling na, alam mo ba yung feeling na mas, ayun nga, in-explain ko na nga, alam mo, yung masasabi ko lang, yung feeling na piling ka ng piling talaga, yun na talaga ang feeling. Yung feeling ka, yun na talaga ang feeling. Og ka insan. Og ka insan. Iba na, wag ka ba? Hindi na wag ka ba? Kung ka dito ha. Okay na yan. Wag na yung wagaba. Wala na wagaba. Ay, kundi og na lang. Og. Og. Yes, og. Og. Shout out sa mga og dyan. Og. Shout out sa bagong priority. Shout out sa bagong priority. Shoutout ko yung Malofientes dyan. Mega shoutout. Gawin na yan. Shout out sa mga og dyan sa baba. Shout out sa mga og. Ayan. Huwag mo yung wagabae. Pauso ka dyan, insan. Huwag mo yung wagabae. Pauso ka dyan. Og na lang. Og na. Kasi panibagong buhay na to. Dogo. Og ka. Shout out sa og. Ayan, proud sa og. Nahihimik si Hus. Ayan. Pinabasa niya yung mga comment. Mamaya na, ako na magbabasa niyan. Ang sakit na ang pangakatakon nito. Insan, ang sakit na ng panga. Silip. Sakit na ng pangako kakangide. Wala pa bang kumiti sa pisngi mo? Masakit na yung pisngi mo? Oo. Hindi mo kasi si Juan, si Proud Luna. Proud, si Luna. Og ka. Sa og. Luna, ayan. Magbabasa ha. Ayan. Mamaya ko nababasahin, wawalong lang.
wati-wati-watian. At maganda, wati-wati. At kasi how goodbye, goodbye. Ayan. Silip lang ako, sabi ni Justin pa. Nautog ay at tawa-tawa. Ang skin TV at yan, pinaka-wati. Comment yan guys, para nabasa. Ayun, ang kwan natin yan is pasayahin natin yung buong dito sa taas. Hi. Ay, sa ug-ug ngayon. Oo nga, shoutout sa og-og nga dyan. Shoutout sa og-og. Shoutout sa og-og. At sa ug-ug, Mm-mm. ano nga yung sa wala yung kwan? Yung haan ka na. Mainit kasi. Pag walang electric fan, mainit. Sabi ko, haan ka na. Sabi yung, ayun sa Tagalog. Haan. Ano sa wala yung di ba? Ha? Diba? Isa naman taga. Ayan. Ayan ang bibili ko laman sa Iyan ang electric fan mo. Para bumaba yun ng ano. Ayun, at sa bumaba yun. Parang alam na alam ko yung mga bayo-bayo na yan. Bibili naman sa akin. Oo nga, ano. Imagine mo lang na yung nayuyupi. Shout out dyan sa bumaba yun. Ang lawak ang pag-unawa at pag-iisip na bibili naman sa akin ng aking lala. Talaga, ang dami niya masasabi, yun talaga na napatawa ako dun na kapag niya mabuti, hindi ako mag-iingay. Ayan. O, diba? Tama ka, no? Wala tuloy akong message dito. Ayaw lumabas. Wait lang. Ayaw lumabas. Bakit naman ayaw lumabas? Palabasin mo yan, insan. Huwag hayaan. Ilabas mo na. Sige na, push. Ayan, mega shoutout. Smile lang, mega proud. Waray, ha. Ito na nga, nakangiting na ako na habang lumuluha, ngingiti na lang tayo. Kahit, sabi nga nila, kahit yung taong may problema, idaan lang sa tawa. Pero deep inside, andun yung sakit. Eee. Uy, Diyos ko, Lord, andun yung sakit. Andun yung sakit, 'di ba? Andun yung sakit na hindi mo siya inaasahan pero ayun na nga nangyari na nga. 'Di ba? Pero thank you pa rin, 'di ba? Thank you pa rin kahit papaano. Narinig mo ang Brad Rai? Yes, loud and clear. Pwede pala ako nasa taas, no? Tapos nandito rin ako sa kwan. Sa iyong Oo. lang. Oo. Narinig mo pa rin ako? Yes, loud and clear. Ayun.
Wait lang. Pwede pa na yun. Pwede. Ang process ko pa dito, narinig kita sa YouTube, dito ako sa YouTube. Ito lang. Okay naman siya. Ang process ko ito, guys. Yes. Diyan ka lang muna. Yeah. Maglalapag lang ang bahay dito. Ayan, para sa full package. Ayan, mega shoutout po sa inyong lahat at maraming salamat po sa mga sumilip dyan at maraming may guest pa pala tayong isa. Sinong guest? Si Ninong. Ayan. Hello, Ninong. Mega shoutout po sa iyo, Ninong. Mega shoutout sa iyo, Ninong. Dyan. Ayan, good morning sa inyo lahat dyan. At may mga kagandahan, umiigo yung mga boses nila. Ayan, makita ko at mamaya ay papasok na. Hello. Kumusta, Ninong? Ingat. Okay lang. Bakit ka naiyak? Naiyak ako sa hindi ako naiyak. Hindi ako naiyak sa na-demonetization channel ko. Naiyak ako sa mga sasabihin ng iba. Doon ako naiiyak. Huwag mong isipin yung sasabihin ng iba. Kasi di mo maiwasan na may sasabihin din sila. Kanina na sa YouTube siya. Hayaan mo lang sila. Hindi man nila ibibigay yung voice out, pero alam ko meron. Oo, hayaan mo lang sila. Sino ba yan? Si Bruno Domer? Shoutout sa'yo, Bruno Domer. Ayan sila na po na dyan. Andyan din, paliyak-iyak. Anong iniiyak mo dyan sila na po na? Is mine. Medyo proud Mariah. Hello, Chigmang. Hello. Hello, Chigmang. Hello. Hello, Chigmang. Minsan, hello daw. Hindi ka nagsasalita dyan. Hello. Naging witch eh. Hello. Hi. Hi. Hello. Hello. Hi. Hi. Maganda ako. Malis na. Pagtanong ko na maganda ako, malis na. Yeah. Kasi ang bata hindi nagsisinungaling. Uy. Sabi hello. Hello, Chigmang. Sini. Hello, Chigmang. Sabi hello. Uy, Chipmunks, Alvin. Ciao. Ciao. Sabi Singer din to si Bella eh. Kasi ganda rin yung boses eh. Singer din to eh. Manananay eh. Ayun, ganda ng boses ni Bella. Ayun. Bella. Hello. Ayun na. Hi, hello na. Ako yan. Sabi dito ba? Tito Ben na Ivy. Ayun na. Nag-in-check na siya.
Wala kami naintindihan sa'yo, Bella. Billy Ivy. Tutto bene. Isabella. Bella, no, Bella. Grazie. Ano daw? Grazie, grazie. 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 Ano yan? Thank you? Thank you, thank you. Thank you. Salamat. Salamat daw. Salamat daw. Ay, naintindihan niya pala. Mabuti nga marami siya naanohan nga mga dialect. Sa YouTube lang ito eh. Minsan nga nagka-Chinese pa yung Hapon, hindi namin alam. Ang galing ang dami niyang nalalaman na dialect. Ano mga salita ano daw? Salita nga ng ano, Korea naman, Korea. Alam mo daw, Korean. Hindi. Paano? Salita. Basta. Basta. Uy. Wala dad. Ay, baba na. Nililigo. Pinabay na po. Per che non vai lavoro? Non c'è soldi per comprare qualcosa. Bye. Sì, guarda. 20 soldi, ok? Non piangi, va bene? Quanto cambia? Di poco. Il pupo ha tagliato tutti i pannolini. Di poco. Atiyo. Poco. Canta muna. Atiyo po. Poco. Canta muna. Poco. Canta muna. Anong kakantayin? Ayan, nandiyan na sa likod sila, si Alvin. Happy birthday. Hello, baby. How are you? Happy birthday. Daddy is happy birthday. Ayaw. Kanta muna. Ayaw. Ayusin mo. Ayos. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Hindi ko na natin. Mahirap mo. Bago na po. Happy birthday daw kay Ninong. Sabi niya, Happy happy birthday, Daddy. Birthday mo ngayon, Ninong. Nawala na si baby. Oo nga, umalis na. Baby, hello. Ay, yun. Wala na tayo makausap eh. Wala na sa baba. Ayan. Ayan, mega, shout out dyan kay Sheila Taberna. Big out, ayun. What's Pasensya na kayo guys, bumaba ako kasi hindi ko sila naririnig. Nag-refresh ako. Ayan. Pan pala, baby Bella. Ayun pala si Bella. Mamata. Ayan, pakita mo na ako sa aking lalabs. Ayan. Lalabs, dito na ako sa taas ha. Ayan, nakikita mo naman eh. Sana all. Hindi ka magsawa sa mukha kong pangit.
Virtual hug. And Bill Vlogs nandiyan din, virtual hug. Ayan, mega shoutout sa all million viewers in the house. Ayan, TV. Ayan, dinner lang. Ayan. Isama mo na ako ng subo, brada, ha? Gusto ko yung isang subo, yung nangalhati agad. Yung hotdog yung kinain. Gusto ko yung subo, yung nangalhati. Brada, big. Ayan, nag-dinner sila. Bro, Duray, it's mine. Andito ako para pa-smile ka, hindi mandila. Oh. Dila. Dali. Parang ganyan, ha? Og ka. Ug. Shout out sa mga ug sa baba. Ayan, Leticia Sigbat. Ayan, nandiyan naka-good vibes. And good vibes again from Leticia Sigbat. Ayan, mega shout sa 69 million viewers in the house. 69. Ay, shoutout sa nalaglag. Ayan, mega shoutout po sa inyo sa lahat na nandiyan sa baba, sa 18 million in the house. Sa suso kay Ninong. Maraming salamat, Ninong. Nalaglag si bro. Ayan, shoutout sa inyong lahat dyan sa baba. Sa baba ako tinitingnan dito sa isang computer. Ano yan, At mga ako og-og ang tawag dyan. Ninong, og-og ang tawag sa baba. Oh, shoutout mo mga og-og. Sabihin mo nga, Ninong. Shoutout sa mga og-og dyan sa baba. Mga og-og. Yes, shoutout sa mga og-og dyan sa baba. Ano ba yung og-og? Ay, sa amin, pag inug-og, yung nanlalaglag. Sa Tagalog sa amin, yung og-og, yung kinakalog, yung puno. Oo, nanlalaglag. Og-og. Yung niyuyog-yog. Oo nga, uugugin mo yung bayabas para mamatak yung bunga. Og-og. Ayan. Shoutout sa inyong mga og-og at ako'y liligo na at tanghali na. Oo nga, kasi nasasanay ni si Insan sa Wagabae. Sabi ko, og-og na lang ipalit mo doon. Huwag wagabae, sa kabila yun. Oo nga, wala. Baka ma-CPR. Oo nga. Og-og na lang, mas maganda pa, madali pa. Og-og, mega shout sa mga og-og dyan. Og-og kayo, hindi po magulat sa inyo. Natatawa ako sa... At sa og-og at saka sa masama-sama sa dyan. Ayun. Ano to, dalawahan na. Og-og, masama-sama sa. Og-og, sama-sama sa. Ay, yun no. Tawan-tawa doon si Kabayang Florante pag napakinig yung masama-sa. Sa sama-sama. Agoy. Ilan pa ang napawa sa iyo? Ay, sobrang laki, Ninong. Nasa 1,700 lang ako, di ba? Bongga. Paano mo nakita? Nalaman? Pumunta ko sa Chrome. Doon sa studio. Wait, studio. Bali... Pero may harang pa naman yung iyo May harang nga siya, pero nawala yung join button at saka yung $sign. Oo, kasi nag-appear dito sa akin na wala yung join button. Yan, si Ug daw nasa backstage. Meron din isa, as in totally, check nyo ano Ninong, may sasend ako sa GC. Yan, shoutout sa iyo, Bruno Dumet. Shoutout sa iyo, Ninong. Ang ganda pakinggan. Ayan, si Ug nasa backstage. Na ano din siya, Ninong, na ano din siya, as in na ano din siya. Di ko alam anong proof bakit. Di ko alam kung anong reason. Tinitingnan ko naman yung mga video mo, wala ka namang pandun eh.
Kaya May nga, nakita, may Ano? nakita ko tong isa, nakadamit ka naman. ako damit nga ako, pero dinilit ko na yun. Ah. Sabi ko, dinilit ko na, as in lahat talaga ng mga ganyan ko na kung tingin mo Bakit mo dinilit? Gemma? Delete ko na lang para wala ng issue. As in, dinilit ko na lang. Yun ang iba, labas yung tabi eh. Yung iba, mga labas pang kitang-kita yung iba, yung wala naman yun sa'yo. Ikukuhan mo lang yung, ang ikukuhan mo lang yun, yung i-off mo para sa mga cage. Tapos yung thumbnail mo, yung naka-thumbnail nun, Pag may ganun, i-off mo ang comment, tapos yung sa cage, wag mong i-yes, inono mo. Yun na nga eh, lahat naman ginawa ko doon, kaso talaga, pero sabi naman ng pinsan ko, i-delete ko na lang lahat kasi pag mag-review, baka maano daw. So, dinilit ko na lang para pag i-review daw ko na wala nang problema. Samantala yung napapanood ko, mga kita na nga eh. Yung ibang nakikita ko dyan sa channel, yun sadya ang kanyang pinagkakakitaan, yung pagpapalabas. kita yung dyan button eh, no? Yung dyan button. Kitang-kita sadya, kitang-kita. Dyan button. Sadyang yun ang kanyang pinagkakakitaan, yung ganyang yung mga padaples. Pero nalabas naman. Oo. Ang daming nanonood, minsan mga 1K, 2K. Meron. Lalo na premiere. May channel na pinag-uusapan na ito ng kalasuan, di ba? Oh, meron mga channel na kalaswaan. Madami ah. Kaya yan eh, mga Bisaya na mga bahay. Yung channel na is, yun talaga ang content, yung utok side. Tapos sasabihin niya sa huli, abangan niyo po ang next kong video sa paano? Humiga mo lang. O kaya, yung mga super chat nyo ha. Sa mga super chat nyo sa first monetization ko. Natatawa ako tuloy sa first monetization ko. Being monetized. At saka yung mga greetings nyo ha, ihanda nyo na. Bro, Nodomer, ilan pang banana mo ga? Ilang banana mo pa? Bakon lang ako, 678. 678. So, ibig sabihin, insan, ako na lang pala yung pinakakulilat. Bakit? Bakit ilan ka ba ako? 200? Alam mo sabihin, Ay, siya nga pala, maraming salamat sa inyo ha, sa mga nag-play doon sa PGBI channel, sa mga nanood dati. For apply na din ang PGBI channel. maganda yan. Wow. Kanina ko lang nakita yung panang channel ng PGBI. Yung PGBI naman talaga nung manonood dun kasi ganda na naman mga Hindi ko ma-apply, baka magkamali ako nung input ng data ni GS kaya hinihintay kong siyang mag-apply. Pinasa ko na lang sa kanya. babasa mo na ako pinsan ha. Sige, go. Okay, yan saglit lang. Maraming salamat dyan sa mga ugog sa baba at ako'y maliligo na at ako'y may trabaho. Shout out sa mga ugog. Yan. Mga ugog sa baba. Okay. Ciao sa inyo lahat. Ayun, sabi naman ni Giselle Bautista, Amor, wala ka pang pasok. Kaya di ko magpagsun yung masang hiwa ng bibingka. Ayun, kasi merong gatas. Ayun, sabi yun, andyan din at whitey. Aninang, may ampaw na ako. Ano yun? May ampaw ba yun? Din sa ampaw, hindi ko alam kung ano yun. Ay, hindi siya sigbat. Andyan din, goodbye. And Giselle Bautista, ayan, luto mo. Ayan, di ko pagsunyo, waiting na. Ayan, natawa-tawa.
sweet naman. Sana all. Ayun, Daddy RM. Ayan, Hawaii. At di rin nakakahuli si Lilas. Ayan. Naka-video call. Ayan, nandiyan din ang kanyang laps na si Bill Vlogs. At tumanap naman si Evangeline Patuhot ng atong Heart. Ayan din, Whitey, and Daddy RM ko. Whitey din. Ayun, isang Bautista, pasalamat ka sa team Lami on Goldie. Ayun, sabi Ayun, na waray for 2 weeks. SC ko. Ayun, SC ko sa LS. Ayan. Ito mo congrats ninyo sa PTBI. Yan, maraming salamat yan. Congratulations, PTBI. At even ramat na kayo guys. Kumupin 3, ayan lang. Refresh 0. Kumupin 1, 2, 3, ayan. Wati. At doon natapos ang ating shout-out kay Malukoy Days. Okay, go. That's all right. Nakukunig lang ako sa iyo, Insan. Ayan, mega shoutout sa mga og-og dyan at kay og-og Insan, Nodemer Sonyo, and also kay Evangeline Ito, and Malutientes, shoutout, and kay Cheryl Taberna, shoutout, and also kay Napong Vlog Sonyo, Imo Sud, and Guapa. Mega shoutout po sa inyong lahat at maraming salamat po sa lahat na po nagbinigay nyo sa akin. We can make it to the end. We can make it. Tama ba? Basta, yun na yun. Maraming salamat. So now we need to happy. So kanta ka na dyan, Insan. Wala nang CPCPR kasi wala di man tayo monetize. O di man tayo, oo nga. Di ba, Insan? Kanta ka na dyan. Ako lang tagabasa ako kasi. Eh di magkanta na lang tayo. Ayoko magkanta rin eh kasi wala akong sama. Okay lang yun. Pagkamulong, kahit wala akong kanta, hindi eh. Kung gusto nila kumanta, akiyat lang sila. Tama ba? Agoy. Ayan, maraming salamat. Ayan, wala na po kami babasahin. So, anong gagawin po natin? Parang ayan, kumain ka na ba, Insan? Alas 7 na. Namaya na. Kumain ako na yan. Ayun, mega. Puro na lang, mega. Sabi ni Nico Mukulos sa kagabi. Mega, puro na lang kayo, mega. Ayun. Naka-first zero. Ayan. Nico Mukulos sa niyo, STI. Ano imo sa daan? Ayan. STI. Sila taber na dyan, staging. Ayan. Guwapa. Basta ilong agit guwapa. Ang kwarta, ginapito, ginapala. Pero ang ginabuldos ako. Ayan, nandyan pa rin. Hindi pa muklag sa inyo naka 5-0. Wala. Ano, magtumbo-tumbo na lang tadi. Waray. Why not? Ano na lang kita kaya wala man natin bubuhaton. Ano bubuhaton mo? What? Ano? Hindi, pag-games ka na lang. Tayong dalawa yung host. O sige, anong gagawin natin? Hindi. Ano tayo, mag-ano tayo? Mag-ano tayo, ano na naman? From Gcash, ayan. Ha? Magpag-games ka ng load. 25 pesos. Ano tayo ng pera? Yung laman lang ng Gcash ko. Sige. Guys, sige, yung laman laman po ng Union Bank ko is nasa 69 pesos lang. So mag-start po tayo ng 5 piso, guys. Mag-start po tayo ng
Akala ko 500 eh. Ano guys? Magpapalaro po tayo, 5 piso Sa start. Sige Pilipinas na. ka ba na? Sa Pilipinas ka na ba? Wala, dito, Singapore. Oh, bakit piso dyan? Wala naman piso dyan. Kasi, yung UB ko is Pilipinas. So, 5 piso. So, guys, 5 piso tayo start. Pag-games tayo. Dahil hulaan nyo, madali lang to. 5 SGD daw bawat isang 5 SGD. Ayan. 5 SGD daw. Ayun. Ang lupit, di ba? Magkaano ba yun sa 5 SGD? 5 pesos. Sa Pilipinas. 5 pesos. SGD, 5 SGD, 5 pesos lang. Wala tayong insan. Wala tayong pang 5 SG. Halimbawa nga, magkano yung 5 SG? Nasa 100 plus. Yung 5 SG. Okay. Mga nasa 71 plus to 105, 110, mga ganyan. Mga ganun. Ayan, mega shoutout kayo dyan. Kaya na magpapalaro ako, guys. Tag 5 piso lang, guys. 5,000. Sabi ni Pamag. Sige guys, magpapalaro po ako. Madali lang po ito. Hindi po siya mahirap. Okay. Ginagamit lang daw. Sige na, dali na. Dali na, guys. Magpapahula. Magpapahula. Ako na, ito na, may naisip na ako, may nakita na ako. Ayun, guys, English. 1 word. Dali na, guys. 5 piso. Ikaw na lang isa na sa... Parang sabihin na lang huhula sa'yo. Ikaw na lang humula sa pahula mo. Bigyan kita ng 10. Wala tayo. Di mo ba alam, Inza, nagpapahula ko ng piso lang. Dati, 2 piso, 1, piso. Pag manalo ka, 2 piso. Tapos pag nasunod, pag hindi mo magbilang kasi yun, may bilang kasi yun. Magbilang ka ng mga 1 minute na hindi pa nahulaan, next na dayon. Hindi naiipon yung piso lang. Naging 2 piso. Pag hindi pa nahulaan in 1 minute, idagdag ka naman ng piso, then naging 3 piso na. Yung ganun. Dagdag. Dagdag? Hindi. Bago matapos yung LS mo siguro na hanggang maka siguro 100 pesos dagdag. At least may 100. Ay, abunado ka pa. 69 lang laman ang kwan mo. Yun mo. Yung laman talaga ng union ko is nasa 69. Isasend ko pa sa GC. Ang hilig mo naman sa 69 yan. Meron ka pang kulang naman na 31 pesos doon. 69 ba laman? Ay, tignan ko na. Ayan. Mega shoutout dyan kay Leticia Sigbat, nakawasan-wasan. Hindi mo vlog sa nyo, Nage, naka-load ayan. Lars, nakayugat days, ayan. Del vlog, tick out. Ayan. Andyan din si Bibilin Ramat Channel, ayan. Mega shoutout. Sabi naman ang lalabas na si Bibilin Ramat Channel. Waray, sabi niya. 500, waray. Ako mag-sponsor, magpalaro ka dyan. Dali, maghala ka kung magkaano-kaano mo. Anong palaro mo? Ayan. 500 daw sa kanya. Sponsor. Ayan. Kasi, lalabas. tingnan nyo guys, yung laman ng GC, ayun lang yung laman ko po. Ayun lang po. Ipasa mo sa akin yung bot. Ipasa mo sa akin yung papahula mo. Tapos ipapasa ko kay Waray. Ayan, para
Ayun lang. Ayan lang po. Ayan yung laman. Oh, instant tingnan mo sa GC. Yan lang po ang laman ng pera ko sa Union Bank. 69. Hindi nga, may sponsor na tayo. May magandang loob na nag-sponsor 500 pesos. Pwede ka magpahula ng 50 pesos. 50 pesos per gift. Ayan. Oo nga, Si 50 pesos per gusto ko head. sanang manghingi ng palaro niya kung anong gusto niyang palaro. Ayaw ko na kapahula. Ayan. Kahit pahula ka lang, mabigyan mo ako dyan. Lalap. O, sige. Eh, paano yun si sponsor? Hindi nakasali. Sponsor, pwede bang kasali ka rin? Kami na lang magpapahula. Oh. Sandali. Titingin ako kung may cash ako dito. Number na lang kita, number. May mga coins kasi ako dito, piso-piso lang. Oh, may mga coins ako dito, no ka ba? Wala akong pera. As in, puro coins lang. 25, 25 cents, yun. Yun lang ang hulaan natin kung anong taon siya. Hirap yan, Bro Dora. Hindi kami updated yan sa ganyang pan. Parehas lang yan. Ano ka ba? Huhulaan nyo lang kung ano to. Kung magkano to. Kung $1, $2, 30. Singapore, syempre. Ay, oo. Hindi tayo. Maraming hindi nakakaalam ng kung anong taon yun eh. Singapore, bakit yan? Parehas lang yun. Parehas lang yun. Year ng ano, parehas lang. Ay, umpisa mo ng kwanta agad. Mga luma ba yan? Mga luma? Oh. Hindi, mga bago to. O bakit mo sinasabi? Okay. 2002, ano ba? 2002, ano ba to? O paano ba to? Paano? Tatayan yan. Umpisa mo na sa 2000. Ayan. Sigurado, thankful ka pa nun. Kaya hindi ka makakuha ng mga lumang coins. Umpisa mo sa 2000. 100 to 500. 100 to 500. 100. Ito na nga, 100 to 300. Mm, 100 to 300. Mm. Ano ba yung hulaan? Oh, madali lang dumahulaan. Oh. Taon ba? Or yung laman na kung ilan ang coins? Ha? Ang ilan yung coins? Sandali, tingnan ko nga. Oh, hulaan nyo na lang ano ang middle name ko. Tapos lang agad. Ilang cross? Hindi. Ay, bahala ka. Bahala ka kung ano. Wala kasi akong, may cash ba ako dito? Huwag na. Hala, yung pera ko lang guys pala, wala. Ayan, nandiyan din. Naka-press 0, 0, 0, 0. Ayan. Madali lang hulaan yan, Moray. Ayan, sabi ni Nico Clarkson. Sige, ito na lang. Sige, ito na lang, with brand. Ano na lang, sige na. Ano to? With a brand ha. Ito with a brand. O sige, dali na. With a brand to brand. Okay. Kasi isisipikyan ko sa'yo. Yung taong nag-press 0 mo na. Siguro mga 10 0. Isisend ko sa'yo insan. Oh. 10 0. Ayaw makita na konti pa ko lang. Kung maglaro dyan, mag-i-start na po tayo. 50 pesos load. Ayan. Ayan, insan. Nasend ko. Okay. Titingnan ko kung anong pahula to. Ito na. Mwah, ayan. Sige na guys, go. Okay.
Oh. 80 pesos load. Ayan, hulaan nyo guys. Ano po siya? 3 words kasama ang brand. Kasamang branded. Kahit anong kasamang branded. Yan. Wait lang. 3 words siya kasama ang brand. Kasama yung brand. Mahaba na yun eh. Sige. Yung sa 3 words Ano na lang? Sa 3 words pa lang ito. Tapos, mahaba na yun eh. Mahirapan na sila dyan. Tapos, ilalagay mo pa yung kung anong brand eh. Mahirapan sila dyan. Kasi, malaki. Alam mo, insan, okay sana kung tawag nito, kung 5 piso lang, hindi natin pahirapan. Di ba, ikaw talaga ug-ug ka. Naisip ko sa'yo eh. Parang magpapahula tapos parang ayaw mo lang ibigay. Sa tatlong words pa lang. Sa tatlong pangalan. Halimbawa, Nico mo, Vlog Sonyo. Doon pa lang, ay hirapan na kayo. Tapos sasamahan niya pa ng kung anong brand. Halimbawa, SM or Robinson or Pure Gold. Ay hirapan. Dugo ilong yan, no? Pwede ko mahirapan na sila doon sa tatlong words na yun. Huwag mo nang isama yung branded. Ayun. Price zero guys sa mga sasali. Ayan, sa 50 pesos load. Ayun. Sana all may sponsor. Ayan, may nag-price zero. Bilangin ko ha. DJ Marby, zero. DJ Marby, price zero. Robin Bawati, price zero. Nakatatlo na siya. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kaagad. 6, 7, 8, Siyam. Siyam na zero, pero 2 tao lang. Not valid. Not valid daw. Oh, dali na answer, nakasagot na kayo, guys. Ayun. Oh, guys. Umpisa na. Ayan. Ay, sino? Kulaan nyo. Ayun, Sige, ito na lang, insan. Ito na lang, para di na sila mahirapan. Ito na lang, isend ko sa'yo. Ayan na lang. O, sige, 2 word na lang, guys. 2 word, English. Dali na. Wala kasi tingnan nyo, ayaw nila maglaro. Tamad sila. Dali na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 letters. 14 letters, tapos 2 words. Ayan. Kailangan ko na yung letters. Ayan, English, 2 words. Pero dugo ilong ko dito. Kaya ando na sila pag ako yung tagahula sa baba. Magnaniwala kayong mahirap. Ako, tagalito lang ako dito. Ayun. Pag hindi nyo na unaan, guys, every 30 minutes palit na magpuhulaan. 30 minutes. Taba, hulaan. Walang palitan. Pero hindi po duro kasi. Oo nga, si Og ni Pumok ang magpapremyo. Pag ako magpa-price talaga, 5 piso talaga, guys. Nakita niyo naman sa GC na ang perang laman lang ng UB ko is nasa 69 lang. Try dalawang words. Ayan yun, wala naman silang... Sagot ka na dyan, GMTV, 50 pesos. Dali na. 14 letra. English word. English word. Tama. English, tapos 2 words.
Wala. Walang plano. alam na tayo na natnan. Ayan, naabuti ng kalahating oras. Ayun, naka-0-0 na si Kumopen na sana pumakbo. Ayan. GM, naka-Steam, Angela, Tabar na dyan. Naka-YT. Ayan. Insan. Yung ano din natin, yung sponsor din natin, pasalihin natin. Pati yung sponsor natin, dapat sasali din. Ano? Huwag na. Mahihirapan. Sponsor na nga siya, tapos mahihirapan mo pa yung utak niya. Baka mamaya maalog pa yung utak, mabawi pa yung sponsor. Lang ya, shout out sa tumuwad sa akin dyan. Ang sama ng ugali mo sa tumuwad na-demonetize na nga ako, tutuwad ka pa. Tapakin kaya kita dyan. Ayan. Eh, pag nakita mo yung tumuwad sa'yo, kuwaran mo rin. Oh. Ay, huwag ka pa hara-hara. Nakakatuwad. Yari ka talaga. Ug-ug ka, na tumuwad ka. Ug-ug ka. Ayan. Napakasamang. Nandyan lang. Kumupinto, nandyan din, naka-press 0-0. Ay, Ug-ug ka, nang tumuwad sa akin insan. Ug-ug. Nakatawa. Nakakatawa at ayun, nakakatawa. nasa. Para, testing lang. Ikaw yung magpapula ng isa. Sige. 50 pesos load. Ikaw yung magpasa sa amin. Papasa ko rin kay Waray. Or ikaw na rin yung magpasa kay Waray. Ayan, ni-share ko sa Facebook ko. Sabi ko dito, come and join us at manalo ng load na 50 pesos each. At least para may pumasok naman sa akin dito para sa load, para may sasagot. Okay. Ngayon, mega shoutout po sa inyong lahat dyan. Sagot na kayo. May sponsor tayo. Tingnan mo, sagot kayo. 500 na agad. Shootball 500. Shootball 500 agad. Oy, ang gwapo ni Ninong. Tingnan mo naman, naka-ano yan Naka-Amerikana. Mano Puentes, nandyan din na. Hi, Pero kung baby Bella. hello. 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 Ang kulit. Hello, baby. Hello. Hi, Chick Max. Hello. Hi. Eh, wala. Ang kulit nga eh. Ang kulit. Umalis, natakot sa'yo. Insa natakot sa'yo. Insa natakot. Hello. Baby, Natakot. hello. Wala na. Natakot kasi sa'yo. Insa ni natakot eh. Forma. Yan. Shout out sa forma dyan. Yes, natakot sa'yo. Insan. Wala. Paula na yun kasi ayaw naman nila ng 50 pesos load. Ayaw nilang hulaan yung pa. Ayaw kung bakit ayaw yung pangula mo. Ewan ko sa kanila. Bakit ayaw nila Ayaw nila kasi mabudol. Ang sama ng ugali nung diba, mabudol. Yan. Di ako nang bubudol. Di nga akin pera yan eh. Hindi ka nga namumutol, pero kung ako naman ang hula, dudugo ilong ko talaga. 14 litros. So, magpapahula. Sige go. 4 na litra, Tagalog.
Tagalog, apat na letra Tagalog. Ayun, isang words lang. Dalawang words. Dalawang words. Eyes. Skin, bagay. Ako na lang sasagot. Ang galit na si Bella. Hello. Bagay. Hindi. Pagkain. Tayo ng dalawang maglaro dito. Hindi. Sinusuot. Hindi. Lugar. Hindi. Hayop. Pwede. Hayop. Pwede di aso, pusa. Ilang letra ba? Pwede. Pero hindi. Pwede sa hayop. Insect. Kasi sabi mo pwede, insect. Hindi. Anak na, gamit nga siya, di siya bagay, hindi siya tao. Tao. Ano ko nito? Tao. Hindi daw tao, hindi rin bagay, hindi din, ano ba talaga? Pwede yung tao. Di ba sabi mo tao? Pwede rin sa tao. Pwede sa tao. Edi, tae. Og. Sige, pwede sa hayop, tae. Hindi nga. Poop. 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 In English ko lang yung tae. Nagtipaklong na to. Hindi nga. Tagalog nga eh. Paano mo hindi nga. Tagalog nga eh. Sige, ulit. Ulit. Tao. Pwede. Ginagamit sa katawan ng tao. Hindi. Hindi. Pagkain. Hindi rin. Hayop. Pwede sa tao? Ano kaya yun? Hindi rin Pwede sa sa tao. hayop. Hindi siya bagay. Pwede sa tao. Pwede sa hayop. Anong pwede sa hayop na pwede sa tao? Marami. Pwede sa hayop, pwede sa tao. Oo. Ha? One word. One word? Ha? Oo. Idibone. Alipunga. Hindi. Sakit ba yan? Hindi. Hindi siya sakit? Kasi makukuha mo naman sa hayop ay sakit eh. Ay, hindi lang yun. Ang sabi ko naman, pwede sa tao, pwede sa hayop. Lugar. Ha? Lugar. Hindi. An-an. Tao, hayop, pupunta ka pa ng lugar. An-an. Alipunga. Hindi. Alipunga. Utot. Utot. Hindi. My God, ano pwede sa tao, sa hayop? Hindi, kulangot. Hindi. Muta. Ha? Four word. One word. Tagalog. One Four word. letters. Four letters. Tuta. Tuta. Hindi. Bakit may tuta ba yung tao? Dila. Pwede yan sa tao, pwede sa hayop eh. Dila. Hindi. Parte ng katawan ng hayop at saka tao. Pwede. Ha? Dila. 4 na letra. Noo. Tatlong Hindi. letra. Koto daw. Koto ng koneho. Ha? Pwede sa tao, Ayan. pwede sa hayop. 59 minutes na tayo, guys. Itlog. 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 Nana. Hindi din. Madali lang eh. Hikab. Oh, anong mayroon sa tao sa mayroon din sa hayop?
Tainga. Ano ba yon? Parte ng katawan ng ano, yung mga parte, yung like buhok, something. Buhok? Hikaw. Yan. Shout out sa inyo. Ciao, ciao na. Ciao. Ciao, Nino. Ingat. Sige, Ciao at out sa mga ug-ug dyan. Mamaya na ulit. bye. Ciao. Og. Ciao, og. Ciao out sa ug-ug. Shout out sa mga og. Ciao. Ay, sa dugtungan yung ninong. Nag-ninong ka pa, tapos natawagin mong ug-ug. Alam ko na. Kuto. Nabasa mo lang sinasabi nila eh. Akala ka. Ayun yan. Lars, ayan. Tuto ng kuneho. Ayan. Lisa. Hindi. Boni. Apat na letra. Boni. Huh? 2 hours and 1 minute. Balbas. Bas. Balbas. Bas. Hindi. Alitra ka. Ha? Apat na letra. Anong meron sa tao sa mayroon din ang hayop? Meron. Paa. Ug ka insan. Ug. Dari. Oh, sabihin mo kung pass ka na. Sabihin ko sa'yo. O sige, pass. O pass ka na. na. Oh. Puso. Anak na nang saklong ka ng matay. Bro, ang ka. Hindi lang hayop. Tinanong kita, insan, ug ka talaga. Tinanong kita kung parte ng katawan. Pero sabi mo hindi. Anak, Hindi, di ba sinagot ko naman sa'yo? Di ba sinagot ko sa'yo nag-uwa akong parte ng katawan? Oo. Tapos hindi. nagsimula Sabi mo hindi. Sabi mo hindi. ko hindi. Ayaw, pasok ka pa dyan. Ambot sa iyo mo ug ka. Ambot sa iyo mo ug ka. Tinanong kita kung parte ng katawan ng tao, dinahulaan ko na ni may 50 na ako. Ambot, waray ka marak makabate. Ulangot. Warak makabate. Ikaw, sinagot naman kita, hindi ka nakinig ng maayos kasi sa tanong mo. Sabi mo kasi Kaya nga, hindi na ako nag-ano ng mga parte ng katawan ng ano. Kasi sabi mo hindi. sabi mo, parte ba ng katawan ng tao to? Oo, sabi ko. Tenga, hindi. Sabi mo hindi. Sabi mo hindi. O, diba? Puto na hayop, hindi. Ano ba yan? Hindi ko ako naka-50. Yan ang katawan eh. Wala, hindi tayo naka-50. Oo. Palipad ko na sana sa'yo next month eh. 50. Di sana yung 69 ko magiging ano na yun, magiging 100 na ano na yun, di ba? 129 na. 119 pala, magiging 119. Kaya nga sabi ko sa'yo, pwede sa hayop, pwede sa tao. Simple lang naman, 4 na litra, sabi ko, puso. Kasi may puso din ng hayop, kung may puso din ng tao, di ba? Ayan, Oo, may tainga din ng tao, may tainga din ng hayop. ng tao, may tainga din ng hayop. Ayan. May puri yung hayop, may puri yung tao. Ayan, mega shout out sa inyo dyan. Million viewers in the house. Ayan. Ayan. Landungan Asis Evangeline, sabi ni Malu Puentes. Ayan, utak. Utak, libag. Ayan, shout out sa utak at sa libag. Ayun. Pwede na lang magpahula. Pero, Ako lang ang sasagot. tatlong bansa. Halimbawa, SM, YouTuber family, tatlo set ba? Ano ang tawag doon? Tatlong ano Syllables? ngayon?
Syllable. Halimbawa, is members family. Tatlong Three ano words. yun? Three words. Three yun. words. Ayun. Ipapasa ko sa'yo. Sasagot ako. Huwag ka dyan. Huwag mo pasa sa akin. Ipapasa ko sa'yo. Sasagot nga ako kasi 69 na lang laman ng newbie ko. Huwag ka dyan. Huwag. Ipapasa ko Oo. kay... Ipapasa ko sa'yo yung kwan. Yung Huwag nga. papahula ko. Sasagot nga ako. Huwag nga. Sasagot nga ako. Papasa eh. Para may saksi naman ako na may pahula ako. Three words, English word. English. Ayun. Wait lang ha. Ipapasa ko muna sa kanya. Ano ba yan? Di ako kasali. Ano ba yan? Nagkontipak mo. Kasali ka. Ipapasa ko nga kay Bibilin Rakat para may saksi ako na yun yung pahula ko. Di ba? Mahirap lang pahula na ako lang. Di ba? Wait lang. What to ha? English, three words. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 na letra. Three words. English. 3-word English? Ano na, pumunta sa bank niyan, ha ha ha. No, proud waray, no need na pumunta sa bank niyan, ha ha. Oo nga, no need na kasi online po ako. I-send nyo lang sa phone ko, okay na. No need na. Ayan, sige, ano insan? Bagay. Ilang word yan? Ilang word? 3 words? Ang haba naman. English. Di ba nga kanina sa'yo 3 words tapos kasama mo brand? English. English. English nga naman, di ba? English naman na. Tao. Okay, pupunta ka pa sa tao, pinapahirapan mo sarili mo. Ano siyang ano? Saan siya parte? Bagay nga siya, di ba? Oh, Dapat magaling ka mag-content. Bagay o lumilipat mo o pwede na nagbagay na lumilipat eh. Asa ang kula, gano'n. Bagay yun. Pero lumilipat. ito na, wag ka na magpaliwanag. Oh, bagay siya. So, ginagamit ba to araw-araw? Pwede. Ginagamit ba to siya pang-vlog? Pwede mo, anywhere, pwede. Ano ba talaga? Anyway, pwede. Ano ba? Ginagamit siya to sa pag-vlog. Pwede mo siyang gamitin kahit saan ka. Pwede mo siyang gamitin. Pagkamot sa likod. Eh, Pwede din lahat na lang. Pwede sa'yo. Sa pakin kaya kita. Ano ba yan? Magpapahula. Bagay daw. 3 words. Brand. May kasamang brand. may brand siya, may brand. Siyempre, Isa cosmetics ba siya? Cosmetics. pwede. Pwede cosmetics. Pwede siya sa pang-vlog. Pwede din siya sa cosmetics. Ano ba talaga? Ang gulo mo. Di ba, ibig sabihin ng cosmetic, di ba, pwede siyang pang-haplos, mga ganon. Oo. Kapag nagpapahula ako sa'yo, tapos gusto mo pang ibigay ko lahat ng kwan. Anong klaseng hula yan, ha? Pwede siyang pang-punas, ayan. Di ba? Then, nagugutom na ako. Di wala pa akong kain. Nasudso na. Pinasa ko na sa'yo yung pinapahula ko. English, 3 words, ayan. Kung nakikinig ka. Brand. Powder ba yan? Ayan, kasama yung sa baba, ha? Wait lang. Umpisahan ko muna sa Ano ba? kasama yung sa baba. Mula na kayo.
Deodorant ba yan? Hindi. Powder ba yan? Hindi. Cellphone ba yan? Hindi. Liquid ba yan? Pwede. Oh, liquid. Perfume. Oh, 3 words pala. Ang hirap naman yan. Ha? Hindi. Perfume. Hindi. Hindi. Kinukuskus sa mukha. Hindi. Hindi rin. Kinukuskus sa sa katawan. Pwede. Sa katawan? Lotion. Nivea. Body lotion. Nivea. Huh? Ano pa ba? Ginagamit sa katawan. Di wax. Hindi. Hindi din. Ano ba yung ginagamit sa katawan? Ano yun? Diba ang katawan naman ng tao, simula sa paa, kamay, dibdib, likod, pwede yun, diba? Yan ang katawan, diba? Umpisahan mo doon. Ito, gusto ko talaga sabihin ko sa'yo lahat eh. Ano gusto mo sabihin mo na? Sabihin mo, suko ko na. Sige, sako na. Ano? Suko ko na. Sige, ano? Suko ko na. Oo, sako na ako. Oo, I'm sorry. 17. Ayan. Ay, wait lang. Yung camera ko pala, sorry. Palakihin mo, ayan. Ethyl alcohol. Sus, alcohol lang pala. Ikaw talaga. Ano mo sinasabi ko? Bahala. Dalawa ka na, Paul. Dalawa ka na. Ang pangatlo, 90 ka nakahula. Ikaw na yung magpapahula. Sagot mo lahat yung pahula. Ako kasi, kasali ako insan kasi wala ang laman ng ngibig ko. Ano bang gusto mo ipahula? Wala kasing sumasagot sa baba, kaya ako ang mananalo sa 500 dali sa panalo. Dali. Sabi niya, pamada. Pamada pinasa ko na nga sa iyo yung pahula ko, tapos pamada ka pa dyan. Ayun, katitingin niya pa lang sa kuwan. Messenger. Ayan, sorry ka na lang. Pamada daw. Tapos hindi niya tinignan doon. Ano pa ba? May papahula ako. Kasama yung pan, ha? Kasama yung brand. O anong klase? Uy, nawala. Siguro ayun. Paano kaya yun? Yung ginagawa ni Vic De Luna na tawag nito sa Facebook din tsaka to YouTube. Paano kaya ginagawa niya? Sure mo? Nagla-live. Ha? Nagla-live siya sa Facebook, tapos nagla-live siya sa YouTube. Pwede naman yun na. Dalawang camera, dalawang cellphone yung gamit mo nun. Alam mo, naka-YouTube ka, nakatutok sa'yo sa mukha mo, isa lang sasabihin mo, ayun. Tapos nakatutok din sa'yo yung messenger mo, ano ba? Paano mo malalaman yun? Paano mo naman malalaman yun? Yun, siyempre pwede yun. Dalawang cellphone lang kailangan mo, dalawa na live mo. Kaharap lang sa'yo lahat ng camera. Isa lang yun. Isa lang yung sasabihin mo. Bakit lagi nila? Ayan. Babasa muna ako, ha? Ayan. Ito na. Magla-live ako. Tapos para... Como Pento Vlog, mga presero ni Como Vlog Sonyo. Dot, mga Biggie Queen. Ayan. Evangeline Otuhot. Ayan. Bibilang Ramat. Hamada. Shout out sa Hamada yan. Bibilang Ramat. Ayan. Puro. Como Pento
One Vlog, ayan, kay Stihong and Vincent Ramat, ayan. Breast, ano yan? Breast cream, ayan. At saka, ayaw ko sabihin yun, ayaw ko sabihin yung ano. Oo. Nililigaw mo lang pala, ayan. Yung pandagdaya yun, ayan. Uy, taon ka, Evangeline, wala nang wagabae. Og na. Ayan, og ka talaga, Evangeline. Ayan. Kumupin to vlog. Ayan, nakapresero. Ayan. Kumupin to Ayan, vlog. nag-live na ako. Nag-live na ako sa Facebook. Naka-whitey-white. Nag-live na ako sa Facebook. Ayan na. Hi guys! Come on, join us po sa aking live. Ibig sabihin pala. Hindi. Ibig sabihin pala, naka-live ka na sa kwan ngayon, tapos naka-live ka pa sa YouTube. O, di ba? Hindi. Hindi intend kasi. Ang plan ko is pupunta sila sa YT. Punta sila sa YT para doon sila manalo. Doon sila maglalaro. So hi guys, if you want to win 50 load, just come and join us sa aking YouTube channel. Bongga, 'di ba? Come and join us po. Hindi nagbaba po ako ng link. Andiyan po yung link, just click the link below. Then come here na, come and join us na guys. Ang tanong mo, ilan yung viewers mo dyan? Well, ang viewers ko dito is nasa 4 views. Oh, iyo, pwede. Punta na kayo dito. Come on, guys. Facebook na. Ayun, takot ang viewers pag nawala na yung kwan dyan. Di ba guys? Come and join us guys and click the link below. Hindi ko mag-vlog sa inyo. Sino guys, para manalo po kayo ng 50 load. Manalo kayo ng 50 load. Oh, kaya lang, manalo nga sila ng 50 load. Dugo naman ilong nila. Ako, hindi na ako maghuhula sa pahula mo. Magagano na lang ako, lalabs. Pwede ba paludan mo ako ng 50? Ano na lang ako, lalabs. Palud ako ng 50, pwede ba? Magpatay na ako na doon ako. Alam ko na doon ako magla-live sa akin Facebook page kasi mas marami doon. Ayun, mega. Ilan ba viewers mo dyan? Pinatay ko, dinilit ko. Dito ako magla-live. Sa YouTube? Nasa 22. Ayun, mega. Shout out sa 22 million viewers in the house. What's long on the ice? Pagpasensya nyo na si Proud Uraya, ayan. Talagang busy siya. Ayun, mega. Shout out ulit. Ayan. Wala nang masabi. Ayan, nag-live na ulit ako sa aking Facebook page. Ayan. Hi guys! Welcome to my live streaming sa aking Facebook page. So guys, if you want to win a 50 load, so come and join us po sa aking YouTube channel. And yung link po ay nasa baba. Just click and join us. Ayan po. Instant po. 50 load, then come here and join us. It's easy to win. Come na. Sabi nga dun, easy to win, pero dugo ilong. Sige na guys, come and join us na po. Wait lang. Ano ko? Ay, utin. Yan guys, if you want to join, if you want to win a 50 load, just come and join us and then click. Easy to click po. Easy to click
Ayan, click po yung link po dyan sa YouTube channel and visit po sa ating YouTube channel. Sonyo, ayan. Sila kabar na dyan, naka-stiyo-stiyo, bibili ramat. Yahoo, sarap-sarap. Ayan, nagaling si Evangeline Hotohot. Busy lang. Ako host. Ayan, may gagawin lang ako. Ayan. Ayan, from Bibilin Ramat Channel. Ayan. I love you, Alvin Conejo. Ayan. I love you too. Ayan, Bibilin Ramat Conejo. Ayan, Nico mo vlog Sonyo. Ayan, naka-apat na 000. Ayan, ako na lang pala nakikita dito, guys. Ayan. Ayun, meron akong papahula sa inyo. May naisip ako, guys, dyan sa baba. Kasama na rin yung sponsor. Yung nag-sponsor. Hulaan nyo to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 17 letra. English, 2 words. 2 words, English. This is 17 letra, ayan. English, 2 words. Sasali ka ba, Lalabs? Sasali din ako. Bakit di mo ba ako naririnig? Sila Lalabs bibilin to sasali. Pero hindi ko na pa sasalahin si Lalabs bibilin, ha. Ipasa ko na sa kanya yung sagot. Kasi kailangan sumali ni Wari. Ayan, wait lang, ha. Papasa ko sa kanya. Dan, subscribe na po. Wow, maraming salamat kay Risha Romilite. Dan, subscribe na po. Maraming salamat. If you want to win a 50 load, just come and join us po sa aking live streaming sa YouTube channel. Thank you. Galing naman. Yan, dalawa lang kami ni Waray maglalabas. Oo nga, kami lang. Oh, thank you. Hula box stop please. Well, sa YouTube channel po tayo maghuhula guys kasi may co-host po ako doon. Dito pala, may co-host po ako dito. Then come and join us sa aking YouTube channel. Dito po tayo maglalaro. Dito po tayo maglalaro. Diyan po tayo maglalaro. Then come and join us. Natawaray. Yes, it's okay. Come here, Risha Remilite. Sana matulungan niyo po ako pang online class ko po, ma'am. Please. Well, if you need a load, then come and join us sa aking YouTube channel. Ayan, guys. Come here and join us. Then comment lang po dito sa comment box. Live siya sa live chat. Yes, guys. So, if you want to win 50 load, then come here sa aking YouTube channel po. Ito po yung channel ko, guys. Punta po kayo. 50 load po. Diyan po tayo maglalaro, guys. Chill. Dito po tayo maglalaro. Just comment lang po. Dito po tayo, diyan po tayo maglalaro. Para alam niyo po yung sasabihin ng co-host ko. Si co-host kasi ang sponsor ng load natin is, ang sponsor ng load natin is 500. So, pasok po kayo dyan sa YouTube channel. So, siya po ang magpapalaro dyan. 500 po ang, may nagbigay po sa atin, especially kay Nipo Vlog Sonyo. Siya po nagbigay ng, tawag nito, sponsor. And then may co-host po ako dito, Sino Domer Sonyo. Siya po magpapalaro. Kasi sila po ang sponsor. Ako taga-basa lang. May sponsor din. Sponsor din ba kasi Nipo Vlog Sonyo? Yes. Magkano abutin kay Nipo Mo?
'Di ba sabi niya 500, sponsor dito 500, kaya tara na, sama na kayo dito sa aking YouTube channel. Anong games po? Pinoyhin niyo lang po. Oo. Pinoyhin niyo lang po, huhulaan niyo lang kung anong mga ano ipapahula ng co-host ko. Siya kasi magpapahula kasi ako taga-ano lang ako dito, taga-tingin. Taga-tingin, yun. Nagatingin o Taga nasali ka? Ano ba nasali ka? Sasali din ako sa games, kaya tara, sali na po kayo, punta na po kayo dito sa akin. Mag-comment po kayo sa live chat. Click yung live chat, then mag-comment lang po kayo doon. Sabihin mo lang, pwede ba ako sumali? Ganun lang po. Easy po. Pagdagdag viewers din to. Dagdag viewers din to. Di ba, guys? Ang galing. Bakit mo ni-send sa akin? Naglalaro ako Kuneho. Kuneho ka talaga dyan, Alvin. Oo, oo, oo yan. Huwag ka nang sumali. Kasi, Oh, ba't mo daw sined sa kanya? okay lang. Huwag na siyang sumali. Sponsor din siya eh. So, yung sponsor ay hindi pwede sumali. Sponsored, gusto niya sumali. Yung sponsor pala, dami pala nating sponsor. Pwede ka sumali. Pero yung pinasa ko sa'yo is, huwag ka munang sumali dyan. Tsaka iligaw mo na lang kung gusto mo. Ayan, 17 litra. 2 word, English. Press 0 mo na. Ayan, may bumuklang sa nyo, 500. Ayan. Ayan, Murit is chill. Ayan, sali-sali na guys. Ayan, press 0 po yung sasali para malinis yung chat box. Ayan, asan ka na? Pagpakita ka dyan. 000 na. Sinong gusto sumali dyan? Cam na, join us. Ayan, okay naman nakikita naman si Alvin. Kaya, Ano ko pala, sandali lang ha. I-close ko yung camera ko. I-share ko lang sa community ko. okay. I don't wanna dance. I don't wanna take my time. Cam and so guys, tara na po. Sali na po kayo sa aming Ayan, may 0 follower. na. Ayan. Ayan, press to. Ayan. Go na, go. 17 litra. English, 2 words. Naglobat yung phone ko. Nag-live ako sa Facebook, tapos namatay. Naklantaw ko Live na naman ako ulit. Ayan, mega shoutout po sa ating lahat dyan. Nagkakalat po ako ng mga damit sa aking kwarto, pati yung kumot ko.
Ano na, madami ng presero na. Kumustahin mo naman? Insan. Ayan, dami na nagpe-presero. Ang dami nag-press. Shoutout sa mga nag-press. Ayan. Narinig ba ako? Ayan. Yes, Insan, loud and clear po. This is setting letra. Two word, English. Ayan. Iba naman yung pinalo niya eh. Parang kanina lang yun. This is setting letra rin. Ayun. English 3 words yung kanina. Pinakita ko kanina, alcohol. Ayun. Ethanol, alcohol casino. Ayun. Kaya hindi niya nahulaan. Ayun, nakapresero na si DJ Marby. Ayan. Ayan, bubu na kayo dyan. Baka matambahan nyo, dalawang pan lang to. Dalawang salita. Wala pang harapan. Wala ko tubig guys ha. Nawawala ko ng isang mga 10 seconds. Kukuha lang ng water. Ano, Insan? Ano sabi mo? Ayan, wala pa ako laban. Tagalog. Tagalog daw. Ano ba yan? Ayan, lugar. Ewan ko, di ko rin alam ang sagot. Di ko po alam ang sagot eh. Si Insan lang po ang may alam ang sagot kasi sabi ko, sasali ako. Naklantipak nung sasali ako. Pera na to, pera. Ayan, nag-live ulit tayo guys. Ayan, shoutout po ulit once again guys. Nag-live ulit ako kasi naglobat po yung phone ko. Maraming salamat. So sabi ko nga kanina, if you want to join our game, come and join us po. Sabi na bibili ramat kanan. Ayan, Tagalog, hindi. Lugar, hindi. Bagay, oo, bagay. Bagay, ginagamit ba to araw-araw? Pwede? Sa kusina ba to? Pwede? Ginagamit sa panluto? Pwede. Puro pwede. Di takip ba yan? Hindi. Ano to? Yung mga panghalo? Yung like, pepper, hindi rin. Ginagamit sa panluto. Pwede. Sige, kumain ka na nga dyan. BG muna. Ayan, mega shoutout po sa inyong lahat dyan. Mega shoutout po kay, gamit sa pagkain. Hindi ko nga alam ang sagot. Isan mo nga sa akin, Insan, para alam ko. Ayan. Gamit sa pagkain, hindi. Isan mo, kasi ako na mapapahula. Ikaw naman, isan mo. Ha? Isan mo. Kumain ka muna dyan, isan mo. Ayan, guys, if you want to join us sa ating pahula pegs na 50 pesos load, just come and join us po. It's easy to click the link below. Then, come and join us po if you want to win a 50 pesos and mega shout sa ating sponsor dito po. Dito po tayo maglalaro sa ating YouTube channel para naririnig nyo. Ayan, mega shoutout kay Kamalware. Mega shoutout po sa inyong lahat dyan. Nabasa ko na sa'yo, ha? Sige.
Ayan, sabi ni Janelle. Ayan, mega shoutout po. Ayan, pinasa ko na sa'yo. English to words. Ayan, saan ba yun, saan? Ayan. Ah, Baka sumali ka pa. Kita mo na. ayan guys, I'm not actually familiar these things. Totoo. I'm not actually familiar. Pero sige go, push. Sharp ba? Hindi siya. Hindi siya sharp. Hindi siya sharp. Lillars, thanks Doc. Hindi po siya sharp. Hindi siya, parang hindi siya ginagamit panluto. Ginagamit panluto yan. Pwede sa kami panluto. Ano kasi siya? Pero hindi siya ginagamit as in, tawag nito. Hindi mo na maluluto yung niluluto mo pag wala yan. Oo nga. Basta nakikita mo ko sa, pwede mo ko makita sa sala. Kung gusto mo ilagay sa sala, pwede mo makita sa kusina. Ayan po, ayan. Ayan, nakawas. Stay home. Kasi sinaksak po siya. Hindi. Hindi siya sinasaksak. Hindi. Okay. Ikaw pala, kahit ikaw nagpapahula yan, hindi mo rin alam kung sinasaksak o hindi. Sumasagot ako, kunwari di ko alam. Sige, go. Sinasaksak ba siya? Hindi. Bluetooth speaker, hindi. Ginagamit ba to siya sa sa pag nagpiprito ka? Hindi. Pag naglalaga ka ba? Pwede siyang gamitin. Ha? Pag nagluluto ka ba ng instant noodles, pwede mo to gamitin? Pwede mo pa rin siyang gamitin. Pwede. All the way? Oo. Paano ba to? Alam ko na. May electronic ba to? Electronic ba to? Pwede. Gas stove ba yan? Hindi. Gasol ba yan? Hindi. Kaldero ba yan? Na sinasaksak? Hindi. Cricket ba yan? Anong cricket? Saan ba yung... Yung cricket. Magabahay ka. Magabahay ka. Kamsakos, Inday, mo. Salamat po, Inday, mo. Manira ko si Waray. Pinasa ko sa'yo yung sagot, tapos... Hindi. Ano sinasabi ko? Tawag nito. Ibig ko sabihin, cricket ba yan? Yung hayop na zzz. Mega shoutout kay Inday. Ayan. And Elmer Obanya. Mega shoutout kay Daddy or mega shoutout. Maraming salamat sa'yo, Inday. Elmer Obanya. Omar. Ayan. Cigarettes lighter. Sabi ni Cindy, pwede. Pwede. Ano ba yan? Yung cricket ba yan? Yung hayop? Wala talaga to si... Wala talaga to si Proudoray. Wag bahay ka, Proudoray. Kasi, yung cricket ba? Yung hayop yun, yung tinutukoy ko. Iba yung sinasabi mo. Yung hayop yun na cricket. Ha? Cricket ba yun? Pwede. Bahay talaga to. Dapat Og ka. Cricket ba yan?
Cricket ba yan? Cricket? Cricket yung hayop ba? Cricket lighter ba? Oh. Sabi si Baby, cricket lighter ba yan? Pwede. Cricket lighter. Shane, mayroon kayo niyan. Shane, mayroon kayo niyan. Cricket, ano yan? Cricket gasol ba yan? Hindi. Hindi. Ano ba siya? Cricket. Ano yan? Cricket electronic ba yan? Sino may sabi nun? Wala ka talaga, Proud Noray. Wala, panira to, Proud Noray. Babarilin kita eh. Dapat hindi ko na sinisin sa'yo kasi bunganga mo. Wala, ito yung sumasagot na pahula natin, Proud Noray. Wala, sige. Ayaw mo na doon mo. Insan. Insan. Tingin mo. Umaabot na tayo ng 3 hours. O, di ba? Wala pa nananalo. I-sponsor natin si Fernando. Malapit na. Tapos yung bunga, yan, ingay-ingay mo. Hula-hula na kayo dyan, guys. Manahimik ka na, Proud Noray. I-mute kita dyan mamaya eh. Harbor light. Hindi. Nabuto na. Oo, ginamit ko kanina. Cellphone, hindi ko cellphone. Hindi cellphone. Ayun, umalis na yung matik host. Dapat. Wala na akong nabasa. Wala na akong cola. Ayun, cellphone, 0-0. Ayun, wala. Yan na. Cricket electronic. Sabi naman nabibili ng drama. Ayan. Yan po yung sa cricket electronic. 17 siya na letra. Dalawang words. Cricket electronic. Lighter po siya. Parte po siya. Pangalan po siya ng lighter. Agoray! Sali ka na. Ako na magpapahula ulit. Sali ka na para hindi ko tayo papasa sa'yo. Magsawa si Nico. May 500 tayo. Sponsor. Ito. Ayan ulit. Tuloy. Nawala tuloy si Ho. Ayan. Natupul na si Ho.
Pasensya naman sa electric pan ko. Waray, basahin mo PM ko. Ayun na naman si Lalag. No? Talagang hindi siya makamove on sa tunog. Ayun nga, ng electric fan mo, parang bumabayo ng ano. Ayun. Hindi mo na lang sinabi sumasalpak. Shut up dyan sa bumabayo. Ano, tuloy pa ba tayo, Proud Ray? Gusto mo bang sumali talaga? Sali ka na. Magpapahula ako. Wala pa nakakahula eh. Nakatatlo na tayo. Wala pa nahuhulaan. Maghahanap muna ako dito. Oo, sasali ako. Walang laman yung UB ko eh. Sila Labs bibili, hindi makamove on sa electric pan ko. Mainit kasi. Pag walang electric pan, nagkakapi ako kasi. Gusto niyang ipalam sa'yo, yung tunog, parang binabayo ka dyan. Diba, isa tunog na yan. Ayun, meron ako nakita. Branded siya, branded. 7 letra, pangalan ng brand. Ayan, mega shoutout po sa inyong lahat dyan. Kain po tayo at ako'y nagutom ako sa kakatawa kay Lilars, kay Insan. Ayan, pinasa ko kay Kwan yung isang words. Ayaw may pasa sa akin. Ayoko. Tapos 7 letra lang siya. Ayoko na ipasa sa'yo kasi sumasali ka. Yan, sumali ka na. Isin mo sa akin, Insan. Hindi na. Ingay ka eh. Para kang, ano dyan, para kang binabayo dyan eh. Ayun, umpisa na. 1, 2, 3. Ayun, start. 4 na, isang kwan lang siya. Isang word, branded, and then, 7 letra. Skechers, sapatos, damit. Hoy. Hindi na. Ayun, damit, Hindi. sapatos. Hindi. Yung brand niya. Brand. Ibig sabihin ng brand, yung pangalan, di ba? Pangalan. Skechers. Ayun ang ibig sabihin ng brand. Pangalan. Skechers. Ano yan? Nabibili ba sa UK yan? Tagalog. Ay? United Kingdom, pwede, pero sa okay-okay, hindi mo mabili yan sa okay-okay. Palitin mo lang kasi
ako. Magulo yung buhok ko eh. Hindi pa ako nakapagsuklay. Wait lang, suklay lang muna ako, ha? Yan guys, mega shoutout po, palaro na po tayo. Brand daw, hindi ko alam kung brand ba ng sapatos o brand ba ng damit. Kasi magkaiba yung brand ng may brand ng damit na walang brand sa sapatos, 'di ba? Nike, Skechers. Oh, halimbawa, brand ng rep. Pwedeng yung refrigerator mo is Sharp. Ganon. Pangalan ng ganon. Halimbawa, pangalan ng damit. Hinge. Ganon lang. Basahin mo natin. Ayan, may naka-press zero na sila dyan. Ayan, English po, English. Ayun, sabi ni Bibi na naman, Tagalog, hindi. English po. Ayan, English. Microwave oven, hindi. 7 litra lang siya, Ate Sheila. Tapos isang kwan lang siya, isang words. Ayan. Good vibes. Ayan, bagay. Nakon ba siya sa bagay? Oh, pwede. Pwede sa bagay. Ayun, Pwede sa DJ bagay. Murphy, press 00. Pangalan, pwede ba rin yung pangalan sa sa cosmetics na brand? Anong cosmetics? Wala. Sa cosmetic, wala to. Pero dugo, kung nagpapadugo ka ng ilong, dudugo din ilong mo dito. Proud right. Ayan, apparel brand ba? Anong apparel brand ba? Anong ibig mo sabihin? Appliances brand. Baka pwede. Appliances. Appliances pa yan? Brand ng phone? Hindi. Washing machine. Ano brand ng washing machine? Hindi. Hindi. Adidas, sabi ni Evangeline. Hindi po. Water, hindi po. Kasi, Forbida ka, insan. Wala akong alam na brand sa appliances eh. ayun, white. Chen, Wrangler, hindi po. Chen, ano ba yung brand ng washing machine nyo dyan? Electric pot. Baka electric pan, hindi po. Pero pwede siyang electric. Power pack. Hindi po. Electric po siya. Electric oven, hindi po. Ano mga brand? Brand po siya. Keno, Nova Hindi. Electric. Lighter, hindi po. Whitey. Pwede, nasa whitey siya. Shane, check mo nga yung washing machine dyan kung anong brand. Washing machine. Hindi po sa washing machine. 50 pesos load. Ayan, guys. 7 litra. English word 1.
One word. Isang sabi lang. Ang dami naman, nakakasad. Anong dami? Anti-show ba? Laptop? Hindi. Laptop. Hindi. Samsung? Hindi po. Lakay bibili ramat ang sagot. Ayan. Toshiba laptop. Laptop ba siya? Brand siya ng laptop? Brand lang. Hindi kasama yung pangalan ng kwan. Hindi siya kasama ng pangalan ng electric. Basta yung brand lang. Halimbawa, refrigerator. Kwan siya. Halimbawa, Panasonic. Panasonic lang yung sagot. Kasi sa refrigerator, halimbawa, ganun lang ha. Kasi yung brand lang. Paano yun? Wala akong alam na brand. YP. Minsan. Wala akong alam na brand. Hindi po. Ethyl alcohol. Hindi mo na. Hindi din po. Hulaan. Ang hirap pa. Dumudugo yung pag nagbuhula ako sa mga, hindi ako makahuli ng 50 pesos. Gusto ko lang akong mag-load. Magmamakaawa na lang ako kay Kwan, kay bibilin naman. Load mo nga ako na lang. 50 pesos. Mobile. Oppo mobile. Hindi po. Hanabishi, hindi po. Ayan. Lander. Samsung, hindi po. Dapat nag-umpisa mo sa mga appliances. Wala akong alam na appliances na brand eh. Appliances mo lang. Bago mo. Samsung, Hanabishi. Hindi ka ng globe. Appliances mo na. Ito yung sisigaw, sumisilip sa mga appliances dito sa may ikot dito sa akin. Wala sa makita. Walang appliances dito eh. Ha? Hindi. Umiikot talaga. Inikot na yung bahay. Yun. Halimbawa nga, dapat nag-umpisa ka. Halimbawa, electric fan, TV, aircon, ganun. Dapat mga ganun. Pagkakalam ko kasi. Naman na, brand, ayun. Oo, yung brand. Halimbawa, ganun. Kasi, insan, yung brand kasi ng mga, hindi, insan, yung mga brand kasi ng, yung mga brand kasi ng mga appliances kasi, pare-parehas lang kasi yung pangalan. Hindi. Bakit parehas? Pero may brand na bago ngayon. Ay, aywan ko sa inyo. Basta may bagong brand akong nakita eh. I-check ko nga sa kusina. Anak, natipak nung. Wala Inis ka kasi kanay ho, Alvin. Send mo na naman answer bakit ayaw mo ako kasali. Nakita na ako isa. Mitsubishi. Ayan. Mitsubishi. Ayun, may ikot dito yung... May ikot dito. May ikot. Wala tayo, patay tayo dito. Andito si Jen, umiikot sa kwanto. Baga pa. Ayan. Mitsubishi. Kita. Mitsubishi. Ayan. Uy, Mitsubishi. Ayun, nasagot na si Jen. Talagang hinatak ako kasi sinakpan ko nga yung aircon ko rito. Sinagot na si Jen. Ano ba, iniikot talaga yung bahay, guys. Ayun, pasensya na kayo. Talagang nabudol tayo ng panisyen. Dapat nag-lock pala ako ng pinto. Nakalimutan ko. Nagpapahula ako ulit. Ayan, si Shen ko ang nagwagi. Ay, Hitachi. Ayan.
Tapos, paano? maglalak ako ng pinto para makapasok. Paano yan? Sponsor din si Shane eh. Hindi, sponsor yung asawa niya. Yung asawa niya, sponsor. Oo, kaya lang, maglalak ko muna ng pinto, ha, bago ako magpahula ulit. Kasi, ang nangyari kasi, inatak talaga ako para makita mga pan dito. Tapos nakita niya, 7 literal rin. Kaya yun, nakuha niya. Ay, Bakit? Kwan ko, Yung aircon mo ba? Nasa ibabaw? Nasa ano lang? Nasa ibaba? O nasa taas? ano lang, katabi ko. Baka manakaw eh. Saan? Patingin niya kami? Asan? Patingin niya kami? Asan? Patingin nga. Ayun Asan, guys, asan? naglak na ako ng pinto, ha. Patingin kami, patingin. Si Taiki, ayan, kukunan ko ng picture, tapos tingnan niya sa GC, ha, para hindi loge. Ano yun? Ayos yun. Ganito lang kami. Tingnan mo, 3 hours na kami. Ay, nalaglag siya. Panalo ako. Ayan. Siya na nanalo. Nipumok. Shout out sa sponsor namin dyan. Si Nipumok ang sponsor namin, Shane. Kasi walang pumapayag sa sagot namin. Ano yung pahula ko. Kasi yung pahula ko is nasa 5 piso lang. Bawat hula. Ayan, ipapasa ko sa Kwan para makita niyo talaga na hindi ako sinungaling. Ayan, ha. Sa SM Family YouTuber, ayan. Iba daw yung aircon niya sa bahay niya. Anong Hitoshi? Parang China yung ano mo aircon mo Hitoshi. Ayan. Brand siya. Hindi siya carrier. Nasa iba, kaya pala nasa likod mo lang yan. Dapat tinaas mo dapat tinakpan mo ng kumot para hindi nakita ni Shane. Hindi nga, hinatak na. Nag-send sa akin si Shane, Samsung daw yung aircon mo. Wina si was ko sinodomir kasi. Katabi ay niya aircon. Yung nanalo pong unang nanalo, pakipasa na lang po yung number nyo kay Jimmy Sonyo. May 500 tayong load. Ayan, may 50 pesos ka kay Jimmy Sonyo. Ayan, pakibigyan na lang yung kanyan, yung number mo. Sinarado ko na yung kwarto, ha? Hindi ka na makapapasok. Ano pa kaya yung sunod? Ito. Meron ako siyang brand din, brand. 1, 2, 5. 5 brand. 5 brand? Hindi, brand siya, brand. Pangalan lang ng brand. 5, ano tawag dito? 5, number. Ano ba yun? Hindi. Letter. 5 letter. Isang, anong tawag dito? Nakalimutan na yung tawag dito. 3 words. 3 Isang words? One word. 1 word. Ayun. 5 letra. Ayan. English. For 50 pesos load. Ayan. May ano na lang po tayo. May 450 na lang. Ipapasok mo agad kay Nipumok yung kwan. Yung 500. Sa Gcash mo.
Huwag nga sa'yo. Oy, nipo mo. 50 pesos ko. Ayun, ipapasa ko kay Nipomok. Hindi. Sige. Wag na. Ikaw hindi ka nasasali, Insan, ha? Sasali Sa'yo ko ako. na lang ipapasa. Ipapasa ko na lang sa'yo, ha? O sige na nga. Basta wag ka nang maingay dyan. Gustong sumali ni Bibilin Ramat, ayan. Dahil meron naman tayong sponsor, nandiyan naman si Jimmy Sonyo. Ayan, sali ka ng lalaw. Hindi ko na sa'yo ipapasa. Akin na. Ito. Asan? Wala naman akong Ipapasa natatanggap. ko na. 5 litra lang to eh. Shoutout sa 5 litra dyan. Asan? So, one Asan? word. Ayan. Madali lang yun, guys. Asus! Kinuha Maria Josep. Kadali naman yan. So, pati Alam mo 50 na pesos yan. doon para hindi mahirapan. Gabi na eh, gabi na. Ako ang magbibigay ng clue. Ay, wag ka na Hayaan mo na sila ng clue. Bibigyan pang clue. 5 na lang nga. Simple. Bibigyan pa ng clue. Kaya huwag ka maingay na dyan. Ang basahin mo na lang yung sagot nila. Tapos, ito ba? Hindi. Tubig Ayan, sige, ba? go, guys. Hindi. Parang Sagot. ganun. Ayun na lang. Ginagamit po siya sa loob ng bahay, guys. Nasa loob po siya ng bahay. Ginagamit po siya sa bahay. Kaya, sagot-sagot na, guys. Sagot-sagot na, Ay, guys. wait lang. Kateshela delay. Delay ka sa isang barangay. Sagot. Wait natin. Para. Wait lang, Ayaw guys. kasi sumagot ni Alvin. Hindi, wait lang. Ito, ipapasa ko sa iyo yung katanungan. Ano? 2 words. 1, Ano 5. talaga? Akala ko five letter word po siya. As in 5 letter word and 1 word in English. Hindi, babaguhin niya natin. 5, tapos 1, 2, 3. English siya. 11 letter and 2 words. Ayan. Tapasa ko sa kanya. Tapasa ko sa'yo, ha? Go lang. Nagtutupi ako ng damit eh. At Shara Taberna dyan, Hitachi. Naku po, delay ka na. Nadili na nadili si Madam Shara Taberna ng isang buwan. Ayun. Pangalan po siya ng bagay. Ayan. Ayan. Ayan na. Hindi ako familiar dyan. Ha? Hindi ka familiar? Yan yung kanyon. Yung kanyang brand ay yung nasa taas. Ayan naman yung pangalan niya. Hindi yan. Brand niya yung sa taas. Pwede mo rin isali yung brand, pero mahahabaan sila, di ba? 11 plus 5, 16. 3 words na ang mangyayari. Anong ipapahula mo? Yung unang pinasa mo o yung pangalawa? Yung pangalawa. O gusto mo, ipagsamahin mo yung... Mahirap, hindi nila mahuhulaan yun. Kasi hindi ako familiar dyan. Mas maganda yung unang ayan na lang. Pagsamahin mo na yan, 3 words na lang. 16. Mas lalo. Hindi nga ako familiar. Insan, kaya ako familiar sa pangalawang pinasa mo. Ang hirap. Di ako familiar. Pagsamahin para familiar. Kasama yung brand yan. Sige, guys. 3 words po siya. Ginagamit po siya sa loob ng bahay. Kasama yung brand. Kasama yung brand. Ang unang brand is mauna sa pangalan and then pangalan ng brand. Kasi yung pangalan namin dito, Insan, hindi siya ganyan yung pangalan, yung namin. Iba yung pangalan niya dito. Ay,
Siyempre, mga flavor din yan, siyempre. Ayan guys, sabi niya may flavor daw. Sali ako po. Flavor din yan. Ibang na to. Sali ka po, pero parang you need refresh ata. Back. Sino ba? Si Sheila Taboy na pala yung ano. Hindi pa na-umpisa. Girl, Alex Hardenero, ano ba Alvin ang tanong? Ang tanong po ay, Pinoyhin niyo po tayo. Ang sasagutan niyo po is kind of brand po siya. Ginagamit po sa loob ng bahay. It's a 3 words po guys. English. Ginagamit po siya sa loob ng bahay. 3 words. Ginagamit po siya sa loob ng bahay. English. Nag-off nga ako ng cam. Nagtutupi ako ng mga panty ko. Siya to nagtutupi ng mga undies. Pati bra. Bakit ang dami kong brang black? Puro black eh. Andyan, bagay po siya. Yes, bagay po siya. Bagay po siya. Masabi siya bagay. Ginagamit po siya sa loob ng bahay. Mega shoutout po sa 23M. Nasa loob po siya ng bahay, guys. Nasa loob po siya ng bahay. Ginagamit po siya sa loob ng bahay. As in, umaabot po siya ng 1 buwan. Yung ano niya. Bagay po. Yes po, bagay. Bagay po siya. Bagay. Bagay po, bagay po, bagay, bagay po, bagay. Ayan, nag-washing machine. Hindi po. Ano po siya? Brand. Brand po siya. Sa loob po siya ng bahay. Ginagamit po siya like, ano ba to? Bagay po. Umpisa kayo sa pan. Matigas ba o malambot o liquid o gas? Liquid, ayan. Liquid na lang. Liquid po siya, guys. Liquid po siya. Yung bahay niya is solid. Plastic. Di ba? O, kunting push na lang. Ilang oras na lang. Kailangan ng jacket yan. Sige po. Wait lang ha. Mag-off lang ako, guys. Mag-off lang ako. Ayan, electric fan. Toshiba, sabi niyo. Hindi nga sa electric. Ayan. Nasa loob po siya ng, liquid po siya, guys. Liquid. Nasa loob po siya ng, liquid. Ayan, na-add moderator na po kita, guys. Ayan, tapos na po. Ayan. Haroy, sadness. Ang dami nangyayari sa buhay natin na hindi natin inaasahan. Ayan, mega shoutout po sa 24M. Diyan, maraming salamat sa mga sumisilip at bumibisita po sa aking munting live streaming. So guys, mega shoutout po. Maraming salamat. Ang init. Need ko ng hangin, guys. Init. Tanggalin natin yung natin, bangs. Kasi mainit. Ayan, guys. Ayan, si bandang Critico is electric fan. Roll on, deodorant, hindi. Shelane, hindi. Washing machine, hindi din po siya. Ginagamit po siya sa loob ng bahay. Ginagamit po siya sa bahay. As in, buong bahay po. Ginagamit po siya sa buong bahay. Ginagamit po siya sa buong bahay. Hoy, hindi sa roll-on. Hindi sa deodorant. Pero pwedeng liquid. Ayan.
Yes, guys, liquid po siya, ginagamit po siya sa loob ng bahay. Pag may bisita po siya, ginagamit po siya. Ay, ayun, yung kasama ko kumain daw sa Jollibee. Oo. Ayun, guys. Ayun, chinelas, sabi ni Juan. Ayun, ayun. Chinelas, hindi po. Petro yun, gasol, hindi po. Pwede siya. Ginagamit niya sa loob ng bahay, guys. Ayan. Ayun, wala. Ayan, mega shout out kay Kisa. Tiffany, ayun. What's it all Ito, ayun. Anong bitol? Ayan, Bibilon Ramat. Ano yun? Anong bitol? Ano ba yan? Hindi ko kumari ng bitol na yan. Ayun, ma'am, hindi po. Absolute, hindi po. Ano na? Ayun, ayan. Ay, tumalon. Ayan. Ayan, nagbaba ng bahay si Junel Santos. Ayan, nagbaba ng bahay. Hanapin si Owen. Hindi po. Huwag nga siya, basta sa loob siya ng bahay. Ginagamit siya sa loob ng bahay. Ayan. Alvin, may tinatanong ako sa'yo. Ano yun? Ano yung tanong mo sa akin? Wala ko namang message ah. Ayun, Alvin, may tinatanong ako sa'yo. Pero ano yun? Ayun, sa luwang prabang sa Laos. Ano yun? Sa luwang prabang ng Laos. One lang yan. Picture lang yun. Bakit? Anong kwan doon? Anong tanong mo doon? Ayan, Ayun. Hindi po siya. Pero pwede po siyang liquid. Ayan. Pero hindi siya baby oil. Go, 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 go. Ayun, sinigsta naman dyan lang rin. Naka-thanks to. Ayan, next channel, ang ating katanungan. Magtanong kayo, may nagpapahula kasi tayo. Bagay siya, o liquid siya, o electric siya, parang ganun. Ang katanungan yun. Tapos, ilang one ba to? Tatlong words. Ilang ba itong one? ano? Ilang, Comfort conditioner. Pwede siya. Pwede siyang air conditioner, pwede siya comfort conditioner. hindi siya air conditioner, oy. Freshener ba? Freshener. Pwede siya sa freshener. Freshener, yes, it is. Freshener, yes. Pero brand new. Pwede siya.
BG muna ako host, may gagawin lang. Albatros, hindi, mali po. Temsek na sa Permargo. Ayan, Albatros, hindi po siya Albatros, guys. Hindi po siya Albatros. Kasi ako doon, location ay yes, Aluwang Prabang. Shout out sa ex mo. Ayan. Bagay, liquid, solid, mabango ba to? Yes. Yes, mabango. Pwede siyang pabango. Mabango po siya. Freshener po siya. Freshener, yes. Freshener, yes. Uri ng freshener po siya. Lysol, hindi siya Lysol. Madali lang siya. Ito po yung pinakamurang freshener. Pinakamura po. Nasa, ano lang po, nasa buy one take $1 $5. Buy one take $1 $5. Talagang sinerge mo buy one take $1 $5. Tangi, dito sa amin, $5 yan, dalawa. Mahal. Ayun. Buy good. Hindi ko. May freshener pa na buy good. Aroma, hindi po siya aroma, guys. Hindi po siya aroma. Hindi siya aroma. Sunrocks, hindi din. Sa Lysol spray, pwede. Yan, pwede yan sa Lysol spray. Nakakuan siya dyan, naka-align. Lysol spray. Ayan, Sunrocks, hindi po. Ayan, Glade. Tape. Ayan, pwede yan, Glade na yan. Ayan, sabi ni Nick, pwede yan, pwede yung Glade. English 3 words, ayan. Pwede yan, Nick, yung sa'yo. 50 pesos load, ayan, guys. CMTV nakatutupad, ayan. Ayan, thumbs up na DRL, nakagutag goodbye. Ayan, whitey. Walis, ayun, wag ba? Og sa walis. Iko sa walis. Wala nga siya, naka-align na nga siya sa click. Saka kwan Lysol, ayan. Shout out sa walis niya. Akisha Tiffany Alliance Sanitizer. Wow, mega shoutout po sa aking kapatid dyan. Mega shoutout po. Maraming salamat po sa pag-visit. Ay, kapatid mo ba yan? Yes. Ay, kanina pa yan dyan eh. Ngayon mo lang nakita. Shout out na Ngayon lang. Ayan, sagot na dyan. Bakit mananalo ka? Baka i-cash kasi ang sponsor po natin dito today is yung sponsor po natin is 500. Kaya galing kay ni Pong Vlog Sonia is 500. So, kung manalo ka, day good. Ipon-ipon. Sanitizer. Ayan, mali. Ano siya po? Freshener po siya. Freshener po siya. Ayan, freshener. Isasend ko kayo yung freshener. Sa ano po, Blade Organic. Pwede. Ibang brand lang yan. Blade Organic. Ibang brand lang yan. Big for your plug, ayan. Zero from Junel, ayan. Blade Rome President. Blade Rome President. Pwede, malapit ka na. Malapit ka na dyan, bandang creepy ko. Blade Room Freshener. 3 words. Malapit ka na dyan. Malapit na. Palayo sila, guys. Sa ex mo. Bandang creepy ko. Shoutout sa ex. Basta, nakita ko lang kasi yun sa... nanaginip kasi ako, nakita ko yung mga picture na yun. Ayun. Ay, hinanap ko siya. Pero mo na naginip ako, nakita ko lang yung picture na yun. Tapos, nakita ko siya. Tapos, nakita ko kasi sa lugar na yun. Ayun, masculine. Sabi ni Juan Lillard, hindi ko. Ayun.
Electric pack, hindi po. Ayan. Nato na nga tayo sa Glade, diba? Sa Lysol. Electric pack. Pwede kasi yung Lysol, diba? Pinapump yun diba? Oo. Mali. Centric California scent. Parang pwede. Kasi parang scent din siya sa loob ng bahay. Pero sundan nyo lang si Bandang Critico. Sabi kasi ni Bandang Critico is a Glade. Glade? Ano masabi naman niya? Yes, maganda. Ako sa kanya. Charot. Sabi niya. Ayun, sumagot ka na kasi dyan. Ayan, sabi ni Bandang Critico, Glade Central Gel. Pwede, malapit ka na dyan. Pwede. Totoo lang. Insan, totoo lang. 3 words siya. Acacia Tiffany, 3 words po. Glade Centel Gel. Alam mo, totoo lang. Yan talaga yung brand. Iba, ang layo ng brand mo. Ha? Malayo. Bakit patingin mo ako nga mamaya kung yun ba yun? Kasi sa totoo, yung dito sa amin, yun. Pakita ko sa'yo. Kakabili ko lang nung isang araw. Nung grocery ako. Hindi ka lang pwede picture isa ng cellphone ko rito. Pero, brand kasi yan. Tapos pangalan ng flavor naman yung nasa baba. Glade po siya. Glade po siya. Dagtungan na lang ng 2 words. Oh, yung brand po niya is Glade. Brand of Glade. Ayan. Paunahan na lang kayo. Oo, paunahan na lang kayo. Glade po yung brand. Ayan. Glade car freshener. Mali. Mali. Talong. Akala ko sabihin ni Pumuk. Glade talong freshener. Oh, dagtungan. Talong. Glade freshener. Nasaman po tayo. Glade drum freshener. Nandun na nga yung kanina. Pero pwede mo rin gawin pabango yan sa pan. Sa car. Kung bago yung pwede mo siyang sprayhan. Hindi siya pang spray. Hindi, spray siya. Spray sa'yo? Kaya pwede siyang pang spray. Mayroon nga siya, pero parang iba ito yung nasa akin nga dito sa bahay. Hindi kasi sa pang spray. Papakita ko rin yung ang spray ito Yung sa amin hindi. Hindi masasagot na naman yan ni Shane. Kaya sila? Hindi naman niya nakita sa kwarto ko kung anong pangalan Anong Lysol? Pagka maingay dyan, ayan. Glade niya siya, Glade. Glade air freshener siya. Lysol? Pang ano yun yung pang ano yun, pang ipis yung Lysol Oo, Lysol, pang ipis naman yun Glade air freshener siya. Kaya lang, yung tama na siya. Pero, yung flavor, ayun, may flavor siya diba? Ay, baka ipasa mo yung ipasa mo yung sagot. Yari tayo dyan. Insan, tingnan mo. Insan, tingnan mo. Glade air freshener scented gel. Apple flavor. Ito naman is, kabayo. Yan, apple flavor. Glade. Scented gel harmony. Di ba? Yung apple flavor yan. Harmony. Yung flavor niya. Harmony. Saan? Ito naman apple. Tapos yung harmony. Nakita mo yung sulat. Yung sulat. Wala na. Magkaiba Magkaiba kasi tayo ng brand. Ano ba yan? Pero, License. parehas lang na may kwan may pangalan ang sunod. Kaya nga tatlong kwan Halimbawa, Glade. Apple flavor. Ayan. Mango flavor. Ayan, may ganon. Wala na pala akong pabango dito sa kwarto.
Ayun, basahin mo natin yung kanina. Wala ko nakakapan. Ayun, Blade automatic spray. Blade po siya is, pinapos mo siya para mag-spray siya. Inaalog mo siya, ayan. Siya to sa inaalog. Shane. Shane. Ilan pa lang nanalo. Si Shane ang nanalo. Ano yan? Pamunas. Ayan po, siya, oh. Ayan, pwede ang mga kanyang names. Pero 3 words lang siya. Ayan. Pag siya, Mabangas siya. Blade automatic. yung kanya is, ginaganito mo, kapakita ko sa inyo, ha? Budol yan si Insan. Budol yan. Yung blade is, inaalog mo siya para i-spray mo. Ganon. Palmolive yan ah. Glade air freshener upwards ginawa. Kanya, lotion. Ayan. Ang ibig ko sabihin, Nagulusan ka, Insan. Nagulusan ka pala, Insan. Pabasilin ka pa. Pa-whitening. Whitening yan, Insan ah. Whitening ah. Na. Nagpapaputi si Insan ah. ito mo siya ng kanon para mag-spray. Ano, okay na? Naintindihan na? Walang klaseng kanyang spray. Blade air freshener apple passion. One mo siya, 3 words lang siya kasama yung blade. Ayan. Ayan, hindi po yung eggs, pero yung blade is nandyan na. Kasama na yung blade. Ay, ang blade automatic talaga. Kanina pa yung banda kayo, babarating kita dyan. Yung blade na, pero yung automatic spray. Hawakan to kasi baka makita ng patient doon. Sige, pwede mo na pasalihin doon. Tatago ko lang itong pinapahulaan to. Ayusin mo ah. Ano, sabi niya lang gusto ko. Papakita ko na sa inyo. Oo, pass na kami. Pass na kayo? Pass na kami. Wala nang kakasagot. Wala. Papakita ko na sa inyo, ha? Ano, pass na, pass? Pass na nga. Okay. Blade. Ocean. State. Ayan o. Ayan o. Tingnan o. Proud Waray. Proud Waray. Ocean escape? Akuan yan. Para kang nasa akuan lang. Agubatan. Pag na-spray mo. O, diba? Namangha ka. Wala. Nabudol naman sila doon. Ano? Ako naman eh. Bakit ko naisip yung Insan? Meron kami dito, yung 5-in-1, Glade Ocean Deep, Ocean Escape. Oh, ayan. Oh, bakit di mo nahulaan? Malay ko ba? Oh, ay diba? Flavor yung Oceanscape. O, diba? Kasi nasa dagat ka daw. Pag in-spray mo siya, is yung amoy, yung maamoy mo is magiging parang normal na lang. Wala ka nang maamoy. Normal na lang siya. Buhusan ako ng pahula sa inyo yan. Hindi nyo ang masagot. Sabi ni Bandang Rit, pwede na yun basta may glade. Hindi na lang basta may glade. Sabi ni, ang glade lang kasi is maraming glade. Ako, meron ako papahula sa inyo. Ay. Dali, ang bagal naman pahula ni Insan. Wala pang nananalo. Si Shane pa lang ang nananalo.
Sige. Magpapahula ako. Brand niya, Nivea. Ayan na. Sige na. Para easy lang yun. Yung brand niya is Nivea. Ano yung ano niya? Name. Dali. Dali na. Lotion po siya. Brand niya is Nivea. Dali na. Pangalanan nyo lahat ng Nivea. It's 3 words. 3 words po siya. Dali na. 3 words po siya. Asan na? Natural bamboo charcoal. Paano naging barbo? Sige na. Pahula, liquid po siya. English 3 words. 3 words po siya. 3 words, guys. 3 words. Yung brand niya is Nivea. Yan, brand niya Nivea, ha. Lahat ng Nivea na pangalan. Ilang words? 3 words po. 3 words. Bali, kasama ang brand is 4 words. So, yung brand niya is Nivea. So, 3 words na lang. Hindi ako sasali, pasama sa akin. Sige na, ito na. Isasend ko na. Nasaan ba ang pangalan mo dito? Ano ba ito? Nivea. Picturean ko na lang para madali. Pinahirapan ako. Ayan, insan. Ano yan? Shui Air Freshener. Nivea Intensive Moisturizing. Hindi po. Specific lang po. Specific lang po yung ano ko, yung extra white smooth. Hindi po. Ayan. Aloe vera. Hindi po. Lahat ng Nivea, pangalanan nyo na. Pamukha, sa lotion, lahat ng Nivea. Nivea, lahat. Lahat. Yes. Nivea Skin Firming Hydration. Yung kulay red at saka kulay blue, yun ba yan? Yung malalaking Electra? Grabe, inans mo talaga, oo. Ha? Oo. Pero hindi naman nila alam kung ano yun, simula doon sa maliit, tapos papunta sa pula, tapos tapos sa blue. Hindi, ito na nga. Ulit, send. Pasa mo nga sa akin. Baka ang dami ko yan eh. Kung anong kwan yan. Ayan. Nivea Skin Firming Hydration, di ba? Ayan. Pwede mo ilagay. Nivea plus yung ano niya. Ano lang, specific po. Specific, guys. Specific lang po tayo. Specific lang, guys. Specific. Specific lang po. Aloe vera, lotion aloe vera, mali po. Specific lang po. Ayun, hindi Gerosonyo. Ayan, Nivea Skin. Hindi. Ikaw muna yung magbasa dyan, may tao lang din. Sige, ayan, oo. Nivea lotion in general. In general talaga. All types of Nivea lotion. Lahat. Lahat, bahala na kayo dyan. Ayan, Nivea Extra Whitening Cell, all Nivea Extra Care, mali.
Nivea Extra White, mali. All types of Nivea lotion, yeah. Nivea lotion in general. Wow, in general. Nivea Extra White lotion, mali. Nivea UV Protect lotion, mali. 009, mali. Lahat po, mali. Pinsan, ikaw muna dyan ha. Magkakape lang. Yeah, no worries, no worries, no worries. Come Pencil Blood, sorry, Nivea Nourishing Lotion Body. Mali, guys. It's Mali, guys. It's Mali, guys. Mali, guys. Lahat po yan is mali. What did I do? Lahat po yan mali. Buksan ko nga yung yung VPN pala para naman pandagdag sa WH ko. Sayang. Nivea Body Extra White. Mali. Push up, guys. Up lang po. Nivea Cherry Blossom. Mali. Mali po. Mali. Bandang Critico and Jerome Sonia Nivea in Shower Lotion. Mali din po. Mali. Nivea Sun Protect White. Mali din. Mali. Dali guys. Sagot na guys. Sagot na guys. Sagot. Up. Nauna pa dito, no? Ako, Jerome, at Tito, awa kayong sagot, kaya mali yung sagot mo lahat dyan. Nivea Pakudkud Body Lotion. Mali. Hindi naman ako gumagamit ng mga lotion na yan eh. Pang whitening. Ayan, Nivea Pakudkud. Malain sa mag 4 hours na pala tayo. Ang galing. Ano bang ginawa natin dito sa taas? Wala naman, di ba? Ilang oras na ba? 12. 6 to 6. Ano? 6 to 6? Ha? 6 to 6? OMG. Ayan, mega shoutout po. Ayan po. And haha bro, Lil Lars, anong Pakudkud Body Lotion? Shoutout. And shoutout sa Bernard dyan. Stay home lang. Ayan, shoutout sa mga nagpapa-stay home lang dyan. Maraming salamat. And mega shout po sa 22 dyan. And Charlotte Berna. Ayan, walang sasagot. Aray ko, yung kuko ko, nasugatan ako. Ayan, sagot na kayo, girl. Sagot na kayo dyan. Ayan, shoutout po. Wala na po ba sasagot dyan? Ayan, walang sasagot. Shoutout sa walang sasagot dyan. Sagot na kayo dyan. Nivea Muda Lotion. Mali po. Walang Muda Lotion. Walang Muda Lotion. Shane TV is YT lang. Samahan mo ako sa
mega shoutout po. Mag-soundtrack muna tayo habang nagbabasa ko ng mga sagot. Ayan, si Maze 26 Vlogs, mega shoutout po sa iyo dyan. Ayan, stay home lang. Ayan, ano, sagot na kayo guys. Up. Stuck on you. Od sa Nivea Mudda Lotion. Og. Jan Shane. Og. Nivea Moisturizer Body Lotion. Mali po. Mali. Wala rin mo sasagot. Mudta ang magagandang lotion. Shout out. Mudta ang magandang lotion. Shout out sa mga gandang lotion. Og ni po mo vlog son nyo. Wala pa nakakasagot guys. Susin pala nakakasagot dyan. Og po sa baba. Mega shoutout mga og sa baba. og shoutout sa mga og dyan. Yung. Yes, Malaysia! Glade Apple Cinnamon. Acacia. Oy, delay ka day. Glade Apple Cinnamon. Nasa ano po tayo? Nasa Nivea Lotion na. Ayan. Lahat ng brand ng Nivea. Name ng Nivea. Name. Ama namin na nasa Oh my God, may tumawag sa akin. Napaka-haters niya. kung di ikaw sultan. Tunay na mga sabog, sila ang tunay na mga bangag, sila ang tunay na mga praning, sila ang tunay na mga kriminal. Kumusta Pilipinas? Yan. Hanap-hanap tayo ng mga no copyright music. Diba? Para naman maganda-ganda ang ating mga reggae music. Ano to? Ito. Parang hindi ata. May ads eh. Yung walang ads. Yung may ads yun eh. Nivea Skin. Sabi daw no copyright. Tapos may ads naman. Anak ng tipaklongo. Ayan, Nivea Foot Cream. Mali po. Pasali. Sige, sali na. Bibilin Rama. Sali ka lang dyan. Brony pong vlog. Shout out. Ayan, lotion ba yan? Yes, it's a lotion po guys. Pabuksan mo na sana sa kahit anong mga ideya kung mawawala ng pag-asa. Ayaw kitang pilitin kung di ka pa handa. Sa susunod na lang, ayaw mo nga bibitin, ayaw Ano ba nangyari sa camera ko? Bakit na ano ako, nastakon niyo ako doon? Di budol yan. Magbabayad yan. Ilang letter ba? Ano po? Ilang letter ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 po. Hindi. Ayan po, Nivea. Ayan Nivea po yan, Nivea. Di ba? Di ba? Hindi ako budol kayo guys ha. 14 ba yun? Basta yun,
Hindi ko nabilang kung basta yun. Ilang letter ba yan? Ayan, basta sagot kayo guys. Prioritize projects. Balance team workload. Shoutout sa ads dyan. Nabubisit ako, may ads. Galit na nga ako sa ads na yan eh, kasi inanuhan ako eh. Tinanggalan ako ng ads. Nivea Extra White Insta Glow. Mali. Mali po. Nivea Extra White. Nivea Repair and Care. Ayan, nanalo na naman si Shane. Si Shane lagi na nanalo, guys. Si Shane na naman nanalo. Oh, yan na naman, oh. Si Shane po ang nanalo. Si Shane na nanalo na naman. Guys, si Shane po ang napanalo na lagi na lang, ha ha ha. Yan, ni Pumok, magbabayad ka kay Shane TV ng 100 na. Nakadalawa na siyang panalo. Nakadalawang panalo na po si Shane TV. Grabe ka, Shane, ha? Budol, si Shane nga, ang sponsor po natin dito si Nepomong Vlogs on News. Tapos si Shane TV pa yung lagi na nanalo. Ano ba to? Budol ba to, Shane TV? Ha? Si Shane TV yung nanalo dito sa palaro, ah. Nivea Coco Butter Body Lotion. Ano daw? Nakalok kasi Shane. O, sige, ulit tayo, ulit. Ano to? Hindi ata tumahulaan kasi dito siya yung brand dito. Buti tapos na ako tutor kay Peds. Wala akong alam dyan. Ask mo si Peds. Kakatapos lang namin mag-tutorial. Shoutout sa tutorial ninyo. Ayan. Sige, ito naman. Pag mahulaan to, ito po siya ha. Papakita ko na po yung bahay niya. Ito po hulaan nyo kung anong brand siya, tas anong pangalan. Ito, napapakita ko na sa inyo yung niya ha. Yung lagayan niya. Hindi ko lang ipapakita yung pangalan niya. Nasa harap eh. Ay, kay baby, hagin na. Wala po to siya nandun, hindi po yung nandun yung na-vlog ko. Ibang pangalan po yan. Dali, guys. Ito pala, ano ba yan? Palitan ko pala, hindi siya to, kasi nandun pala yan sa vlog ko. Ito, kasi wala to dun sa vlog ko. Kasi ito po, nandun to sa vlog. Ito, yung wala sa vlog. Ilang words? 3 words. Ano po to siya? Facial moisturizer. Yes. Facial moisturizer po to. Pants yan. Hindi po siya. 3 words po siya. 3 words. 3 words. Gawin na nating 4 na lang. Hindi pala. Hindi nyo alam tong brand na to eh. Basta 3 word na lang siya. 3 word. 3 word na lang po siya. 3 word. Congrats para Pets. Vaseline pads. Anong inayos nyo, Shane? Anong inayos nyo? Yung sa bank account ba yun? Pants whitening cream. Hindi po. Hindi siya pants
Ito yung laman po niya. Yung takip niya po is maganda, pink. Tapos yung ano niya, may cover po siya dito. Ayan, may handle po siya. Ayan. Ayan po siya. Moisturizing. Konti na lang yung laman. Konti na lang. Kilala ba siya dito sa Pinas? Oo, mukha. Nasa Watson po ito. O kung inayos mukha ni Pido. Shoutout sa inayos ang mukha ni Pido. Bakit hindi ba kaayo-aya yung mukha ni Pids? Nasa Watson po siya. Watson. Shoutout sa Watson dyan. Beka naman. Naubos ang pera ko sa Watson dyan. Ang mamahal ng bilihin sa Watson dito. ALF? Ano yun? Electronics? Financially? Ay, nakahula ba? Oo, si Shane na naman. Budol si Shane. Oo, baka nga si Shane na naman makahula dito sa pahinapahulaan ko. Ito, pinapahulaan ko. Oo, ito. Talaga, wala nakakaalam eh. Ako na nakakapasok dito sa kwarto. Pero nahulaan niya. Oo, nahulaan nga niya. Galing. Galing nga, galing. Yung mga kaibigan kanina, hinawi niya na para makita dito sa kwarto. Yung aircon, pangalan ng aircon. Tapos ngayon yung sa'yo. Ayan, send ko siya. Ganyan ang lalagyan ng pants ko dito. Ganun ba? Pero hindi siya pants. Kasi parang hindi ako hiyang sa pants eh. Ayan po. Hindi po siya pants. Ano po siya? Ano, saan ba to? Ano bang brand nito? Sa ano to eh? Sa Malaysia. Ano, yan na naman. Pahula pa to, yung bagong pasa. Oo. Tapos, anong brand to? May brand ba? Wala nang brand, yan na lang. Kasi kung magpahula ako ng brand, parang di ata alam. Saan pa ginagamit to? Siyempre, sinabi ko na sa kanila na moisturizing to. Ito po ay isang essential cream facial moisturizer. Oo, yung pants, ganito din yung lagayan ng pants. Kaya, mega shoutout po sa inyo lahat dyan. Anong easy each? Ano yan? Ano yan, Jane? Hindi ko nag-gets. Hindi ko gets. Sin ang nanalo 2 beses. Pero, ang sponsor ay yung kanyang paralang na si Nepomuk Vlog Sonyo. Sisingilan yan mamaya sila. Pag hindi nagbigay si Nepomuk, alam na. Magsisingin lang pala sila mamaya. Naku, patay ka ni Pomo. 100 na sponsor ni Nepomuk is 2 ang bawas. Bali 100 load para kay Sin. Congrats. Oo nga, si Shin lagi nananalo. Tingnan mo, hindi yan nagko-comment si Shin, pero mamaya magko-comment yan. Tapos mga 3 comment na niya, ay, sagot na niyan. Hindi niya na makapasok dito. Hindi niya matitingnan kung ano. Kasi, sarado ang pinto. Pero yung una lang naman nagtanong. Yun yung napasok na ako dito. Ayan, 2 hours and 7 seconds. Seconds talaga. Ayan, may bagong fan. Ano bang fan to? Ayan, ito mo vlog so niya. Babayaran ko nga na Nivea ano yun? Moisturizer. Ayun.
Bayaran ko ng Nivea Monta Moisturizing. Anong klaseng Monta Moisturizing? Baka yung puting, ano ba, ano ba dapat hulaan dyan? Yung ano niya, syempre, yung pangalan po ng cream. Oh, pangalan po ng cream. Pangalan po ng cream. Shout out host! Tamsak na din ako. Maraming salamat, JD's Vlog 2 for coming. Thank you so much. It's too bad, JD. Tawag nito, na-demonetize ang channel ko. I don't know why. It's too bad. Maraming salamat yung JD's Vlog 2 na-demonetize ang channel ko. I don't know. Basahin mo yan, Prodo, right? Kasi hindi ako halos content sa Himalaya cream, hindi. Fearless cream, hindi po. Mali po. Mali. Up. Brand name. Yeah. Susad naman, host. Oo nga. Ay. Oo. Nakakalungkot. Yung mabuti na nga lang yun then demonetize lang siya. Hindi siya as in terminated talaga na binura talaga ang channel ko. So, happy na din kaysa na delete yung channel, di ba? Yun, sabi naman ni Hoto, 26 million viewers, sir. Shout out. Ayun. Words. Sabi ni Juan. Titignan ko kung ilang words to. Ako siya. Ay, words siya. Tapos ilang letter is 1, 2, 3, 4, 5, 6. Which is 4 words na yan sa iyo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 words na yan sa iyo, bandang kritiko. Ayan. Pero malapit na yan. Pero malayo. Pakisabi, hindi naintindihan. Johnson 24 Hours Moisture Soft Cream. Hindi po. Yung brand niya is Cetra. Yung brand niya, ito po yung brand niya. Ayun, so, pinagsasabi mo, hindi. Paulit-ulit. Anong brand yan, host? Cetaphil yan o Johnson or Nivea? It's a moisturizing po. Ang brand niya is Cetra. Cetra kabayo. Cetra. Oh. Pwede na kayo mag-Google, guys. I-Google nyo yung Cetra. Tapos lahat doon sabihin nyo. At least, kahit na mahulaan nyo, at least nagpagod kayo sa Google.
Nakikinig lang ako rito, ha? Ikaw na magbasa, Pesan. Sige. Nako, bakit ko kasi sinabi na yun ang brand? So, pagka-search nila sa Google, i-check mahuhulaan nila. Ano ba yan? Sige guys, unahan na kayo. Setra yung brand niya. Ayan. Sabi kayo, ang bilis. Insan, si Shane na naman ang nanalo. Setra Pearly White UV. Ang budol to si Shane. Okay, no problem. Ayan, kurutin mo lang dyan si Juan, sinipumukman dyan na yung load mo na 150. Ayan. Nakabutol ka na yung nipumuk, alam mo nang gagawin mo. Paluin mo sa pool. Ayan, baby, ayan. Napatakaw. Mabis na. Nasagot na lahat. Alam mo ba siguro? Nag-aaral ko eh. Insan, siguro si Shane nag-google. Yun agad ang nakita. Nag-google ka, nag-google agad ang Shane. Nag-google ka, no, Shane? Oo, nag-google yan si Shane. Nag-google yan. Nag-google yan si Shane, nag-google yan. Shoutout sa nag-google yan. Oh, di ba? Again. Meron na itong 150. Ang bawas sa 500 ni Pumok. Ayan, nag-google daw siya kanina pa. Shoutout sa nag-google siya kanina pa. Hindi yan bibilin ramat. Talagang naglock na ako ng pinto para hindi niya malaman o hindi siya makapasok dito. Ito naman. Oh, ha? Kung mahulaan to. Asan ka na? Asan picture ni Insan? Ayan, ito Insan, oh. Ipasa mo lang. Ayan, Insan. Oh, ayan. 4-letter word yan, ha? Ayan, 4-letter word. Oh, isa pa. Ayan nga, oh. Ayan. Ayan na, Insan. 4-letter word yan. 4-letter word? Oh, hindi ba yung kwan lang, yung malaki sa taas? Ano? Hindi. Kasama yung baba. Yung dalawa sa baba? Oo. Ito, guys, ha? 4-letter word. Okay. Yes, guys. Okay. Yung pangalan niya is moisturizer po ito. Ayan po, guys. Ayan, ha? Moisturizing po ito, ha. Moisturizing po ito siya, moisturizing. Marami akong ganito, gusto. Ay, ba't ko pinapakita yung karuto? Mag-google ka naman, pinapakita mo. Ako ipakita yung balat. Bagong hindi pa po to bukas, as in tingnan nyo, oh, hindi pa po to siya bukas. Hindi pa to siya bukas. Hindi pa siya bukas. 4-letter, 1 word. No, ano po siya? 4 words. Hindi. 4 words. Ang daming number. Ang dami. Yes, it's a kind of a cream. Cream po siya. As in, cream po siya. Cream po siya. So, basahin niyo yung ano niya, ha. Ayan. Moisturizing soap, substitute, cleanser, makeup remover. Ayan. 300 lang natin. Napunta kay Jane yan lahat. Ayan, masaya ako. Tapos hindi bigay niyo ng Pumok, kaya kailangan magbigay ng Jane bago ibigay yung 4 word po yan. Marami po ako niyan dito, guys. I have a lot, guys.
Yung I bala. have dami po ako, bagong, hindi pa po to bukas. As in, mga bago po ito. As in, marami po ako dito. Ang dami. Ang dami, guys. Meron pa doon. 1, 2, pero nagtatira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Ang dami, no? Ang dami. Hindi pa to, puro po to, hindi pa to nabubuksan. Ay, ko po. Hindi po siya pang lolas. Tingnan nyo yung ano niya. Moisturizing po siya, guys. Ito po yung ano niya. Moisturizing. Paano ba to? Basta, moisturizing. Moisturizing soup, substitute, cleanser, makeup remover, hypoallergenic, fragrance-free, and color-free, and CLC-free. So, sa mga dry skin, kung nagme-makeup kayo, using this, tanggalin, ganyan. January at Pambo. Ito guys, basahin nyo kasi. Ayan, ayan po siya. Moisturizing po siya guys. Anong brand? Kailangan ba? Okay, pag sabihin ko yung brand na naman. Sige, yung brand po niya is Basic. Cream po, Basic. Yung brand niya. Ayan ayan po yung ayan po, ayan B. Parang alam to ni Shane. Paulit nga. Out ko, nawaray, hindi ako makasagot. Sige lang. Ayan po siya, Shane. 4 words po siya. Ayan, basahin mo. Moisturizer, soap, substitute, cleanser, makeup remover. Ayan, ayan po siya. Ayan po. Baka pag nahugasan, kakainin ni Lolo yan. Yun. Ayan po siya. Ayan, sabi naman ni Tumuklog Sonia. Ayan. Tapos si Sheila Tabernac, makeup remover. Hindi yata yan. TV, sabi niya. Yung paggamit nito sabi dito, direction. As a moisturizer, apply frequently to affected area or as a directed by appreciation. For soup substitute with skin rub on then search na kayo sa Google. Basic Aqua Cream. Ayan, si Shane. Malapit ka rin. Malapit na naman si Shane. Ano ba yan? Nag-Google si Shane. Aquinous Cream yan. Malapit na dagdagan mo kasi. Bakit yan? Specific bibilin ramot. Unahan kayo ni Shane. Ipagtagpitag mo yung sagot ni Shane, tsaka sagot mo. Dali. Dali, bibilin, mag-unahan na kayo ni Shane, bilis. Pagtagpi-tagpiin niyo yung sagot mo, pati ni Shane. Ako, ang bilis na Shane sumagot. Kasi mga kasi tagpi-tagpiin daw. Ayan. Budol na naman kayo ni Shane. Budol din na Aqua Cream, si Shane na naman nakauna. Mabagal si Bibi na rawag sa mag-type. Basic lang yan. Yes, guys. Sa mga dry skin po ito, pwede. Mali spelling ko nauna si Bibi, mali ba?
Ano ba spelling? Aqua, aqua. Hindi, ay, yung cream niya, aqua crema yung ano niya, ayan. Ano ba yung machine? Titingnan nyo. Ayan, ako na nalo, kulang letter ni Shane. Shoutout. Ayan. Si Bibi. Ano yung machine? Kram sa akin, honest ako. Shoutout sa honest. Kaya pala inulit. Oo nga. Google na naman yan si Shin. Naka 200 na siya sana, no? Naka 200 na sana siya. Lagot ka ni Pomo. Oh, nakaka 200. Makaka 200 si Shin. Makaka 200 to si Shane. Honest daw. Hindi ko maintindihan, sabi niya. Oh, honest. Hindi ko maintindihan. Ayan. Hello. Hello. Ayan. Okay na? Yes, okay na. Wala nang iko-iko. Igo-igo na lang. Oo, Ayun. Is ko na lang palalo mo. Ayun. Is na lang daw. Ayun. Nakaintindihan na sa panalo. Oo. Paano naman yung panalo naman ni Juan? Ni CNTV? Is na ba? Og na daw na pinagsabihan. Hindi yan. Oo nga. Og. Hindi maintindihan. Nguhok ka ba? Nguhok. Hindi, nguhok. Nguhok ang boses mo. Nguhok. Wait. Sige, ito pa guys. Ano to siya? Ito. Ayan. Okay na? Ano no? Okay na, okay. Okay na. Wala na. Ayan. Asan ba? Ito na guys, papahulaan ko na sa inyo. Ito na po. Ano ba yan? Ay, ito Ano ba yan? siya. Oh, Watson ulit tayo guys. Watson tayo ulit. Watson. Wala, hindi okay. Title of the song ng mga artist, pahulaan nyo. Host para may pag-asa ako. Ayan, ayusin mo. Na hindi okay. Title of song naman. Artist pa. Pahulaan nyo. Lugi kami sa iyo, banda kritiko. Ikaw, inaalam mo lang. Aloe vera yan. Pwede, aloe vera. Wala akong laman. Gcash ko. Kaya need ko na ayuda. Wala daw naman. Pag pinasok yan sa iyong ayuda is kakain naman ng iyong ayun. Ano ang papahulaan dyan? Ano? Ang papahulaan po dito is ito. Sandali. Asan ba? Ako meron papahula. Si Senko. Ano po siya? Yung letra po nito is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 litra. Oh, send mo na 7 po siya. Madali lang kasi ito eh. Ayun. Ayan, 7 po siya, 7. Go. Ayun. Ayun. Ilang litra to?
One. Ano na lang, hindi. Gawin na lang natin 3 letter. Isasend ko 3 letter na lang po siya. O, 3 letter para mas madali. 3 letter na lang, instant 3 letter. 3 letter na lang, isasend ko ulit. Send ko sa'yo ulit. Sumakit ang dibdib ko. Ito na lang, instant. Ayan na lang, instant. Send ko na ulit sa'yo. Pakita mo ulit. Yung pakita daw ulit. Tanda natin, is 300 pa. Ayan po. Ayan na lang. Okay. 3 English word. Ayan. Watson po siya, guys. Watson po siya. Watson. O, yung mga mahihilig sa Watson dyan, beka naman. Powder din yata. Powder ba to? Hindi siya powder, guys. Liquid po siya. Oh, liquid siya. Kwan lang naman eh. Ano, hindi rin siya liquid? Ano ka ba? Ay, gusto mo makita? Oo. Ito na. Saan? Ayan, Okay. Gusto mo pa ng ano eh. Cream yan. Hindi yan liquid. Agi. Kasi yung tulo niya, yung kanyang tulo, parang gata. Parang kung ano amoy? Amoy sunrocks? Ba't sa imo, oy, ingay mo. Ano yan? EVMV? Jejo Alo. Jejo Alo. 3 words. Liquid daw siya. Liquid. Ayan. So, si is naka 150. Body scrub Watson. Hindi po. Bibiling Ramat Kane. Body scrub Watson. Hindi po. Mali po. Bibiling Ramat. Mali po. Shane TV Jejo Alo Aqua from Cleanser. Mali po. Mali po. Mali. Up, guys. Body Watson? Oo, huwag ka na maingay dyan. Mali. Sabi ni Bibilan. Mali yan. Mabilis talaga sila kasi ako hindi ko alam kasi yan. Siyempre hindi naman ako magamit. Mabilis talaga pag babae yung masakan. Pero nadaplisan na agad. Kasi may cream. Nadaplisan na ni Shane. Charot. Nadaplisan na naman ni Shane. Oo, si Shane na naman. Nagdadaplis lang to si Shane. Maliligaw na si Shane. Nadaplisan niya na eh. Oil control lemon. Oil control lemon. Hydrating after sun soaking body gel. Bandang kritiko, 3 words na lang siya kasi masyadong mahaba pag, masyadong mahaba sa pagta-type. Pero, acne solution serum. Mali. Sheila Taberna, mali. Ang haba. Oo nga, 3 letters, 3 words na lang po siya. 3 words na lang siya. Shooting. Well, tama ka naman dyan. Shooting po siya. Tama ka naman dun, Shane. Shooting po siya. Shooting po siya. Shooting naman. Oo. Tama ka naman dyan, Shane. Shooting star. Shooting body gel. Sabi ni Gunda Critic. Ang Pepe ba yung 3 words. Pang Pepe. Hindi siya liquid. Cream siya. You have it, Sheila Taberna. It's an aloe vera shooting po. It's an aloe vera shooting po siya. It's aloe vera shooting. Tama ka naman dyan, Sheila. Jejo Alo. What's somebody girl? Hindi. Panghugas daw ng Pepe. Shout out.
Ubos na yung pinapahulaan ko. Lahat na siguro ata. Lahat na siguro ata ng mga cream ko na dito, nandito. Lahat na ata. Ay, naubos na. Yay! Moisturizing aloe vera. Well, mali. Mali. Dapat sinama ko yung brand niya, no, Insan. Parang mas mahirap pa, no? Okay lang yan. Oo. Mas mahirap siguro kung isinama ko pa yung brand. Kasi ito madali lang. Body lotion. Hindi. Bakit ka natatawa sa Pepe? Pangalan yun ng lalaki. May angkol ako ng Pepe. Natawa ako dun. Wala, natawa lang ako. Pag sabi na ginagamit ba to sa pang you know. Wow. Well. Oh my goodness. Sagot na kayo dyan. Wala na nga itong laman. Paubos na nga. Paubos na to eh. Wala na nga laman eh. 26. Ayan. Aloe vera setting. Cleaning o cleansing? Cleansing cream. Cleaning o cleansing? Baka cleaning yan. Cleaning. At hindi po siya tama yung kanyang words o ano po tawag nito? Letters, mali. 3 words lang po siya. Ayan, malapit ka na. Malapit ka na, lalabs. Malapit na. Ayan. Pwede mo siya ipasok agad. Ayan, malapit na. Ayan. Mali. Sila tabi na mali. Yan. Mali. Joke lang. Ay, mali bibilin naman. Up. Ni Sin TV. Pag naging 150 din sa iyo. Magiging 200 na yan, Shane. Gusto niyo ba ng cloth? Clo is cream. Cream siya. Hindi siya liquid cream. Yes, it's a cream. It's a cream po. It's a cream. Cream select po siya. Cream siya. May nakatuloy ako. May nakita tuloy ako yung pagtulo niya kanina. Yung cream. Tawa. Yung cream, pag nilalagay mo sa panat, diba? Organic aloe vera. Hair removing cream. Mali. Well, ito yung clue, guys. It's a kind of a cucumber po siya. Hair removing cream, sabi ni Meghan Ramat. Ay, hindi siya hair. Hindi siya hair, is cream. Pero cream siya. Hindi siya hair removing. Hindi siya pang hair removing. Shampoo siya. Shampoo dye. Shampoo dye? Ano shampoo dye? Shampoo dye. Ayan guys, kumusta na atin dyan? Ayan. Ang oras po natin ngayon is alas 10:26 ng gabi sa Pilipinas. Ayan. Ang ating oras naman sa live is 4 hours and 29 minutes and 54 seconds. Ayan. Siguro si Shane nagsisearch sa Google kasi parang hindi sumasagot. Busy. Tatlong cellphone na lahat. Ayan. Cream body crab. Pampabasa ba yan sa biyak ng isang Ayan na. Nauna na siya.
Ayan, nanalo na po si Nangyari. Bibi Ramat. It's a, ayan, cream body scrub. Ay, nawala na second sino nga to? Si David, nawala na. Wala na, Nawala. Nawala. Google. Hindi siya nakakahanap sa Google. Ano bang product yan? Guys, yung cucumber po siya. It's kind of a body scrub. It's a body scrub. Ginagawa sa scrub. Pantanggal po to ng Ilalagay ano. siya sa one Pantanggal piece na po sa libro. Akala ko siya na. brown. Para mapatanggal yung singit mo is maitim. tapos scrub. Libag. Pala, ang pinapahulaan mo, akala ko brand. Hindi. Ang brand niya is a cucumber and aloe vera. So, ito yung name lang. Ayan, o. Cream body scrub. Cucumber falling moisturizer. Ay, bandang kritiko na huli na naman. Pero siya nag-google yan. So, nipo mo, may pang-SC ka na kay BBM Ramat. Pang-SC na yan, pang-SC na. 150. Kay CTV is 350 na ang total natin ay 250. Mayroon pa tayong 250. May 5 game pa na natitira. Ayan. Pagtanggal hima pala yun. Pagtanggal hima. Ayan. Next. Press zero para malinis. Ayan. Tanggal hima pala yun. Sabi ni Pumok Vlog sa inyo. Isa pa. Ay, isa pa, sabi ni Ivan. Meron pa tayong 5 game. Ayan. Para sa 250 matitira. Pero sumasagot pa rin sila. Hindi natanggap na panalo na siya. Sumasagot pa rin siya. Nadili ata to si Lalab. Sabihan mo nga. Maglagay ka ng volume sa tainga mo. Tapos na, panalo ka na. Sige, yung mga hima dyan, bili na kayo. Pampatanggal pala ng libag nyo. Pero kung bibili kayo, maganda yan. Para sa akin, di kasi maganda para sa akin yung cucumber. Mas maganda po is yung papaya salt body scrub. Kasi salt talaga siya na maganda talaga siya pang scrub. Kasi asin po kasi siya. Asin parang siyang buhangin. Ito kasi siya, ano siya, cream siya. Di maganda. Parang nag-lotion ka lang. Mas maganda yung papaya salt. Panalo ka na. Panalo ka na, Bibisin Ramat. Ang aking lalabs. Waray, may hima ka. Anong hima? Yakapin mo kasi ang banner ng nasa screen at lakihan niyo screen. Waray, tanggalin mo si Mace 26 sa screen. Tanggal yan. Tapos palakihin mo raw yung screen. May balak si TV na mas lilim yung papahulaan. Kaya pinapalikihan niya yung screen. Kaya yung pinapahulaan mo, huwag mo ilagay sa likod, baka makita, ha? Sige. Meron pa ako dito, wetet. Banda kritiko, ayun, ibang kategory naman, waray, pahulaan nyo. Tulad ng porn star. Wag, ito na lang. Ito yung mga kategory lang namin. Mas madali yung ganitong kategory. Mas madali yung ganitong kategory. Go pa rin. Sige. Ito na. Ano to, guys? Bilisan nyo next. Ito ano to? Sagot agad. Charot.
Ito na guys. Ito na guys ha. Ito na good. Sabihin niyo yung brand niya guys. Brand niya po guys. Ang laki naman ng screen. Brand niya po guys. Paano ba to? Yes. Brand niya. Wala. Brand niya at saka niya. Brand po at saka niya. Bilisan niyo next. Ayan. Brand at saka niya. TV. Bilisan nyo raw. Kasi, Yes, Watson din. Watson din po. Watson din po yan, Watson. yan. Ang gamit ba sa ano yan? Singit. Isasend ko nga sa'yo. Ikaw talaga. Ulit ito guys. Nakatatlong point. Kasi, ayan, congratulations. And 2 points kay Bibelin Ramat Channel. Ayan. Sana may makahula naman dyan. Hula-hula naman din guys, yung iba. Four words po siya. Face liquid. At yes, ano to? Ayan po guys. Lag. Ay, hindi. Nailagay ko. Nasan ko na sa'yo. Yan ang pantipaklong ka. Hindi naman ako sasali. Pag gusto ko naman ng Lois, sabi ko, Lanog, parang awa ko na. May Gcash ka naman, ayaw kong bumaba. Bigyan mo muna ako ng 50. Yup lang lalabla. Yes, it's a liquid po siya. Liquid po. Liquid. Padulas niya. Ayun, meron po tayong panibagong one. Watson. Watson siya is lotion din siya. Lotion. Ayan, 4 words. At 4 words. 4 words English. Ayan. From Watson. Ito yung ano niya guys ha. Ito yung bigyan ko kayo ng clue. It's like an calming lotion for face. Ayan. For oily, acne skin types. Ayan. Okay. Ayan, nag-umpisa na sila. Lotion. Sabi na naman. Ayan. Monetizer ba yan? Sabi ni Banda Kritiko. Gusto rin sana rin Banda Kritiko manalo. Ayusin mo yung Banda Kritiko. Ayan, si Leticia Sigbat, tumama na. Lotion. Opo, lotion po siya, pero 4 words. Pero yung lotion na words is wala dun. Pero lotion siya. At ano namin yan? Kaya siya, Watson. Nasa Watson po siya kasi pag ibigay ko po kasi sa inyo yung brand, maisi-search nyo eh. Oo. Nasa Watson siya. Nasa Watson. At yung brand, hindi ko na brand yun. Yung binibilan is Watson. Partner po sila. Pwede pang kulay ng buhok yan la. Wala. Isa. Ito yung pang kulay ng buhok. Merong puti at saka itim. Pag kinulay mo yan, magiging ito po sila. Guys, partner po kasi ito sila. Partner silang 4. Yan pala ang secret ni Proud Waray. Kaya pala gumaganda. Ang dami mong sekreto. Pwede ba pakipasa naman kay Lalabs yung mga yan para gumanda naman si Lalabs. Pero kahit di ka na maglagay niyan Lalabs, maganda ka naman talaga. Well, ito siya. Guys, syempre, maghihilamos ka guys. Very effective po siya sa mga acne prone din. Ito po, ay nilalapit yung, baka mamano yung pangalan. Ito siya is toner. And then next is, ito po yung cleansing niya.
Then, ito po yung, pagkatapos mo mag-toner, ito yung next. Tapos pagka next ito naman na yung parang lotion. Tapos next, ito na. Ito yung paggamit naman nito is tap, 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 tap lang. Kung saan yung may ano ka, may tawag nito, kung saan banda yung pimples mo. Yan. Ayan, maraming salamat sa million viewers in the house. Maraming salamat sa suporta sa LSD Proud. Alam niyo ba kung magkano yung presyo nito, guys? It's kind of $20. $20 to, guys. Magkano na yun in Pilipinas? 35 times $20. $10, $350, $350. Mga 700 na din. Parang napapansin ko, marami kang gel dyan. Gel o pampaputi. Tapos pa. Pero may tanong lang ako sa'yo. Nakapili ba siya? Pero Ito. ng gel dyan na malaki. Miracle Toners. Hindi. Dermaction plus anti-acne skincare. Hindi. Hindi Alam po. ni Kuya Ni ni Shane. brother. You know. Parang ni Shane ata lang. Kasi, Sa LS. sige, ito. Bibigay ko sa inyo yung last word. Last word niya is Claire Care. Hindi po sa yan, Shen. Mali po yung binigay mong sagot. Mali po yan. Ayan. Kay Shin TV na sagot, mali. Hindi. Ibibigay ko nga yung last two words. Yung last two words niya is Claire Care. Yan ang last two words niya is Claire Care. Last word niya na. Last two words. Cha-cha. Pero dudugo talaga ilong. Dudugo yung ilong na gumahulaan. Pero kung lahat naman kayo gumagamit yan, ayan. Basta, alam ko lang na gel na ginagamit yung pampalaki. Pampalaki ng puso. Kilamos lang ako. Gagamit ako niya. Wait na. Uy, huwag ka na maghilamos. Masisira lang yung mukha mo. Maganda na yung mukha mo. No, siyempre ko lang maghilamos bago gumamit. Ang masisira yung mukha mo, magsisisi ka pa. Wala ka ng mukha, no? Wala ka nang iyaharap sa camera. Ang gamitin mo yung pampalaki, Brodoray. Ha? Yung maghanap ka ng frame na pampalaki. Pampalaki ng bumper. Ayun daw, yung kanya, yung sinabi niya is, ang nasa huli is Clear, panlinis. Clear, panlinis, tapos care. Malinis, ayan. Tapos yung nasa unahan, is yun na lang ang hulaan nyo. Ayan, go! Whitey, para kay Daddy R.A. Ayan. Elizabeth Lotion. Ayan, Elizabeth. Bye sa Elizabeth Lotion na yan. Sagot na kayo, sagot. Wala na. Hanggang doon na lang pa kaya. 250 na bawas. Eversoft lotion, mali, pero meron. Ayan.
Ayan, go mo lang yan, lalab. Sige, malapit na. Malapit na, lalab. Malapit na yan. Sige lang. Basta merong care. Ayan, merong care. Shout out sa care. Ayun, si TV BC. Ayun, sige lang. Ayan, malapit na. Yung kanina, wag yan. Mali yan, frame care na yan. Frame, mali yan, mali. Mas mali yan kay Leticia Sigbat na goodbye. Ay, siya gusto. Mali. Ipas mo lang lalabs yung kanina. Malapit na doon. Basta meron isang care sa dulo. Ayun. Ayan, wala pa si Produray. Nag-deposit. Produray, nag-hilamos daw, gagamit daw siya. Parang may mga bago pag hilamos. Tingnan niya natin effect daw. Naghilamos ka na ba, Produray? Ayan, naghilamos na siya. Naghilamos. Anong effect daw? Yung sagot mo, bibilin naman, malapit na doon. Kaya huwag mong tantanan, huwag mong itigil. Pero yung sa sanitizer, mali yan. Yung frame, mali din. Yung Eversoft na lotion, ayun, pwede yun. Malapit doon. Anong pinagsasabi mo dyan? Ito yung sagot na bibilin naman. Ayun o. Eversoft lotion. Ayun. May tama doon pero mayroong mali. Tama na mayroong mali. Ayan. Sige lang. Sige. Ano yung sabi? Submitted moisturizing cream. Hindi. Meron dun sa sagot mong kwan. Sa may lotion mo, merong sagot dun. Kaya lang mali yung lotion. Tinutulungan mo insan na. Google lang. For words ba? Oo. Unahan ka pa na yung Manisin TV. Sige na. Sa kwan lang yan nabibili sa Watson. Ayan. Kapag sa Watson, no? Malapit na. Mali yung lotion cream na yan. Eversoft cream. Once, mali yung dulo. Ayun, mali. Guys, yung ginugulo kayo ni ni Nodomer. Sa totoo lang, yung dulo po niya is ginugulo kayo. Tama yung Eversoft. Ayan, tama yan. Pero yung once, mali. Sige na, Google. Sige. Okay, calming lotion. Alam mo, tama sa yan kaso mali. Lalabs, gulo ka laban lang dyan, lalabs. Ayan. Yung ayan, pwede yan. Pero yung pagdugtong-dugtong yung kay hindi. Guys, pag hindi ganito guys, yung sagot ni Bibliorama at saka ni Shane at saka ni Bandang Kritiko, pagtagpig-tagpiin niyo. I never said mali. Bilisan mo na. Ano nag-google ka rin? Wag ba? Eversoft. Ay, mali rin yan, Bandang Kritiko. Maling-mali. Ay, by mali pa rin. Yung kay Sid TV, mali pa rin. Ayan.
Oo, Ayan, sumobra si ano, sumobra si ano, si Shane, sumobra ka Shane, bawasan mo Shane. Yung sakto lang, yung hinihingi namin. Sakto yung sagot ni Shane, kaso sumobra naman ng sobra. Kaya nga hindi ko tanggap eh. Nag-uunahan na sila. Sige, go, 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 go. Ayun, ever Shane Claire. Tama ba yan kay Bibilin Ramat? Tingin niya. Oo, nasagutan ni Bibi, nag-uunahan sila ni Shane, tama si Shane sana, kaso sumobra. Sinama yun yung Mayroon kasing, ayun o, cleaning ba yan? Mali. Yan. Yung tamang sagot is kay Bibilin Ramat Anel, ayan. Ever Skin Claire, ayan. Sumobra ka kasi Shane. Sumobra si Shane. Hindi tinanggap ni Insan kasi sumobra yung sagot. Ayan. Ever Skin Claire. Ayan ang tamang sagot. Ayan, meron na tayong 3 puntos. Ayan, naglalaban. Laban yung dalawa kasi. Naglalaban yung dalawa. Ayan. Bahala na si Pat yan. Tama yan, matapos yan alauna sa 4 na game. Ayan, alas 10 pa lang. Meron ako papahula. Game na, isa pa. Kompleto yan, pakita mo. Kompleto nga. Shane TV, kompleto. Sakta mo nga yung sagot mo. Yung totoong sagot talaga is kay Shane talaga. Kompleto yung kay Shane. Yung kay Shane is kompleto. Kaso lang, ang inano lang is 4 lang. Wala din. 4 lang ang hinihingi namin. Hindi yung yung hindi kasama yung Calming Lotion. 4 lang. 4 lang. Guys, ito naman. Brand ng ano ko, ng power bank. Sabi naman sabi ni Leticia Sikat. Yung ayun. Si Leticia Sikat. Madali ka. Bakit naiiyak ka naman dyan? Hulaan lang sila eh. Yung madali lang. Ito lang brand ng power bank ko, guys. Power bank. Yung power bank ko is may flashlight, 2 yung charger, tapos USB charger. Dali sagot. Brand. Power bank. Power bank? May flashlight. Flashlight po May ito. flashlight? Ayun yung maniwala. May flashlight yan. Nagcha-charge pa. Dali, isagot. Kung anong letra ang Saan ba yung isang power bank ko? Wala. Saan yung isang power bank ko? Nagalit si Juan, no? Si Shane TV. Mali si Bibilin tayo spelling clear. Tanya sa akin. Skin.
Ano, Claire? Paano, wait lang, titignan natin yan. Mali ba? Mali ba yung kay Juan? Saan? Skin. Skin. Mali ba yung kay Evelyn? Ito yung kay Bibili. Nasaan ba? Ever Skin Clear Calming Lotion, Skin over Soap, Cleanser Mochi, Ever Skin Clear Clean Care. Sakto naman ah. Clean. Clean ba sa kanya? Ay, mali nga. Clean kanya. Si Shim pa rin nanalo. Kasi, sorry, si Shim pa rin ang panalo. Siya na ng panalo kasi clear po. Hindi po siya clean. Clear po siya. Clear. Hindi makita anak ng tokwa. Ito po. Yeah, clear po. Hindi po clean. Apila paka-clear. Nag-apila si Shane. Nag-apila. Si Shane pa rin ang panalo. Ayan, isisend ko po sa GC. Ayan, yung tamang sagot. Si Shane pa rin ang nanalo. Ayan, si Shane ang nanalo. Labas tayo lang naglalaban dito. Ingay ng electric fan. Sorry. Dali guys, sagot. Ano? Merong sagot si Kwan dito sa baba ni Banda Kritiko. Tingnan mo. Wala. Nauna si Shane pa rin. Kwan. Eversoap Skin Flare. Skin Flare, ayan o. Sa baba ni Banda Kritiko. Hindi, si Shane. Ayan o. Si Shane pa rin ang nauna. Kasunod, next kay Shane. Ayan, big glitter nga. Big glitter nga. Ang kulit nito. Sa paking kuya ka, tato. Pagkatapos ni... Ayan. Ayan. Pagkatapos sumagot ni Bibili Ramat ng Eversoft Skin Clean Care, sumagot agad si Shane TV ng Eversoft Soft Skin Clear Care. Okay. Tapos sumunod na naman siya. Lotion na yung sinagot ni Bibilin. Tapos yan, sakto, si Shane pa rin panalo. Aba, Shane, putik waray yung review mo. Parang Google to mo lalang. Yun na yun. Ayan, nag-screenshot na si Shane. Ito na nga, sakto nga si Shane yung panalo. Ayan lagot kayo. Si Shane, nag-apila na si Shane. Si November, Shane, yung paluin mo, Shane. Hindi, screenshot ko rin yung nakita ko ha. Ewan ko lang kung tama yung... Sakto si Shane. Ito, screenshot ko rin ha. Nag-apila. Tapos, ayan sa baba ni Banda Kritiko. Ayan, kunin mo sa GC. Ayan sa GC, tinang mo. Sinek ko na. Ayan na po. Ayan, si Shane ang panalo. Okay. Panibago tayo, guys. Naka-4 points si Shane TV. 0. 3 points. Si Bibi Ramat ay mayroon na po siyang 150. Si Shane naman is may 200. Yes. Ay, nawali na naman. Yes, may 200 na si Bibi Ramat. Tama ba to? Anak na pa. Meron pa tayong ilan na nakatira? 3. Magkano yun? 350 na, no? 3 na lang, guys. Sige, guys, yung battery, yung naman, yung, ito na lang, yun na lang. Power bank ko, guys. Power bank. Ano yung tatak? Power bank.
100 pa lang kay Lalabs. Ay, 100 pa lang, 200. 100 pa lang. Di na, ayun, tama. Tama ba? 300 pa lang. Ay, oo nga pala. Ano masagot niya kanina? Ay, 100 pa lang, 100 pa lang. Tama, 100 pa lang. Lotion. Siya nakasagot nung cream. Tapos yung, tama, 100 pa lang kasi siya yung nakasagot nito. Yung dalawa. Ito pa lang, oh. Ayan. Ayan. Siya pala yung nakasagot. Si Shin kasi dami nasagot eh. Budol ka dun, Lalabs. Kasi yung nakita ko talaga dito, sa baba na ibanda kayo. Ayan. Pero okay na yun. Tuloy ang game. Ayan. 2 points. Alam mo, flashlight din po ito siya. Flashlight din po ito siya. Ayan. Flashlight. Nakita mo. Flashlight. Ay, flashlight din po. Lahat po ng mga power bank ko is flashlight. Ayan, sagot na guys. Okay, go. Anong brand ng power bank ko? Ayun, game na habang dito ako busy sa work at video call. Ayun. Dali na, sagot na. Power bank. Name ng power bank ko. Brand ng power bank. Pati, ayan. Brand ng power bank ko, guys. Vibrator Muwaray. Anong brand? Wala akong vibrator. Sa totoo lang. Nako, mabuti na lang ito yung pinapahulaan ko sa iyo, Shane. Hindi ito. Nakuha mo na agad yung sagot. Ito. Hindi. As in, sa totoo lang, kung ito yung pinahulaan ko, nahulaan na ni Shane agad-agad. As in. Mabuti na lang ito yung pinahulaan ko. Grabe ka, Shane. Ikaw na talaga. Ito yung pinapahulaan ko, guys. Anong brand? Hindi ito, kasi hindi ito. Ito yung pinapahulaan ko. Bakit? Matalino si Shane. Smart flashlight. Ayan. Romos, Okay, go. Power bank ko siya. One word lang po. One word. One word. Flashlight po ito, guys. Hindi nyo gets? Flashlight po ito. Anak ng tipaklong. Boom, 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 boom. Ba't walang harang? Harang. Sabi nila heart to ini. Hello. Ayan, naka-press 0. May mumuk vlog. Ayan, naka-press 0. Ayan, go. One word, English, and then ilang litra. Sabihin ko ilang litra. 1, 2, 3. 6 na litra. Ayan, 6 na litra. One word, English. Alam mo ba, Insan, nahulaan agad ni Shane? Ngayon? Oo, ito. Hindi, iba yung pinapahulaan ko sa kanila. Ito, yung kulay green. Ito, nahulaan niya agad. Buti na lang. Magpalit ako. Hindi. Bakit wala na akong Rex? Sabi niya. Bahala ka, mag-emoji ka na lang dyan. Magpanibago ka ng emoji. Love heart to ini. Magpalipad ka muna. Ayan, answer. Hindi. Ayun ako, Rex. Sabi ni Egon.
Wala. Sa andyan ang ating BG Queen na si Loveheart Queen P. Ayun. What say la the Nagtaka si Loveheart, bakit daw wala na, hindi na ako monetize. Wala nang, Sa part 20, pwede ka nang umakyat at kumanta. Pwede ka nang kumanta ngayon kay Proud Waray. oo nga. Si Proud Waray is nagpanibago sa ng one, ayaw niya sa malaking account. Ayaw niya sa Hala, may lumigaw, may Lorna Butil, may lumigaw, may may ipis, may ug-ug, may ug-ug. Shout out sa ug-ug dyan. Andyan si Lorna Butil, yung katim nyo, pangit. Ug-ug, may ug-ug. Shout out kay ug-ug dyan. Ay, yun na butil yung katim nyo. Pangit, ayun. Sabi ni Gan. Ayun na butil. Ayun, miga sa tatsa yan. Ayun na butil. Ayun. What say la Ayun, miga sa mga bisita dyan. At kung meron kayong jacket, pwede kayo magbaba ng bahay. Ayun, welcome po kayo. Jajakitan pa kita. Wala. Pangit kasi yung sinabi niya. Kaya sabi niya, pangit daw yung katim. Ibig sabihin, pangit ka pala, Prodoray. Hala, may ug-ug, insan. May ug-ug. Anong gagawin natin dyan sa ug-ug na yan? Basahin mo. Yeah, asyan, Bibi. Bibi Makeup, hindi naman wala pa rin panibago. Anong klaseng panibago? Ang hinahanap ko, ayan. May ads naman. Sabi ko. Alright. May ads, pero nang panibago sana. Ads. Hindi yan diniramat mali. Manibago ka ng sagot. Mas huwag ka yan. Shout out sa ug-ug dyan, insan. Insan, may ug-ug dyan. May ug-ug. Shout out sa ug-ug. Shout out sa ug-ug dyan. Immortal Power of Japan. Hindi po, 6 na litra lang. Shout out sa ug-ug dyan. Insan, ug-ug. Mega shout out sa mga ug-ug dyan sa baba. Shout out sa mga ugog yan sa baba. What's it all on the ice? Ayun. Kung hindi kayo makasagot, bibigyan ko kayo ng clue. Ano? Ayun, hindi po. Ayun, mali. Mali ni Rumox, wala. Ayun, may ads. Ayun, singit siya, may ads. May ads naman siya, pero wala lang siyang dollar sign. Hindi pa na-apply yung dollar sign. Apply pa lang yung dollar sign. Ayun, panoorin niyo, pangit pa rin. Di naman totoong gumaganda siya sa make-up niya. Di mataba pa rin. Pasabi niyo na lang sa yung ilong niya ang laki. Parang puwet ng manok. Bye. Shout out dyan. Wala tayong alam dyan. Wala kaming alam dyan. Shout out dyan. Wala kaming alam dyan. Baka sabihin yung pangalan na Lorna Butil dyan, isa sa atin. Excuse me, wala kami niyan. Hindi kami kasali sa mga ganyan. Oo. Wala kaming alam dyan. Sino yan? Ibang ko dyan. Bigla lang lumitaw. Malay ko dyan. Baka isa sana. Hindi mo yan kilala? Hindi. Baka isa ko niya. Baka isa rin yan sa Lamion. Bunga nga mo. Sorry. Ayan, anong bill? Ay, sabi ni Bill Damat, ayun, tawang-tawa sila. Bini, dito lang, sabi ni Maluk Fuentes, ayan. Ayan, okay. Ayan, hindi, mali. Sino yan? Hindi namin kilala yan. Ayan. Ayun. Yari na.
Sinabi mo no insan sa kanya no, tinext mo siguro yung sagot. Grabe, kasi hindi ako makapunta sa kuhan kasi nandito ako sa StreamYard. Tinext mo. Hindi nga. Dapat kung tinext ko yan, dapat lahat ng sagot nakuha niya, di ba? Pansinin mo naman yung sagot ni Shen, 4 na beses, di ba? Tapos, si Bibi Ramat, nakasagot lang na isa. Kinalaan mo lang ko. Kasi sa kulay, baka nakuha din yung kulay ng pan mo. Ng gamit mo dyan. Natalino si Rodwaray, pero mali. Wala man lang exciting na sagot. Ayun. Walang exciting. Oo nga, walang exciting yung sagot. Bakit mo sinagot agad, Bebelin Ramat? Wala kang kaagaw sa pagsasagot. Busy si Shin. Ano ba yan? Oo nga eh. Wala akong exciting na naramdaman kasi hindi katulad kanina. Sa kwan, sa ano yung pinahulaan mo kanina? Yung sa ano? Creme na yun. Yun is wala. Sorry. Busy yung tao dyan sa bagong dating. Ayan. Pasensya na kayo pero nahulaan po ng ating kasamang si Bibilin Ramat Channel. Pasensya na kayo. Wala. Ano, GMTV, baka ikaw yung si Lorna Battle dyan. Ano, GM, baka ikaw yan. GM. Napagod na ako. Si GMTV, baka siya si Lorna. Si, ano to, Lorna Battle ba yan? Tawag niyan. Napagod na ako, sabi ni Sheila Taberne dyan. Kasi hindi siya nakasagot. Sabi niya kanina, nagmamakaawa siya. Sabi niya, pwede ba? Yung madali naman. Sige, brand, guys, ito na, last, ito na guys, ito ha, brand naman ng bag. Brand naman ng bag. Ano ba yung bag? Kikinis yan, panay hugas mo. Mababanguhan si lolo niyan, ayan. Bakit? May partner ba si Pinsa na lolo? Lolo na ba si Juan? Lolo na ba si... Sino nga to? Si Big Luna. Hindi pa naman lolo yun ah. Lahat ng power bank na yun nakita ko, ni-type ko lang, ha ha ha. Maingay sa numero, wag na ang banggitin ng iba dyan. Ito guys, anong brand ng bag ko? Brand ng bag ha? Brand ng bag ko. Bag. Brand. Nagpo-for sale ako guys. Nagpo-for sale ako guys. Grabe ah. Sino yun? Anong pa next game na? Ito na. Anong name ng bag? Ayan. Hindi ba ako sumali? Ikaw? Sige, sali. Di ko isi-send. Dali. Brand ng bag guys. Brand ng bag. Wala akong alam yan. Dali na. Brand ng bag. Brand ng bag. Ayun. Kita na yung pangalan. Yung kwan tapos dahan-dahan nyo. Direct nyo guys yung kwan. Tapos dahan-dahan nyo. Gawa naman, di ko alam kung anong gawa to. Basta parang anit siya. Anit. Anit. Shout out sa Anit. Maganda yung loob niya. Gawa yan. Ayan. Kung hawakan mo siya, para siyang goma, alam niyo ba guys, pag basain mo siya, hindi mababasa sa loob. As in parang yung tubig lang niya is like
Dito lang. Ang pangalan niya? Saan manufacture yan? Well, it's an international po. Isisend ko sa GC para alam niyo kung paano niyo hulaan. Wait lang, ha? Ayun. Sasali, mangingin ako kay Shin mamaya ng 50 pesos. Marami naman siya na panalunan, 200. Pag may 50 pesos, kaya na isang araw yun. Hindi siya mapicture anak ng teko, malabo. Hindi makita anak ng teko. Venice, hindi po siya Venice, guys. Mahal po ang Venice. Guys, mahal po ang Venice. As in, napakamahal ang Venice. Huwag tayo mangarap sa Venice na yan. Ayan, nakasira-sira si. Kung pinuha lang, ayan. Tingin po kayo sa GC, guys. Tingin kayo sa GC. Tingin kayo sa GC. Goosey. Tingin kayo sa GC. Salamat, GM. Branded. It's not like a branded naman. Pero, ewan. Check ko nga sa Google. Di kong i-search ko nga sa Google. It's not kind of a branded naman. Initial brand. Parang ganon. Initial brand ata to eh. Pero maganda yung quality niya as in. Well, parang hindi siya, kasi nasi-search ko siya dito sa nasi-search ko siya sa Google, matibay. As in, matibay po talaga siya. As in, matibay po. Kung mahawakan niyo po siya, as in, tingnan niyo guys, para siyang goma, guys. As in, para siyang goma. Ayun, paano ba to? As in, maganda po yung quality niya. As in, maganda po. Magkano ba dito? Yes, nakalimutan ko na. Basta cute to. Ginamit ko, isang beses ko pa lang to nagamit. As in, maliit lang po siya. As in, maliit. Maliit lang po. Pang cellphone lang. Cellphone. Parang lipstick. Andito yung tag niya sa gitna. May out dyan sa lahat. Initial brand, ayan. Oo nga, initial nga. Yung tag niya nandito sa gitna po. Pati sa loob, may pangalan po siya din sa loob. Nakaukit. Nakaukit din po yung pangalan niya. 2 letter lang po to guys ha. 2 letter. As in, 2 letter lang. 2 letter. Guys, 2 letter lang to. Yes. Nasi-search naman siya dito sa Google. Alvin Klein, sabi nila. Send ka sa'yo, Ensan. Mga magkaano yan? Nakalimutan ko eh. Hindi ko alam. Si Bossing ang bumili niyan eh. Kasi nung Christmas party ko, nung Christmas party, nung Christmas party,
Tapos kasama yung bag ko. Yung damit ko kasi, yung dress na sinuot ko, tapos nito parang feel mag-partner. Lawrence Ram, sabi nito, antok na si, ano eh, si Dan Alvin. Ay, nag-higab na si Alvin. Para kung ano man siya. Guys, ito po siya, guys. Ito po, nasa-search ko po siya sa Google. Same design. Same design, as in same design. Guys, andun po sa ano, guys, andun po sa GC. Kung i-search nyo yung, nakikita nyo yung pangalan doon, madali na. Yun ang i-search nyo. Makikita nyo, guys. Isulat nyo doon, international. Isulat nyo sa Google, international bag or something ganon. Makikita nyo doon. Channel. Wow, sana all may channel. I-search mo nga, guys. Yung ano, guys. Yung, ano, yung, ano ba, international doon. Bag. Mahulaan nyo agad yan, I promise. Isang beses pa lang ito nagamit. Maganda talaga siya. As in, maganda. Alam mo ba, linalagyan ko lang to is power bank, phone, yun lang. Ganyan lang. Isang wallet, ganyan lang. Wala na ibang magkakasya sa bag na to. Lopet. Nalaglag viewers mo sa Google na yan. Tingnan mo, Maray. Shout out sa nalaglag ang viewers mo sa Google na yan. Paunahan sila sa Google. Google ba? Oh, dali. Yung pangalan nito, guys, is international. Ano next? Two-letter word nga, pero ibig sabihin, two words siya, pero kung paiksiin mo lang siya is two-letter. Binigyan ako kayo ng clue, international po yung first word niya. Guys, yung first word niya is international. First word niya is international. Dali na. Dali na. Ayan, nakita na tuloy. Ala, napansin ata. Napansin, ang laki kasi ng logo. Nakita ba yung logo, Insan? Nakita yung logo? Nakita yung logo? Ayan guys, dito na ulit. Ayan po siya. Ayan po siya. Ayan po siya. Ayan po siya. MK! Sophia, hindi. Mali. Ayan po siya. Ano ba yan? Patingin para pasa. Isulat ko na nga. Two words po siya, pero pag iksian mo naman siya is... Ayan, may at yung kay Sophia. Ayan. Si Sophia ni yung TV vlog. Yan ba yan? Maybe. Dali na guys. Sagot na po kayo. Sagot na po. Wait lang. Kuha muna ako ng magnifier glass. Ayan guys. International ba yan? Yes, ayan nakatatak yan. International. Ano yung last? Hindi ko nakita yung pagpatingin niya. International. Yung bilog. Yung bilog nga. Baka bandang ko. Nasend ko na nga eh. International. Pero ang sagot ka rin international. Joke lang. Ayan. Yung ating tagahula.
Ayan na. Nasend ko na. Prada. Oh, zero. Anong Prada? Wala tayong Prada. Meron pa ako isang bag. Hindi pa nagagamit. 1M. Ayan. Kaya mo yan, Lars. Sige, go, go. Lahat ng letra, isulat mo pa sa dalawa lang. International and ano pa sunod? Ano kung sagutin nila yung kwan? Yung kompleto. Kasi yung kwan na yan, yung ay, Guys, nag-online seller po ako, guys. Ayan, nakasagot na po si Sophia. Ano ibig sabihin yan, Sophia? Ano yan? Ano ibig sabihin yan, Sophia? Oh, international, ano yan? International ano yan? Siyempre, kailangan mo naman explain sa amin kung ano ang international na yan. Anong F? Ano yung F? Mosit, laging. Oh. Ano yung F? Dali. Kung sino makahula ng F, go. Yun ang panalo na. International, ano? Ay, ewan, sabi mo, 2 letter. Siyempre, kailangan namin ng pangalan kung anong F. Kasi binigay ko na yung international eh. International phone. International pa. Oh, sobrang busy ka doon. Ako pagkusina. Ano daw? Dali, international ano? International. Ano yung F? Dali. Search nyo sa Google. I-search nyo sa Google. Kaya tambay lang ako, guys. Dali. International Ferragamo. Mali. Ano ang ibig sabihin ng F? Yung makakasagot sa F mo, yun ang panalo. Easy na. Dali, Seria. Dali, go. Go po. I-search nyo kasi iba gamitin ko host sa loob at na why international? Basta ano nga nyo, i-search nyo nga sa phone nyo. Alam mo, sa Google, i-search nyo nga international. Ang nakakay doon is international. Kaya, ang tama sana yung sagot ni hindi niya yung F. Pero yung international tama. Isulat yung international, ano. Yan. Isulat nyo yung F. Ang F, hindi. Yung F, finder, hindi, mali. Hindi, international, hindi. Parang malapit na dyan. Parang magkatunog siya sa hindi. Magkatunog sila. Magkadikit lang po yan sila. Yung hindi. Magkatunog lang po sila. Ayan, magkatunog lang po sila. Pero yung pa rin. Ayan, dali, i-search nyo kasi guys. Photic. International flight. I-check nyo kasi. Mahalin mo ko, hello din sa'yo. I-check nyo kasi guys sa Google. Ayan, sabi nga ni Pong mo, bumaba na naman ang views natin. Mabuti tayo sa 17. Kaka-search nyo sa Google. Sa Google, ayan, bumaba ang viewers. Ito mo na gamitin ko, lubat sa click ko, sabi mo ako.
Alam niyo ba, vintage color black ako, cross, ano ka ta, maganda pala tong bag na to. Ngayon ko lang napansin. BG lang ako, host. Busy pa ako. Sige lang, mahalin mo ko. Parang sino sa Evangeline Hatuot pa to or si Tisha Sigat. Sila Labs pala yung mahalin mo ko. Oh. Ano na guys, sagot na. Ano yung F? Walang nakasagot sa F. Sige, panalo na sino si Safia? Si News TV vlog pala si Safia. Si Safia. Wala. Fed. Hindi. Sagot na kayo, guys. Sagot na kayo, guys. Sagot na, guys. Sagot na, guys. Mali. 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 International. Pero yung F, ang sagot kasi is international kaya letter I. Ngayon, yung F is tama. Kaya lang, hindi niya alam kung ano yung F. Alam mo ng international pa. Punjay daw. Insan, Punjay daw. Ha? Punjay. Fungi. Sabi niya fungi. Friday. Mali. Dali, sagot na. Wait lang. I-ano nyo na guys. I-google nyo guys. I-google nyo guys. International F. Ayan. International F. Nakasagot na ba? Wala pa, bibilang ramat. Wala pa. Go, push mo na. 30 minutes. 30 minutes na lang. Kaya, nasa taas, ang sagot is F-I. Well, actually, di ko alam kung branded ba to. Basta F po siya. Basta, yung tatak niya is F po, guys. Yan po siya. Basta F po siya. F po siya. Yan po yung brand niya. Pero tinatanong ko, ano yung F? Bigyan natin ng international, guys. Oo, F po siya. F po siya. F. So, sabihin niyo sa akin kung ano yung F. Kung ano yung F. Kaya i-search nyo na guys. I-search nyo na. Ayan po. Hindi. Ayan po yung logo niya guys. Oo. Pakita ko na guys ha. Ito guys. Ayan po guys. Yan. International F. International sabi niya international flight daw. International free. Ano yung F? Ano yung F guys? Ano yung F? Yan, International Forla. Ayan, ni pong mag-vlog Sonia Francesco. Ayan.
International Right, baby. International Freedom. Freedom. Ano yung tawag sa papel? Yung namimigay kayo. Ayan, clue na yan ah. Ano yung tawag nyo sa papel na, pag na may binibigyan kayo? International Fonda. Ayan. Ano yung tawag sa mga papel na binibigay sa inyo? Sabihin, kasi nakukuha nila kagad. International hindi. Yung sa papel, ano tawag sa papel? International Physics hindi. Waray Budok mo. Ano? Budok. Ano budol mo? International Forward. Hindi. Ano sa tawag yung papel na binibigay sa inyo? Ayan. Clue na yun. Ano yung binibigay? Kunwari, ito yung papel. Sir. Sir. Unahan na kayo, guys. Unahan na kayo, guys. yung international. Oh, malapit na. Malapit na. Ano, di ba? Ayan, you got it! International flyer! Nabanalo na si bandang kritik ko. Yeah. International flyer! Nanalo na si bandang kritik ko. Actually, maganda yung bag na to is super maganda. Pati sa looban, mayroon din siyang parang yung brand niya. F as in. Sa totoo lang to, hindi ko to binili. Sa amo to, siya yung bumili. Tapos binigyan niya sa akin. Si Bossing ang bumili nito. Ang ilan na yan? Ang anin? 350. Ayun, mayroon. Busy daw kasi siya. Next game na, may 30 minutes pa tayo, 'di ba? Wala na ako. Ano pa bang brand, ano pa ba yung ipapahula ko, yung bra ko na lulos-lulos. Ito, meron ako dito yung pencil. Anong gamit mo, baka globe? Pag globe, send ko agad, sabi niya. Alright, pentel pen. Flyers. Ito, sige, go. Ito naman, guys. Ano yung brand ng ballpen ko? Ballpen, guys. Madali lang to, guys. Ano yung brand ng Palayan, Waray? Pang 400? Oo nga. Paano naging 400? Di ko alam eh. Di ako nagbibilang eh. 400 na yan. International 7. Oh, ito, pang 400 na to. Pang 400 na to. Pang 400 na. Hawak. Oo. 400 Sige, guys. Ano yung brand ng ballpen na to, guys? Brand ng ballpen is two-word po siya. Two-word. Two-word po siya, guys. Two-word. Nasagot na po. International Flyer. Tapos na rin bibilin naman sa Paiso. Ayan, tapos na. International Flyer. Ayan, tapos na. Ayan. Di ko mapicturean, anak magpatakpe. $50.
wala na may makasagot. Wala na. Panibagong pahula naman tayo. Anong brand ng ballpen na to? Brand ng ballpen. Siguro may kaparehas. Ayusin mo na naman yung boses mo. Ayan, hindi ko naiintindihan. Ayan guys, ito po yung yung brand ng ballpen ko po. 12 letters. Ano ang tawag dito sa dalawang 2 words. words? 2 words. 12 Siguro letters. may kaparehas ata kung ballpen dyan. Uy, tingnan nyo mabuti lahat ng mga ballpen nyo dyan. Nabibili din to sa Watson. Sa Watson? Yes, kasi dito talaga, sa Watson ka lang talaga makakabili. Sa Watson talaga, kasi hindi ka makabili ng sa dyan. Wala naman tindahan din eh. Watson, supermarket, yan. Dali guys, magliligpit na ako. Sobrang kalat ko sa mga pahulat. Tingnan nyo, look. Ang gulo ng kapalaran ko dito sa higaan ko. Mga ganyan yan. Mga abobot. Grabe yung abobot ko. Napakadami. Ano ba naman to? All brand. Ano daw? All brand. Hindi. Guarantee international brand. International fashionista, sabi. Andun to rin siya sa international. Ano? Ano yung Yung ballpen ko ba? Yan ano yung nakita tuloy yung sulat. Ano yung brand? Ayan. Kulay blue yung sulat nito, guys. Blue yung sulat nito. International fashionista. Si Sofia, parang Deli si Sofia. Sofia Delica. Oo, nahulaan na kanina pa guys. Kanina pa po. Nahulaan na kanina po. Magligpit na ako guys kasi sobrang kalat ko. Yung higaan ko is super kalat guys. Sobrang kalat. Ayusin mo dyan. Crystal original dito. Palitin mo ako. Ilagay mo ako sa tabi. Bakit? Yeah. Para hindi na makita. Ball pen. Shoutout sa ball pen dyan ni Pumok Vlog. Ayun, sabi ni Picture Ramat Channel ay ball pen. Hindi po. Ambo, hindi ka naintindihan magsalita. Sabi, alisin mo na ang checkmark mo. Mag-normal voice ka na kasi hindi ko naintindihan. Kaya, dali na guys. Ano yung brand ng ballpen na to? Siguro may mga ballpen naman kayo. Pan-check niyo yung lahat ng mga ballpen niyo dyan. Voice. Ayan, normal voice. Sofia. Parang you need mag-refresh ka. Kasi wala na po tayo sa flyers. Nasa ballpen na po tayo. Sa flyer.
Kin sabi nitong vlog sa ano. Mechanical case. Hindi. Mali din bibili naman ang mga sagot mo. Sure ka? Hindi, mali pa rin. Ayan si Mongol. Ayan, kaya may isa natin kay X. Exit up ratio. Ayun. Ayan, maraming salamat Exit Top Radio for coming. Okay. What's Asa sis ni Sophia. Iwan kasi yun. Wait, tingnan naman ang TikTok niya yun, di ba? Get your friend, sabi ni, ikaw na ang na-fight, hindi sa puso. Palitan. Ibig sabihin, hindi niya ako naiintindihan. Ikaw lang nakakaintindi ng boses mo. Sa kalsal ba? Sa kalsal. Kwan ba ako? Sabi ba yung boses ko? Well, sa akin naman, parang nagcha-choppy-choppiness ka. So bababa na ako. Kasi Refresh kunting ka. oras na. Oo. Oh, sige. Salamat, Insan. Ano na lang, 15 minutes na lang kasi 5 hours and 47 minutes na. 6 hours na. Ayaw mo na. Dudes, tulog-tulog din pag may time, dudes. Nandiyan ka pa rin sa taas. Diyan ka na lang. Putol-putol boses mo. Hindi na bullpen yan. Mali. International bastion pa rin si Kwan. Kung sino matulog, pwede naman matulog. International Fukiyad Proud. Ano daw si Sofia? Delay talaga. Kanina. Nios. Kung natatawa ako kay Nios. Nios, shout out kay Nios. As in, si Nios talaga kanina pa yan sa international na yan. Walang katapusan si Nios sa international. Pangit boses, parang mukha din, sabi ni Butil. Shout out kay Butil. Ayoko na sa kanya. Pumasok pa talaga siya dito. Padikid, balikan ko po kayo. Sabi, Easy Top Radio. Sige, naka-jacket ka na ba? Para mukha naman namin jacket ka na. Ayan. Shout out dyan ni mukha din, sabi ni Butil. Anak ng patakti. Ang lakas ng loob niya pumasok sa LS ko. Syunga-syunga siya. Dito pa siya magwawala sa LS ko. Ayan, Sofia, tapos na ang bag. Ballpen na yun. Nakasilent kasi. Oo nga, guys. Ballpen na po tayo. Wala na po tayo sa bag. Guys, sagot na po. Up na po kayo. Sagot. Parker Cutter Pen. Ay, may ganun. Search kasi kayo. Mag-search kasi kayo sa Google. Ayan. Ito yung i-search nyo, guys. Ito, di mo makita ba? Bakit di makita, guys? Ano naklantipak mo siya? Ba makita? Nakikita ba, guys? Ayan yung search nyo. Nakikita ba? Magkapatid na si Omar, gwapa lang. Nios, delay ka. Wahad, delay ka. Isang dekada. Oh, shoutout sa isang dekada dyan, ni Shane.
Ang saklap naman noon, isang dekada. Creep. Search ko nga muna. Creep times 5. Dali, ayan, may nag-search sa Google. Biglang bumaba na naman ang atin. Guys, madali lang siya. Pag ma-search nyo yung pangalan, ayan, isusulat ko sa ano. Ito i-search nyo, guys. Ayan, diba? Ito, ayan, creep. I-search nyo sa Google. Mabilis lang po siya. Saan ba? Unahan na lang kayo i-search sa Google. Times. Ayan, unahan na kayo. Dali. Picturean mo, share mo sa GC. Ayan na. Bakit walang kuko? Isang daliri mo. Walay pang ano yan. Alam, may kuko siya. O, ayan o. Ayan siya. Ayan na siya. Ayan na, guys. Hindi kasi siya makita din eh. Ayan. Tingnan nyo. Maghanap na kayo sa GC. Dali, sa GC, maghanap na kayo sa... Hindi kasi makita din dito sa pag pinipicturean ko. Ayan guys, i-search nyo sa Google, tingnan nyo, mahahanap at mahahanap nyo din yan ang tamang sagot. Ayan din, mahaba din. Pero hindi kasing haba nito. Proud, paakyat, silipin ko lang ang sagot. Andito yung hagdan. Saan ko na ba yung nasa yung hagdan? Sige, akyat ka. Pero nahirapan ako mag-ano ng hagdan. Saan ba makikita yung hagdan na naman? Di ko alam kung nasa saan naman makikita yung hagdan. Ayan! Ang galing talaga ni Shin TV mag-search sa Google. Napakalupit ni Shin. Naunahan ka na naman bibili ramat ni Shane. Si Shane na nakapuntos na naman po siya. Agad, ang galing ni Shane. Ayan po, ang galing ni Shane. Galing-galing ni Shane. Ang galing ni Shane. Sumagot. Ikaw na, Shane. Ang galing ni Shane mag-search sa Google, anak ng patakte. Tama ba, Faber? Shane, ikaw na lang nakaubos sa yung kay Nipumuk. Di makita. Hayaan mo na manalo yan, matindi ang pangangailangan. Oo nga, siya lahat. Alam mo ba siya lahat ang nakahula simula kanina? Grabe, ang lupit ni Shane. Mabilis siya mag-Google. Iwan ko ba bakit ang bilis siya mag-Google. Nakamputak hindi ko mapicturean. Faber, 1 AM ka dyan. Hanggang 1 AM ka dyan, maiwan lang ang BG. Hayaan mo na ang manalo yan. Hala, hanggang 1 AM? Oh, shoutout sa hanggang 1 AM ka dyan. Ha, sista, sista. Pera na to. Shoutout sa pera na to. Ano to, 7 hours? Ayan, isa pa. Sige, isa pa. Ano pa ba? Sandali, hagilapin ko lang yung iba. O sige. Sige. Anong brand ng saksakan na to? Anong brand ng saksakan nito? Proud, extend ka hanggang umaga para makarami kami.
Ayan. Ayan, guys. Anong brand nito? Dali, sagot. May 50 pa. Ayan, oo nga. 450. Oh, may 50 pa, guys. Ayan, anong brand nito? Dali, sagot. Anong brand nito? Anong brand nito, guys? Dali, guys. Sulat na. Anong brand nito? Eagle? Hindi siya Eagle. Anong brand? Bilis, sagot. Anong brand? Sagot. Anong brand? Eagle talaga. Anong brand? Anong brand? Ano, anong brand? May 50 na. May 400. 450 na ba, Shane? Hindi ko mabilang eh. Kasi 250 kanina. 300. Ako, grabe ka, Shane. Naka 300 ka na. Ang galing. 300. 450. Oh, 100 kay Bibilin Rama. Tapos kay Shane naman is 300. 50 naman kay, ano, ayan, Japan. Anong brand nito? Anong brand nito? Dali, anong brand nito? Dali, anong brand? 250 lang. Ano, 250. 250 pa lang? Nagbibilang sinipo mo. 350. Surplus. Kasi kanina, unang nasagot ni Shen is, ano naman nasagot ng Shen kanina? Yung ano, yung aircon, tapos dalawa, 150, tapos sa akin dalawa, tapos ngayon, 200 to 50. Surplus, hindi. Di ko binilang, bahala na ka ng bilang kung magkano yun. Dali, guys, mega shoutout sa 200, sa 23M, guys. Anong brand? Dali, guys, anong brand nito? Di niyo to masisearch sa Google. Wala na. 250, 150, 50. 400. Di may 100 pa pala. Bakit? Sabi ni Shin, pang 400 na. Dali, hulaan niyo kung ano yun. Anong name nun? Anong brand nun? Dali na, sagot na. Anong brand? Guys, shoot. Anong brand? Anong brand? Pinapakita ko dito sa likod. Ito pala. Anong brand? Dali. Anong brand? Ayan po. Anong brand? Sabi ni Dustin, basic lang sa akin yung panghula mo. Nag-aninlangan sa akin. Basic lang talaga. sa basic lang. O di, sabihin mo sa kanya, Dustin, hulaan mo kung anong brand nito. Dali na. Bandang kritiko, hulaan mo, anong brand to? Dali na, wala naman sumasagot. Anong brand to eh? Ayan o, anong brand to? Dali. Anong brand? China. Type G travel adapter. Mali. Anong brand? Hindi. Anong brand? Mali, Shane. Ito pa atang hindi nyo mahuhulaan. Anak na patakte. Ito atang hindi nyo mahuhulaan. Sip thanks, hindi. Sigurado ako, parang ito ata tayo, dito ata tayo matatagalan kung anong brand to. Omni, hindi. Saan nabili yan? Sa Saudi. Sa Saudi ko pa tong adapter na to, guys. Sa Saudi ko pa tong adapter na to. Charger to ng phone ko. Pagkabili ko ng phone, charger na niya to. Pagkabili ko ng phone, ito na siya. Kasama na yung cord at saka to. Saan nabili yan? Sa Saudi ko to nabili. Matagal na to eh. Sa Saudi ko pa to nabili. Kasi matagal na to. Diba? Saudi ko pa to. Buhay na buhay po siya.
Yuki travel plug adapter, mali. Yuki, hindi to lugar, Shane, brand nga, brand Shane, pangalan ng brand. Adapter siya dito. Tupac Yuki travel plug adapter. Mali nga, Shane. Hindi yan. Basta pangalan ng ano, PN Universal. Hindi. Lumalayo ka, Shane, sa sagot mo. No brand adapter. Lumalayo ka, Shane, sa sagot mo. Shane, lumalayo ka. Sobrang layo mo. Rexton, hindi. Mali. Oten brand. Shoutout sa Oten brand. Guys, parang dito tayo tatagalan. Coco Crunch. Travel more. Shoutout sa Bolex Coco Crunch. Anong klase yun? Nax naman. Ayun sa inyo, mga sagot nyo. International travel. Andyan na naman tayo sa international travel na yan. Baka kasi di talaga namin alam yan, ha? Alam nyo guys to. O sige, brand to ng cellphone. Nakalagay siya dito. As in, nakatatak po siya dito. Brand ng phone. Ayan, madali na yan ha. Nakatatak po siya dito, as in nakatatak po siya dito, as in yung tatak talaga niya, as in tatak niya talaga, yung brand ng adapter ko is yung brand ng phone. Guys ha, brand ng phone ha, brand ng phone. Brand ng phone na nakatatak po dito, as in brand ng phone, nakatatak po siya dito. 'Di ba? Kasi original yung phone ko, 'di ba? Sa original. Yung charger ko, yung adapter ko din, may tatak na phone, yung sa phone, tatak din ng phone ko. Kung anong phone ko, yun din ang adapter ko, yung charger ko din, yun din ang tatak niya. Oppo, Nokia, mali. Huawei, Vivo, hindi mali. Mali. Lahat ng phone, pangalanan nyo, guys. iPhone, mali. Motorola, sorry, Motorola. Lahat po, N95, lahat ng mga phone. Pangalanan lang nyo, lahat ng phone. Huawei, Apple, iPhone. Ayaw ba na? Ayaw, di ba? Dali guys, dali, magpapatugtog tayo para maganda naman yung soundback natin. Panalo ka na matik, pwede mo ba kong alipin? Ikaw naman ang laging Otog-oten, hindi, mali. Og, mali. Mali lahat, mali. Wait lang ha. Sasabihin sa'yo na ikaw lamang. Don't stay away for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. Ano yun? Og. Anong og? Mali lahat. Og. Shoutout sa og. Mali. Lahat po mali. Sa mga matutulog, pwede na po matulog. Good night. Ang gusto magpaiwan-iwan na po. Iwan na lang po. Salamat po. Yes. John Owen, Sony, LC, Asus, hindi LG, hindi mali. Lahat po mali. Maraming salamat po, guys. Ayan. Ano na lang po tayo, 15 minutes na lang. So, di ba Shane? Nasa 6 hours and 4 minutes na ako, Shane. Nasa 6 hours and 4 minutes na po. Sony Ericsson, mali guys. Ang brand. Di nyo alam, lahat ng phone, pangalanan nyo lahat ng phone. Lahat ng mobile phone, mga gadget. Ayan po.
Mamaya ka na, 1 AM waray, may naka-BG pa. Shoutout sa naka-BG pa dyan. Ayeng ta. 1 AM ka pa, Ed. Kunting push na lang. Ayan, Alcatel. Shoutout sa Alcatel, hindi. Philips, hindi. Mga kalumang gadget, international packages. Ang layo mo na, Leticia Sigbat. Asan ka na ba? Yung mga lumang cellphone to. Ay! Ang galing ni Shane! Guys, si Shane na naman po ang panalo, guys. Si Shane ang panalo. Si Shane ang panalo. It's Lenovo po. Grabe mo, tubag ni mo Inday Shane. Ayan, Lenovo po. Lenovo ang tatak. Lenovo po ang tamang sagot. Ngayon alam ko lang hindi ko kaya mabuhay nang wala ka. Grabe si Shane. Saan man tayo magpunta, di na hanang magkikita. You made a bad life, gusto ko sa hinita. Grabe ka, Shane. Ikaw na, Shane. Hindi ka na maiisan, mahalin ka, wala nang iba. Ikaw ang laging malagang Nakaw na po. Hala, naka 300 na si Shane. Grabe si Shane. Malupit na si Shane. Wala na nga, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala. Naka 300. Wow, multitasking ako. Bahala ka dyan. Salamat sa pag-ibig mo. Ano bang ginagawa mo, Shane? Na bakit double casting ka ngayon? Grabe ka, malupit. Sobrang lupit ni Shane. 300 plus 150. 400. Uy, sakto. 500 na. Ni Pumok. Naubos yung 500. Grabe, si Shane na nakaubos. Shane, ikaw ang nakaubos sa 500 ni Pumok. Malupit. Grabe. Grabe si Shane, parang ikaw lang nakaubos sa 500 na sponsor ni Pumok, guys. Grabe, malupit talaga si Shane. Ang galing ni Shane sa hulaan, 'di ba? Grabe, ano kaya ginagawa mo, Shane? Ano yan? Function is numersonyo. Ayan. Matinding pangangailangan. Isang CP ng Google. Ang isa shoutout sa isang phone nag-google. Sa isang nagtatype. Pang data niya. Shoutout sa pang data niya. Mangisda na ako, pinsan. Sige, mangisda ka na. O, di ba, insan? Sige, mangisda ka na dyan, di ba? Uy, akyatan mo naman ako dito sa taas. Congrats si Shane. Oh, siya lahat si Shane ang nagpakyaw sa 500. Naka 300 siya. Kay bandang kritiko naging 50. Tapos 150 kay Bibilin sana all. Dapat ako sumasali pala ako dyan, no? Para may ayuda, para yung UB ko may laman. Wala kasing laman yung UB ko naubos sa tatay kong paoperahan. Huwag mo ngang banggitin yung malupit sisi waray. Ala, sige. Bakit naman? Anong mayroon doon? Congratulations, Sisi Shane TV. Yan, mega shout kay Shane TV talaga niya. Wala talagang tatalo kay Shane. Ayan, si Shane na ang the best nating na hula queen. Tamsak na. Phil Kid Adventure. Wow, mega shout kay Phil Kid Adventure po, mega shoutout po. Badang kritiko, PM mo daw ang number mo sa load. Ayan, may load na. Mega shoutout po, ayan. Mega shoutout po sa'yo dyan. Film Kid Adventure, guys. Mega shoutout po sa'yo. Maraming salamat sa patamsak mo dyan.
buti na lang may nakuha akong pang boy bawang din yun ha. Shoutout sa pang boy bawang. Mega shoutout sa 24 name dyan. Sophia Motorola. Yan. Delay na naman si Sophia. Niyos. Delay ka na naman. Niyos, akyat ka Niyos. Iakyat ko yung hagdanan. Paano ba ito iakyat? Anak ko. Maluwagan ang hangganing mahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapadali. Ikaw na lang ang katabi buong gabi. Mega shout out! Yan! Ha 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 ha! Sophia, delay ka na naman. Akyat ka daw kay Waray. Oo nga, akyat ka. Leos, andito yung link sa ano, sa SM YouTuber. Andun yung link sa isang GZ. Or lalapag ko dito. Ayan, news, hahaha, regalo. Ayan, si Leticia. Ayan, mega shoutout sa 26. Wow. Wow, I have 26 viewers today. Oh my God, ang dami pa rin. Tignan mo, Shane, alauna na, pero mayroon pa rin akong 26 viewers. Ay, salamat, maraming salamat po sa pag-stay niyo. Maraming salamat. Grabe, kanina pa ako nakaupo, hindi ako makahinga dahil sa kakasagot niya. 1 AM ka pa, end. Oo nga, tingnan mo naman, I have 26 viewers now. Thank you so much. Ayan. Peds, akyat ka nga. Dali, akyat na kayo. Kausap ang talawan. Dili, akyat na. Sino ang akyat dyan? Sino pwede makyat? Para naman may kausap ako dito, guys. Ayan. Bakit asan ka ba nakaupo? Shane, saan ka ba nakaupo, Shane? Sa sala ka pa rin? O sa kwarto ka na? Nasa kwarto ka na ba, Shane? Grabe. Ano yan? Ayan, mega shout out. Sama lang ang dalawa. Painom ka na si Shane, panalo ka nakaka 400,000. Naka 300 si Shane. Kay Bibili Ramat is naka 150. Ayan, I have a 27 million in the house. Mega shout out sa 27M. Wow, maraming salamat talaga as in guys. Thank you so much. As in very thankful po ako. I'm very thankful po ako sa mga nangyari. Although I am demonetized ng channel ko, but still andyan pa rin po kayo nagsusuporta sa akin. That's the big gift ko sa akin this Christmas. Kahit ganito yung nangyayari, parang na-down na ba yung channel ko, but umano pa rin siya, umaangat pa rin siya kahit papano. Sa harap ng TV ako nakaupo sa laging inuupuan ko pag nagla-live ako. Ganun. Kanina ka pa dyan, parehas na. Kaya maraming salamat po guys. As in talaga, maraming salamat. Bandang kritiko, pasalamat si Waray, may sumasagot sa kanya. Kinarir ko na siya. Sayang din. Oo nga, kasi simula kanina po, wala talagang sumasagot. Akyatin na kayo, akyat na nga. Akyat na nga guys, akyat na po. Akyat na po guys, akyat na po. Magsabi lang pag nasa backstage na kayo ha, kasi naka-split screen po ako para may sound trip po tayo. Kasi kanina pa po ako talaga, wala po kasing sumasagot. Walang sumasagot dyan sa baba. Ha, si Shane. Seryoso talaga. Sheila Taberna says, late ka na. Sleep ka na sis, 12 midnight na. Mamaya pa kami
sa magbi-BG. Ayan tulog na, day. Ayan, matulog na ang dapat matulog, guys. Salamat. Wag na ako aakyat. Mas gusto ko sasagot dito. Wala nang papasagutan siya. Ubos na yung 500. Tapos ubos na yung 500 na sponsor ni Pomo Vlog Sonyo. Ikaw lang nakaubos, Shane. Si Shane lang nakaubos. Kala kasi nila budol kasi ikaw nagpapahula. Oo nga. Grabe. Simula pa kanina start kami, umabot kami ng 2 hours, wala pang sumasagot sa baba. Mabuti sinimulan ni Shane. Ayan tuloy, may sumagot na. Sila lang ni Bibilin Ramat ang sumasagot kanina. Si Bibilin Ramat lang at saka si Shane lang ang sumasagot. Diba? Kaya yan, maraming salamat guys. Ayan, Ansan, si Insan, nagbaba po ng link. Ayan, mega shoutout po sa'yo dyan, and thank you so much kay Insan na Dumer na sinamahan niya po ako dito on almost 6 hours, ganyan. Ayan, shoutout brother, Petsworks TV, ayan. Uy, bakit di nga kayo umaakyat? Umakyat nga kayo dito. Sa ating dalawa. Akyat na guys, bag di kayo umaakyat. Ayan, Phil Kid Adventure, Bandang Kritiko, hello. Maraming salamat Phil Petsworks TV, babawian ko yung niload ko kanina, tsaka walang pumapansin kay Waray Ako na pumapansin. Oo nga, walang pumapansin kanina. Ayaw nila ng pahula. May sponsor na ng 500, ayaw pa nila. O diba? Ayaw nila kasi na ako yung nagpapahula kasi alam nila kung paano ako magpahula. Kaya ayan tuloy, naghanap ako ng mga kung anong makikita ko dito sa kwarto. Ang dali naman nila mahulaan. Basta makita na nila yung itsura ng product, alam na nila agad. Diba? Tapos Google is real na. May sumasagot pa kahit tapos na. Delay na nga yan sila. Delay na. Petswork, late na sila. This is Leticia Sigbat, kaya di ako sumali kasi masakit ulo ko. Ayan. Akit na kasi. Ang daming buntis, puro delay. Kaya huli ako kanina. Pa ako dito. Oo nga, Leticia, kada sagot mo is tapos na po kasi kami, lagi ka nadidelay, nasasagot na. Pag sumasagot ka, nasagot na nila, ni Bibilin tsaka ni Shane. Kaya lagi ka delay, nasagot na Leticia Sigbat, sis delay ka, refresh ka. Ganyan. Sa mga delay dyan, ano kaya nangyari sa city ko? Refresh ka lang ni Leticia Sigbat. Tingnan mo, babalik yan. Ayan, si mahalin mo ako. Maraming salamat dyan, Bibili Ramat. Maraming salamat po guys sa mga paano-ano nyo dyan. Ilang patay ko ng sipi ko pag lumamayan na to. Shoutout sa paglalamayan na Leticia. Bilhan mo na ng biscuits niyan. Ayan. Isayaw ng mahukay. Ngayon alam ko lang hindi ko kaya mabuhay nang wala ka. Kahit saan man tayo. Ayan, akit na kayo guys.
Sana naririnig yung background music ko, no? Naririnig ba yung background music ko dyan sa baba, guys? Ah, naririnig. Kaso lang wala Wala ka ka na, na, pero wala alam ko na na, masaya ka na. Sa mundo ko wala nang makakagawa, makakatumbas na yung napadama. Salamat sa pag-ibig mo, ibig mo lagi Yes, kong yes, nasa Peds puso ko. Work. Mash up po siya, remix. May CPR ba yan? Hindi ko alam eh. May CPR ba yan? Mash up po, tama, remix. For streaming, no copyright. Ano po siya? Pang streaming po. Yung mashup, paano ba? Mash up. Pang mash up. Hindi ko alam kung may copyright siya kasi sometimes budol eh. O sa sinasabi no copyright, nung pala may copyright. Hello po, Ate Lucia Sigot Team. Send ko na po sa inyong birthday greetings video ko po para po sa inyo. Hala! 28 tomorrow. Oo nga pala. Bukas na lang gagawa ako sa'yo, Leticia. Nakalimutan ko. Dahil nga sa nangyari kaya nakakalimutan ko. May nakita kong isang lalaki, Di ko malimutan ang kanyang imahe. ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapadali, ikaw na lang ang katabi buong gabi. O pwede tayo magbabay. Ayan, maraming salamat. Leticia Sigot, maraming salamat, Ma'am Moretti. Baka ako send ako bukas. Sarap kasi ng tama kahit na mali. Meron akong tinatago, di ko lang maamin. Pagdating kasi sa'yo, Wala pa tong CPR, Peds? pero kahit anong oras mo ako tawagin, darating ako sa lakas mo kasi sa'kin. Tell me if you want me, baby boy, sabihin mo baka pwede sana mapasakin kung gusto mo sabihin. Baby, pauwi na ako. If you want me, baby, tell me if you want me. Ayan, guys, maraming salamat sa 23 I'm still there po. Maraming salamat. And also, maraming salamat kay Moret Isel TV. Bakit di ka pa natutulog, Moret? Leticia Sigot, sis akin, alam pa, hindi pa ako nakagawa. Shoutout sa hindi pa nakagawa dyan, Shane. Ako bukas na lang ako gagawa. As in, talaga nakalimutan ko talaga sa mga nangyayari ngayong araw na to. As in, sobrang na ako, loaded na ako sa araw na to. Masyado akong puta sa mga nangyayari. Sa mga receiving message talaga. Moritz, sleep ka na. Yes, matulog na po yung dapat matulog, guys. Kunti na lang po. It's almost, mayroon na po akong 6 hours and 23 minutes, guys. Sheila Taberna dyan, sleep ka na din, sis. Parang sa mga katawan, ang sarap Mong titigan, rosas ka ba? rosas ka ba? Kasi sa spaceship sasakay kita. Car Alex Salandinero, congrats, proud. Good night. Maraming salamat, Carl. Maraming salamat, Alex Salandinero. Sige po, good night din. Maraming salamat sa pagstay. Sa matutulog na, good night and rest well. Hindi na ako matutulog. 3 AM pa ako. Ha? 3 AM yung mo, yung duty mo? Seryoso? Wala nang tulugan yan, Shane? Ano yun? 3 AM yung mo, duty? Sophia, adik ka na, sista. Oo nga, nagiging vampire na to siya. Nagiging monster na siya, Shane TV. Pag madami pa yan, mamaya na ako, BG. Paabutin mo ng 2 AM. Sayang din ang nakabili.
Grabe ka, Shane. Ayan, matutulog. Sa matutulog na good night at rest well, hindi ako matutulog 3 AM. Good night na sa inyong lahat. So, congrats, host. Maraming salamat, Leticia. Kasi maraming salamat sa iyo, ha. Pag madami pa yan mamaya na naka-BG, paabutin mo ng 2 AM, sayang din, ha. Naka-BG, proud waray. Bad message, huwag mo na basahin yung good vibes lang, proud. Mabuti na nga lang umalis na yung yung booking na yung kanina pa, kaya nagulat ako talaga. Dito pa siya nagkakalat, sa LS ko pa siya nagkakalat ng sakit ng bangs ko. Sige po, tulog na po ako, pero bago po ako matulog, i-play all ko muna po si Proud Waray, tapos tulog na po ako. Wow! Thank you so much talaga ng bonggang-bongga sa'yo, Moret Isel TV. Maraming salamat sa'yo. As in, maraming salamat. Oh my God. Thank you so much. Kahit ngayon lang tayo nagkakilala, Moret Isel TV, as in, sobra thank you. Ayan. Dito lang tayo nagkakilala sa SM YouTuber family. So, maraming salamat sa'yo talaga. As in, maraming salamat. Yes. May tumuwad nga sa akin, Nios. Ug-ug yan. Yung, alam mo ba, yung tumuwad sa akin dyan, isa siyang ug-ug. Isa siyang ug-ug. Napakawalang hiya niya. Ug-ug siya. Isang siyang taong ug-ug. Tinuwaran niya pa ako na may problema na nga ako, tapos siya, tutuwad pa siya. Ang laki ng tama ng utak niya. Diba? 3 AM pa ang dialysis ko later. 3 AM? Lubusin na yan. Madaming vampire dito. Shoutout sa madaming vampire. Ay, oo, sige, sandali. Hindi ko siya madyakitan pag hindi ako mapatay yung camera. Patayin ko lang yung camera para makapag-jacket ako. Sana itong song na to na ginamit ko, sana wala siyang copyright. Sana lang wala siyang copyright, no guys. You're welcome po, Sisi Proudwaray. Good night po sa lahat and God bless po. Yes, salamat ng marami sa iyo dyan. Moret Isel TV. Thankful po. As in, very thanks a lot po. Ayan. And shout out sa Og-Og. Yes, totoo yun, Shin talaga. Di ko lubos maisip, bakit siya magtutuwad sa mga LS na wala namang basihan na dapat tumuwad? Kasi wala namang, kumbaga sabi nga, wala ka namang violation na nagagawa sa mga bagay na ganyan na bakit ka patutuwaran sa LS mo? Wala ka namang ginawa, di ba? Nagkakasiyahan lang, tapos may tuwad pa. In what way, di ba? Di ba ganyan? Ay, og-og siya, isa sang taong og-og. Matamaan. Bala ka siya. Matamaan ang dapat matamaan. Buang siya. Sa inis ko pa siya dyan. Naha-high blood pa nga ako dahil nga yan ang nangyari. Tapos, ganyan pa. Hayaan mo yan, Proud. Ang nagtuwad dyan, siyang masaya, supportahan natin yan. Si Tuwad. Magbakas ka lang, Waray, sa may-ari, hingi ng permission. Shout out sa baka bulaga yung Proud. Balag. Bulaga. Oo nga. Shout out yan. Dumami na naman tayo, guys. Meron na naman po tayong 23. Kanina is 19. Tulog na sila, sila Morit. Maraming salamat talaga na umaangat ang viewers kahit late na masyado. As in, maraming salamat. Magandang term natin yung og-og. Papasikatin mo yung Proud. Yes, talaga. Papasikatin ko just like the wagabae, di ba? Yung wagabae is ako ata yung hindi naman galing sa akin yun, pero ako yung madalas nagsasabi nun lagi. Parang bawat salita ko, ako nagsasabi nun. Di ba? Sumikat na yun. Sa kanila na. Pero now, ako naman magpapasikat tayo ng mga og-og na yan. Shout out sa mga og-og.
Good night, Moret. Good night. Maganda kaya yung term, di ba? Og-og Shane. Good night, Moret. Asian TV sa mga og-og dyan, na mga og-og dyan na pwede matulog. Mga og-og ko, mga katim, mga og-og dyan. Matulog na ang mga og-og dyan sa baba. Yan, di ba guys? Ang lupit. Ano yun, Sister Shane TV? Yan. Mega shoutout sa mga og-og dyan. Matulog na dapat matulog. Og-og, isa siyang og-og din naman tumuwad dyan, di ba? As in talaga. Good night be, Moritz Isol TV. Maraming salamat po. As in maraming salamat din sa pag-play out talaga. As in malaking bagay na rin po yung kasi ang binigay sa akin na violation para makapag-appeal is 1 month. So kailangan ko mabuo yung WH ko in 1 month. Yes. Kailangan ko mabuo yan sa WH in 1 month. Shoutout sa buong 1 month na yun. Naiiyak tuloy ako pag naisip ko yun. Ayan. Ano yun, Sister? Good night, Shane. Shoutout kay Og Bulagawa. Guwapa si Batok. Good night, proud. Ayan. What's up, mga ka-og-og? Ayan. Guwapa niyo pa shoutout sa mga kay Umar ang og-og. Yes, the best yan. Sabihin mo kay kay Omar. Mega, what's up dyan, mga ka-og-og, mga SM YouTuber in the house. Parang ganun, di ba? Tama ba? Ayan, tulog na ako, proud ha. Good night sa all. Kaya natin yan, madali ang 1 month. Yes, kasi yun ang binigay sa akin na yun ang binigay sa akin. 1 month. As in, 1 month talaga. Doon ako makakapag-appeal. Ma-reach ko yung bagong again na 4K. Diba? Ang hirap kaya, Diyos ko, Lord. Pero na-public ko naman, dapat ko i-public. So, siguro, titingnan ko ulit bukas kung mag-ilan na yung WS ko na umangat. Diba? Mga ka-og-og, tara na at magpautog. Shoutout sa mga nagpapautog dyan. Ayan, shoutout mga ka-utog at ka-ug-ug. Ayan, mga yan, di ba? Di yan mahirap pagsama-sama tayo. Yes, kaya nga parang hindi ako nag-doubt or naging parang naging tawag nito. Kumbaga hindi ka nagsisi sa reason na bakit wala ka, andito ka, parang ganun. It's because of Pedswork. Salbahing Pedsworks yan. Lahat na lang kay Pedswork ko nasisisi. Pedswork, it's your fault. Pedswork, it's your fault. Ayan, mega shoutout po sa 24M dyan. Maraming talaga salamat ha. Ikaw, minuto, Inday Shane. Ha. Ayan, Leticia Sikot. Good vibes lang. Maraming salamat po talaga sa inyo, guys. Ayan, guys, malapit na, guys. Bakit padami tayo ng padami? Shane, bakit tayo padami ng padami? Uy, mga ka-og-og. Bakit umabot na tayong 23? Uy, mga og-og dyan. Umabot na tayong 23 Parang dumami ulit tayo, guys. Akit baba, mali, sabi niya? Mali, second ka. Mali, second, ewan ko sa'yo dyan. Kumustang lagay natin dyan. What's up, mga kautogan, mga ka-og-og. Sasabihin yan ni TV Vlog. Sasabihin yan kay Omar. Mega shoutout mga ka-og-og, mga ka-utog, mga in the house, SM YouTuber. Ay, tama ba yun? Ayan. Maya ka na nga ng 2AM. Madami ang vampire dito. Sayang. Grabe si Shane. Hindi din ang pinapatulog ni Shane. Ayan. Maya ka nga ng 2AM. Madami ang vampire dito. Sayang viewers. Pinapaano lang niya ako ni Shane kasi 3AM niya yung out. Bro, hindi mo mag-vlog so niya. Pautog ka lang dyan. Ready mo na yan. Ay, mali ka doon. Peds, walang pautog ngayon. Wala silang pautog ngayon. Ayan!
Simpleng buhay, shout out, proud, what I love, love, love. Thank you for coming, Simple na buhay. Thank you so much, thank you so much. Thank you talaga sa pag-visit. Simple na buhay. Wow, thank you so much. I did not expecting na pupunta ka dito sa LS ko. Simpleng, ano ba yan? Simple na buhay. I did not expect, pero thank you so much. Ilan ko lang WH mo host? Sobrang laki kasi I have only 1,709. Diba? 1,709. So, oh my God. Diba? Sobrang laki ang ginawa sa akin yan. Grabe siya. Napakasama talaga. As in, grabe talaga. Sa akin talaga siya galit ba siya sa akin? Sa totoo lang guys, parang ewan ko lang ha. Di ko na-expect. Di ko alam kung may nag-report o ewan. Kasi alam ko, wala naman akong violation. Na-miss ko chika natin sa LS eh. Ako naman dito sa iyo. Wow, maraming salamat Simple na buhay. Pwede ka umakyat. Do you want to, para may makausap naman ako. Akyat ka, girl. Akyat ka, girl. Baba ko hagdanan. Para naman, akyat ka ba? Ayan yung hagdanan. Akyat ka, dali. Para may kausap naman ako dito sa taas. Ayan, tulog na mga kautog dito. Pa mga vampire tigang Middle East. Ayan, thank you so much. Wow, thank you so much talaga sa iyo. Simple na buhay. Oh, maraming salamat talaga. Sabihin mo lang sa akin kung nasa backstage ka if you want to come up. Diba? Ayan guys, monetize channel na po yan si Simple na buhay. Kung gusto nyo siyang dikitan nyo po. Tsakitan ko lang po siya. Wait lang ha. Tsakitan lang kita Simple na buhay ha. Wait lang. Para naman makapagbaba ka ng house para madikitan ka ng mga naman ng mga ko dyan. Mga mga kaog-og. Para naman madikitan ka dyan ng mga kaog-og ko. Ano ba? Diba? Mga kaog-og. Tinatanggal ni Lolo Proud Waray mga ninja na nakadikit and yung mga di na active. Oo nga eh. Hayaan mo na yan. Babalik. Sabi nga na, pag may natatanggal, may dadating din, di ba? Pag may nawawala, mas may dadating na mas worth it. Chareng, ginawang pag-ibig. Ayan, akyat ka na kasi para makilala ka naman. Ayan, may jacket ka na dyan, Simple na buhay. Ayan. Yung mga nandyan, mga may nalayan yung nandyan. Ayan, si Leticia Sigbat. Ayan, kung gusto mo maisda, isdain yun na. Ang aking isang kaibigan dyan. Mega shoutout po sa 26M. Ala, dumadami ang bisita natin, Shane. What the hi? Ayan, dumadami po. Maraming salamat sa viewers po. Diyan ka lang. Sobrang laking bawas pala ni Lolo. Oo, sobra. Sobra talaga. Ayan. Ang mga matutulog na mga kautog, matulog na guys. Ayan, ang mga pautog diyan, matulog na. Ayan, mga pautog, mga kaug-og, matutulog diyan guys. Ayan, kung sino pong gusto umakyat, akyat na guys. Mega shoutout sa M dyan, sa 25. Wow, dumadami po tayo ata. Ayan, dyan ka lang habang hindi bumaba ng 10 ang viewers. Seryoso, Shane? Ano to? Wala na tayong tulugan, Shane? Talaga? Hindi nga bumababa siya. Kahit hindi nga bumababa, tumataas nga tuloy. Kaloka. Ng mga hindi siya bumababa. Ayan, pa-sound trip lang muna tayo para hindi tayo untukin. Diba guys? Ayan, dyan. Dito lang ako host. Maraming salamat dyan sa'yo, Leticia. Coma Pencil Vlog 00 mega shoutout po. Maraming salamat po. At saka anyway, maraming salamat pala kay hindi po mag-vlog Sonyo at kay Shane TV Vlog.
Di po mo vlog Sonyo at kay Shane TV yan sa pagbigay ng slot and also kay hindi po mo vlog sa sponsor niya sa 500 kanina sa palaro. Yan. Maraming salamat talaga ni Pomo Vlog kasi wala talaga ako ngayon, as in wala kasi yung tatay ko uoperahan, so zero talaga. Yun na lang talaga naman nun kasi ang daming ginawa, nagpa-x-ray, nagpa-CT scan bago siya operahan. So may schedule na siya sa operation niya. Pag lumabas na yung resulta ng CT scan na siya, yan, i-schedule na po siya sa pag-opera sa bato niya. Gallbladder ata tawagin ba sa bato niya. Kaya inaantay na lang yung result ng CT scan niya. Kaya naggastos na naman niya ako nung kailan ba 9K nung ng mama ko ng 7, tapos nung paghapon naman is 2K na naman, tapos sunod naman sa operasyon na naman ng tatay ko, ay sumasakit yung bangs ko talaga, as in yung ipon mo na dapat para doon para ilaan mo doon, nababawasan na lang dahil nga doon, siyempre sabi nga nila, mas priority ang health, diba? Ang buhay ng tao kaysa sa ibang bagay. 24 million viewers out there, shout out! Ayan, 24M po, mega kaug-og dyan sa'yo. Kaya talagang ganyan talaga ang buhay ko ngayon. Ayan. Yahoo! Salamat sa mga nag-stay dyan. Oo nga, Shane. Alam mo ba, Shane, mayroon ako ditong 23. As in, hindi bumababa. Minsan bumababa siya ng 19. Ganun lang. Tapos biglang tataas na naman ng 26. Grabe naman. 25. Ayan o. Diyan ka lang habang di bumababa. Seryoso nga. Ayaw maniwala. Sayang eh. Yo, nanghihinayang ka pa, Shane. Yung kay nipo mo, di ka ba nanghihinayang pag natatapon gumagamit ng pamunas? So, sa gumagamit ng pamunas, nauuhaw na ako. Gusto ko minom ng tubig. Wait lang ha, inom lang ako ng tubig. Kung ako sa iyo'y hindi ka na maiisan, mahalin ka, nalalangin pa. Ikaw lang ang aking dalagang Pilipina. Ikaw ang dalaga, ikaw ang prinsesa. Pag nawala ka pa, nagkakawalang gana, baby. Kaso lang wala na nga, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala nang makakagawa, makakatumpas na yung napadama. Salamat sa pag-ibig mo, ibig ko, lagi kang nasa puso't isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Bali ng baby ko, kahit wala ka na sa piling ko pangakong ipagkarisal pa rin kita, ipagkarisal pa rin kita. Ikaw lang ang pinaka-ganda ng dalaga sa tinta. Ikaw lang ang pinaka-gwapo lang binata sa aking mata. Miss na kita, baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya, ulit tayong magsasama. Nadaramdaman naman sa'yo nga boy, bakit ba? May nakita kong isang babae, hindi ko malimutan ang kanyang imahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapakali, ikaw na lang ang katabi buong gabi. O pwede tayo magmabagay. Ayan, saan pa ba? Ayan. Ayan, mega shoutout po sa inyong lahat. Sabi ni Sofia by aka News TV Vlog. Tuloy mo lang ang LS Waray. Buhay pa kami. O nga, shoutout sa mga buhay pa dyan, mga kaug-og. Ayan, ang Shane TV. Dyan ka lang habang hindi bumababa ng 10 ang viewers. Ayan, shoutout sa mga
10 na hindi bumababa nga. Shane, parang tumataas atang viewers natin. Hindi, Shane, hindi talaga bumababa yung viewers, guys. So, umabot na naman tayo ng 24. Parang feeling ko hindi bumababa, Shane. Ayan. Ayan, Leticia Sigbot. Dito lang, host ng Shane TV. Seryoso nga yan. Nandiyan din si Kumapenso, ni Kumavlogs ng Kumapenso 1 ng Shane TV. Pestihom lang. And 24M, mega shout out sa mga kaugong dyan. And Kumapenso 1 and Kumapenso 2. Si Sophia Sesta ng Shane TV ka mga kaugong ni Kumavlogs ng Bibor Ramat. Ano daw? Haha, naghahanap lagi ng pamunas. Ikaw lagi nga pag naghahanap ng pamunas. At sa mga naghahanap ng pamunas dyan, wala ng pamunas, tissue na lang, Shane TV. Baby lang Ramat, ano nangyayari sa'yo? Bakit? Ka dyan. Oh, yeah. Oh, margwapo. Og talaga. Oh, shout out sa mga kaugog dyan. Parang binigbing ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Ano daw? Rosas ka ba? Kasi sa spaceship, isasakay kita. Parang hindi ang ganyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship, isasakay kita. Mega shout out! Sa LSP Proud Waray! SM YouTubers Family! Ayan, mega shoutout sa'yo. Sandali, palagyan natin yung layout natin, ha? Wait lang. Layout. Hi, Seya, simpleng buhay. Mega shoutout to you. Maraming salamat sa pag-akyat. Ayan, guys, mga ka-SM YouTuber ko, meet. Simpleng buhay. Salamat sa pag-akyat. Kasi yung mga nasa baba, mga kaugog, ayaw makyat. Gusto lang nila sa baba. Yes, hello po sa inyong lahat. Guys, ibababa ko yung link niya. Bakit kayo hindi umakyat? Ayaw nila. Gusto nila nasa baba lang. Hindi bumaba. Meron namang hagdan. Bumaba. Ano? Ayaw nyo bumaba kasi may hagdan. Ano daw yun? Meron mga hagdan dyan, ha? 5 yung hagdan dyan. Ha? Anong 5 hagdan? Ayan, monetize na rin po siya, guys. Ayan, bababa ko na lang po yung hagdan para naman Oo. Ano ba 'yan? Bakit di ko mahanap yung ano mo dito? Simpleng bakit di kita mahanap? Bakit di ko mahanap yung account mo dito? Oy, pero ang ano mo ha? Ang channel art mo ha? Wala, putol yung face mo ha? Yung anong putol? Di ko maintindihan. Anong putol? LS ko? Hindi, yung sa channel art, yung sa sa channel mo, and then yung dito, oh. Hindi. Ganyan talaga siya. Huwag mo na itanong sa akin yan. Sa profile mo ba? Sa profile? Sa profile ko. Sa profile. Hayaan mo na yan. Ganyan lang talaga yan. Oo. Ayan guys, dikitan natin yung ating kaibigan best at mga visitors. Shout out sa inyong lahat dyan ha, sa mga tagapanood ni dyan, Proud Waray. Oo, mga kaugog ko yan. Shout out mo sa mega shout out mga kaugog, 'di ba? Ganyan mo. Sige nga, sabihan mo nga, mga kaugog. Ano ang meaning sa inyong kaugog sa Ayan, mega shout out sa mga kaugog ha. Mega shout out. Sa mga ang Diyos ko Lord sa mga ganyan ha. Paano yung og-og? Sige, jacket na ko rin sa baba. Paano yung og-og? Sa akin ito. Walang maug-og sa akin. Wala ba maug-og? Walang ug-og sa akin, oh. Wala daw. Ang sakit naman nun. Shout out sa mga flat. I-flat din naman ako.
Siya Wala, kaya. ay, maraming salamat. Namiss kita doon sa ano. Saan? Namiss kita doon sa chikahan ko sa LS ko. Hindi ako nakapupunta doon na sakto ka, parang kanina ata nung isang araw na, ano ba, kanina ba o nung isang araw ka na, kanina na ba na kanina, parang mukhang, ano ba yun? Yung tinatanong mo kung anong tawag dito sa halaman na tanim, hindi ko nga alam kung ano yun eh. Tama ba? Ano lang yun, loop video yun, yung paulit-ulit lang siya. Ganun ba yun? Sabi ko, ano kaya to? Nag-comment lang ako doon. Kaya yan, maraming salamat sa pag-akit dyan. Ayan. Shoutout sa magandang Yung isa ko din, suggest lang ako sa iyo ba? Ano? Anong suggest mo? Dali. Dangin natin. Oo nga. Dikitan nyo guys. Andyan yung nag-LS ka, wag kang magbaba ng link sa yung Ninja mo ang gamitin mo pambaba. Ganun ba? Hindi Ninja to. Ninja ko to. Ito yung main ko. Ninja ko yan. Ninja kasi hindi man login yung kasi nga yung mga Ninja ko same name, Proud Warrior. Okay, para pag bumisita ako sa mga LS, alam nila nga ako yun. Mahirap ka kasi 'di ba? Para hindi iba-iba yung pangalan. Proud Waray na lang lahat ng LS. Lahat ng Ninja ko is Proud Waray, 'di ba? Para pag pumunta ako sa mga LS, alam nila na ako yun. Ayan, sino pong nasa taas ka? Kabalik ko na. Naligo ako, shout out. Si ano po yan? Si Simplina Buhay. Ayan. Yan, dikitan nyo guys. Andyan yung akbahod niya. Boses ko, no? Hindi naman. Wala naman siyang feedback. Akala ko may double kasi nag-headphone ako pero doon ako sa cellphone. Shout out. Baka na-delay na yun. Ayan. Guys, ito yung link ko. Baba ko ulit yung link niya, guys. Pakinggan naman nyo para naman parang natin sa kanya para sa pag-akyat niya. Para sinamahan niya ako dito kasi kayo ayaw niyo ako samahan. Ano ba yan? Shout out sa mga hindi ako sinasamahan dito sa taas. Ayan guys sa mga ka-YouTuber natin dyan, lang tayo ngayon dahil lagi pong nilalagasan tayo ni Lolo, ayan. We have to come up with a good idea na lamang po, with a good content or video na lang, ganyan. Oo, Day. Okay, ito sad. Demonetize ako. Why? Sabi daw may violation daw ako about sexuality. Ba yun? Crafting, ba yun? Nakalimutan ko. Ewan ko, sabi ko, wala naman ako na violation sa content ko. Hindi ko alam kung alin doon. Totoo, wala. Wala talaga akong masasabi na violation ko doon. Ewan ko kung ano. Parang feeling ko lang talaga, totoo lang, parang may nag-report lang sa channel ko. Baka siguro. Na-demonetize ka. So, paano yan? Nakuhanan ka na watch hour? Yes. So, I need watch hour talaga. Pero mabuti na nga lang yun is, parang na-demonetize lang, hindi siya na-terminate na talagang wala ka ng channel. Yun ang pinaka-bad. Diba? Okay. Kasi yung kaibigan ko din, na-suspended yung channel niya. Ay, na-suspended naman. Monetize na siya. Monetize na siya, pero na-suspended siya due to repeated. Yung sinabi kasi, pag repeated kasi, yan yung lagi tayo nagbababa ng link ba sa channel natin, yung mga ganyan. Yan yung repeated. So ibig sabihin, anong gagawin natin dyan? Hindi na tayo magbababa ng link. Gawa ka na lang, tama na lang yung sa yung ginawa, yung Ninja lang ang ibaba mo, and then, wag lang yung mag-flag. Kasi grabe naman kasi siya mangista. Pag pumupunta doon sa mga LS, grabe siya mangista, baba ng link, so nagkasabay-sabay ng ganyan. Yung pala yung sinasabing suspended. Kasi yung kaibigan ko rin naman, hindi ko alam kung suspended, pero deleted na yung video, deleted na yung yung channel niya. Talaga as in delete na yung naka-delete na yung channel niya, as in wala na talaga, as in borado na. Sabi niya suspended.
Pero wala na. Kahit i-search mo yung pangalan niya doon sa YT, wala na. Ano na yan? Deleted na yun. Nakatatlong ano na siya kay Lolo siguro. Nakatatlong ano ba, warning na ba? Hindi lang siguro yung nabasa yung email ni Lolo. Ganyan. Ako naman kasi, ngayon ko lang nabasa, sabi, violation. Ano ba yun? Violation. Ano bang sabi dito? Nabasa. Violation. Basahin ko nga. Pati ako, di ko na rin alam pinagsasabi ko dito. Maraming salamat, Banda Kritiko. Ayan. Oo, yan. Si Bandang Kritiko. Kailangan din yan ng banana. Help mo nga din siya kasi malapit na din ang ano yan eh. Sige. Bandang Kritiko ha. Pag mag-LS ako, guys ha, kayo, tayong mga bagong YouTuber po, pag pumupunta po tayo sa mga live streamer, andin yung mangingisda, huwag kayong baba ng link nyo. Ano lang, i-social distancing nyo ba? Baba kayo isa. And then, hayaan mo na yung iba magbaba bago kayo magbaba ulit. Huwag yung pasunod-sunod kasi yan din yung matatanggal yung mga bananas nyo din. And then, mapalo pa kayo ni Lolo niya. Yun din ang ano namin dito. Kasi sabi din ng isa namin kaibigan nito na si Shane, magbaba ng link, wag lang mag-plugin kasi para hindi ma-spam. And then yung din, kasi bawal yung sub to sub, di ba? Pag may nagsabi sa'yo, kunwari, ayan, si Banda Kritiko, pag sinabi niya sa akin, dana po ako sa simpleng buhay, wag nyo nang balikan ng madalian. So parang ganyan, sabihin ko ng Banda Kritiko, Banda Kritiko ha, maghintay lang tayo, painitin lang tayo, so mag-wait tayo ng 1 hour, ganyan. Bago nyo balikan. Wag yung balikan. Pero sabi nila dito yung totoo. Oh? Sa akin, ganun ang ginagawa ko, kasi kaya konti na yung nalalaga sa akin, and then tinitingnan ko yung nagdikit sa akin kung ano ba, hindi ba ninja. Kung ninja, hindi ko na binalikan kasi tanggalin lang yan ni Lulu. Di ba? Ayan, pag hindi siya ninja, doon ako magbabaka sa kanila, ganyan. Truly. Supposed to be lang ako ngayon dapat 2,000 na dapat ako ngayon 1,000 kaya kinuha ni Lolo sa akin na saging. Since ako nag-start. 1,000? Oo. Grabe. Oo, kasi siyempre yung una, ganun ang ginagawa ko before. Dikit ng dikit, ganyan. Nakadikit na ako ng mga 1,000, ang nakadikit 10 sa akin. Shoutout sa nakadikitan na lang 10, no? Nakadikitan na lang 1,000, tapos ganun lang ang dikit pa daw. Kaya nga. So, ngayon lang, guys. Ngayon, ang ginagawa ko ngayon, Proud Waray, naglo-looping na lang ako ng video ngayon. Hindi muna ako masyadong nag-LS. Sometimes na lamang. And then, ayan, gagawa na lang ako ng mga video para, one day, mag-click lang siya ba? Ayan, sabi ni Pumog Vlog Sonyo, simple ng buhay dan sa premiere mo. Ayan. Ayan, ni Pumog Vlog Sonyo, maraming salamat sa inyong lahat ha. Maraming salamat dyan sa mga nagdikit dyan. Ayan. Pag hindi yan ninja, balikan ko yan. Main yan niya Ni Pumog Vlog yan ang main niya, pati si Bandang Kritiko. Yan ang mga main nila pag may mga picture. Okay, very good. Salamat talaga sa inyong lahat dyan. Ayan, nandito ako, isyoso lang ako ni Proud Waray kasi na-intriga ako sa kanya before. Doon sa LS. Ang bait-bait kasi niya doon sa chat. Tapos ang ganda ng logo sa kanya biglang gumaan yung logo sa kanya, ganyan. Kasi yung sa live streaming ko kasi, puro kasi palaro yung mga nandun kaibigan ko. Naghihintay lang sila lahat ng load. Nagantay lang din sila sa load. Ako dito may nag-sponsor, nagpalaro ako ngayon, 500. Yan yung sponsor ko dyan, si Nepomog Vlog. Sonya ng 500, diba? Babait. May sponsor. O, diba? Ako nito, sariling sikap muna sa mga palod, sariling sikap muna ako sa kanila.
Di ba? Kasi pag hindi ako magpapalaro, nawawala. Ayun. Nawawala siya to sa nawawala. Dito naman So din naman ngayon, sila ano muna, nawawala. kasi gusto ko sana yung gagawa lang ako ng live streaming na mag-advise, mga ganyan, mag-flex, ganyan ba. Ang nangyari sa live streaming ko kasi, pumunta sila doon, palaro. May nagpi-flex din sa... Yun nga napansin ko doon parang hindi sila doon umaalis, puro laro. Pero ang cute ng laro mo kasi parang may mga emoji nagtatakbuhan Yun ang nakakatuwa kaysa yung roleta. Nag-enjoy ako doon kasi sabi ko, ang bagal nung sa akin kasi sobrang taba. Sobrang taba ng emoji ko lang sobrang taba ng emoji ko. Ayan, dikit ko na dito. Shelly TV. Ayan. Ayan, bakit di ka patulog? Anong oras na dyan? Di ba sa Pinas ka? Oo, pero usually natutulog ako mga 3 o'clock. Sa 3 o'clock. Yeah. Nag-i-edit pa kasi ako ng mga video ngayon kasi papakainin ko yan si Lolo ng maraming video. Tingnan ko lang kung wala bang mag-subscribe sa akin. Diba? Kahit pa paano may nagsusubscribe man kahit isa lang, dalawa, nadadagdagan kahit pa paano. Kahit hindi ka mag-isda. Nag-observe kasi finifeed ko siya ng mga video kahit maliit lang, kahit yung hindi mahaba ba. Meron naman akong mga nag-subscribe na hindi ko kilala, hindi galing sa LS, mga ganyan. So, unti-unti ba meron? Oo nga. Ayan, maraming salamat bandang kritiko. Ayan, mega shoutout ka og dyan. Ayan, mega shoutout. Ayan, makinig kayo sa ni Omar. May ni Omar dito sa akin na send. Tingnan nyo guys, yung send sa akin ni Omar. Guys, pakinggan nyo mabuti Mega shoutout og sa LS ni Proud Waray! SM YouTubers family! Ang kulit. Ayan, ang kulit ni Omar. Ang cute naman. Ako naman. Ha? Sino pangalan niya? Omar. Sige nga, labanan mo nga yun. Mega shout out kay Omar! Maraming salamat sa iyong pa-shout out dyan kay Proud Waray! Thank you! Ang kulit ng boss. Wala pang biit yan. May biit ka ba dyan? Walang biit, no? Ano yan? Sound effect ba yan? Walang sound effect yan. Butis ko talaga yan. Wala nang biit, no? Wala nang biit. Astig, Omar! May shout out sa iyo, Omar, ha? Nagtatanong sila anong og-og. Di baliktarin mo yung og-og. G. Go. Ay, yung og-og po, ay ano po yung og-og ha? Pag tayo po lugmok po sa ating buhay, tayo po ay nalulungkot, go lang po tayo. Yan yung og-og ha. Yan ang og-og. Yung ano ba yun? Mahalin mo ko. Ayan, may galap shoutout sa iyo. Mahalin mo ko. Ha? Mahal mo ba ako? Dahil ako medyo mura lang. Mura lang ako. Shoutout sa mura. Ano yun? Yung sa Divisoria, pasok mga suke. 20, 15, 10. Paano ba yung kanta na yun? Nakalimutan natin kanta yan. Mahalin mo ko ha. Mura lang ako ha. Ako si Mura ha. Ikaw si Mahal ha. Mahal kita ha. Mahal kita. Batanggenyo ka ba? Batanggenyo ka ba simple na Batanggenyo ka ba? Batangas? Bisaya. Bisaya. Yung Tagalog ko napaka-tigas. Napasyado sa tigas. Akala ko tigang. Tigas pala.
Ayan, baka ganyan ikaw. Lagi mong, baka napalo kag dahil sa ganyan siguro. And then meron na misinterpret yung sinabi mo. Siya sa lagi napapalo. Wag naman. Uy, grabe naman sama nila. Ko, sino ka ba? Sabi ni Omar isa. Sino ka ba daw? Ha? Sino? Ako? Oo. My name is Simplina Buhay and welcome to, go to my channel. Ayun, intro yun. Intro ko yun. Ayan, masarap ang matigas na ugaton. Wag mong sagutin yan, mapalo ka yan. Yung mga yung mga padulas-dulas lang na sagot. Yes. Okay, magpapa-introduce muna ako sa kanila kasi may nagtatanong pala. Ayan. Hi everyone, my name is Ate Kuya and welcome to ano nga channel to? Proud Waray Channel. Mga lang iya, og-og ka. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat dyan, ha? Maraming salamat sa inyong lahat dyan sa panonood, ha? Ngayon lang kayo nakakita ng kabayo na nagsasalita dito sa harap nyo. Pasensya na. Ano yung Vice Ganda lang? Si Vice Ganda lang ba? Si Vice Ganda, magkaiba kami yung Vice Ganda eh. Tikba lang siya. Ako yung yung maliit na kabayo. Yung buntot na lang, siya yung ulo, ikaw yung katawan. Pwede ba yun? Ako na lang yung buntot. Ayan yung buntot. Ito yung sa puwit ni Vice Ganda. Buntot, ito na. Ay, grabe. Ayan. Dami kong tawa sa co-host mo, Proud Waray. Makulit talaga yan. Pag makabisit kayo sa kanyang LS talaga, ay nako, masaya siya mag-host. Kamuting balinghoy na magami igat. Ano na siya? Kamuting balanghoy. Ay, alam ko yan. Ano yan? Kamuting balinghoy na magami igat. Ano yun? Yung balanghoy na maraming ugat-ugat na kulay brown? Hindi. Green? Di ba yung balanghoy, pag binabalatan mo ng brown, di ba may ugat-ugat yung kulay green ata yung ugat nun, di ba? Tama ba? Na picture out ko. May ex ako ganyan. Pasmado ata yung sa kanya. Pasmado yung kanya siya kasi pasmado. Ay, ito po, ano lang po ha. Ito lang po ay katuwaan lang po. Ayan po, wala po kasi. Sana yan sila. Hindi, simple na buhay. Ay, sanay sila dyan sa mga gayang usapan. Nako, nawawala yung antok nila kaya anong oras na launa. Alam mo naman baka may bagong pasok na mga kiki diyan, re-report tayo dito. Kaya disclaimer lang po, ito po lahat ay katuwaan lang po, ha. Kung hindi po kayo natuwa, abay. Lumayas kayo diyan. Oo, lumayas kayo mga kaug-ug kayo, mag-ug-ug kayo sa sarili niyo, di ba? Ug-ug kayo sa sarili niyo. Ayan, mga kaug-ug dito, ayan, kayo lang mag-ug-ug, walang mauug-ug sa akin. Mas lalo na ako pag mag-ug-ug din ako, wala din ako ug-ug. Pasensyahan na tayo, talaga hindi tayo pinagpala sa mga kaug-ug. Pag gumaganon ako, iba yung umug-ug sa akin. Umaalog-alog pa, nagbabounce-bounce. Lahat sa nagbabounce-bounce. Lami kayo. Lami. Shoutout sa lami. Ayun, Diyos ko Lord. Ayan ha, shoutout sa lahat dyan ha. Shoutout po sa inyong lahat ha. So hindi pa po kakilala sa akin, ako po si Simplina Buhay. Ayan. S for Buhay na buhay. Ayan ha. S for Susan, I for Eduardo, N for Natalie.
Shout out sa Simpleng Buhay, Eduardo. Wow, ang layo na, no? Shout out mo dyan. Sino gusto mag-ug-ug sa'yo, host? Wag na. Hindi ko na kailangan mag-ug-ug sa akin. Magano na lang ako, keep, see, finger licking good. Ano? Parang naalala ko yan. Simple na parang naalala ko yun. Ano yun? Yung pagkain ba pag nag-order ka sa KFC? Yun ba yun? Yun. Yan sa KFC, yung finger licking good. Yan. Disclaimer lang po. Ito po isang katuwaan lang po ulit, ha? Ayan. Hindi ka shoutout. Ayan, no. Shoutout. Simpleng Buhay sa Summer. At least, krong-krong ka din. Alam ko kasi, na-feel ko kasi krong-krong ka kasi ka din eh. Kasi yung mga tanong mo sa akin before, kakatuwa. Ay, matagal na akong krong-krong like Sandara Park. Krong-krong. Yan, ayan. Talaga ako po, krong-krong po ako dahil yung nickname ko talaga is Kring-Kring. Ayan, ha? Ayan, shout out sa mga krong-krong, kring-kring. Ayan, 23 million in the house. Maraming salamat sa inyong pag-stay dyan at panonood kay Proud Waray. Ako po dito ay nakiki-issues po sa kanya, ha? Pasensyahan niyo na itong mukha ko eh. Ito po kasi yung binigay sa akin ng Diyos eh. Yung mama ko, pinakasalan kasi na yung tatay ko eh. Walang itsura, mama ko lang meron. Napunta yung mukha ko kay tatay. Ayun lang. Malakas ang dugo ng tatay mo. Wala ka ng choice doon. Tanggapin mo na. Diba? Di kung naging kamukha mo yung nanay mo, di pandak ka noon. Mabuti na lang naging kamukha ka ng tatay mo, naging matangkad-tangkad ka ng konti. Diba? Delikado naman pag ako kung nagmukha naman ako ng nanay ko, delikado naman. Saan mo ilalagay yung niya? Dito sa ano ko, forehead. Dito. Ayan, till 3 AM kayo magkring-krong dalawa. Grabe ka. Mega shoutout sa Twitter. Shoutout mo nga sa 25 natin. Diyan, dumami ata. Ayan, mega shoutout po sa 25 million in the house dyan. Ayan, Shini TV. Ayan, si Shini TV ba? Isang Chinese. Like, Shishie. Shini. Yeah, Shishine. Japan yan, Japan. Tingnan mo. Japan. Marunong siya mag-Japan. Taga-Japan yan. Marunong ka pala mag-Japan? Ay, ako po, nandito po ako sa Japan second floor. Tingnan mo, kausapin mo yung Japan. Dali. Mega shoutout sa arigato ne. Ushi ne. Bahala ka dyan. Marunong yan mag-Japan. Japanese yan. Japanese. She yan. She. Si Shine. Japanese pala to. Hora, ashi no tomo ni, eran kori ga, anata no ae mo michi. Uy, ang ganda ng kanta na yan, ha? Yan yung kantang Japanese lang, ha? Ikaw na lang mag-interpret niya. Ay, di ko rin alam yan. Ang ganda ng niya, background music. Ay, di ba? Ayan din si bandang kritiko din, Japan din yan. Tama ba? Oo. Ayan, bandang kritiko. Japan din yan. Japan ba? Ito ang mga Japanese na kanta. Sugoi, okay. Dais okay, desu ka. Di ba? Sabi niya, okay ne. Sugoi, okay. Daisuke. Desu ka. Sabi niya, okay ne. Sugoi. Sabi niya, sugoi daw. Yung sunoy daw sa manok. Ayan. Dais okay. Dai, kasuka. Ayan. Kasuka. Diyos ka, Lord. Daisoka, nasuka siya sa Daisoke. Arigato neha, arigato. Si Shini TV is, what's this? Japan yan, Japan. Is she a lady? Is she a lady? A boy? Ano daw? Babae to si Shini? Oh yes, babae yan si Shane. Kaya nga pala, naka-red siya. Ayan. Ay,
babae pala to. Ano yung maganda sa babae? Kawai, ayan. Kawai ne, kawai. Ano yun? Kawai, kakaway ako sa iyo. Parang Tagalog lang din. Kawai, kaway ka nga sa Kawai, akin. maganda. Ayan, kawai. Maganda pala ini sa atin. Huwag kumain yung mga laki na gwapo, di ba? Social naman, Nipumok Japan, ako taga Amerika. Oh, I can speak America. How Taga about saan your siya? name? Ako, Japan, ako, taga Umarika. Yung isa naman, ako, taga Japan. Nueva Ecija. Sabay ganun. Chick boy, pwede sa chicks, pwede sa boy. Oy, sino yan ha? Hindi ko pwede sa chicks ha. Saan ka pwede sa chick boy? Japan. Ayan, Ako, taga Japan home. Wish ko talaga makapunta ng Japan. Ayan, wish ko talaga makapunta ng Japan. Japan Sana home siya. one day. Mumura ang bilihan niyan. Mura ang bilihan sa Japan home. Nasa 100 lang at saka 99.88. Sa Japan home. Ano man to nandito sa amin? Iba man to. Yung 99 ba? Ano? Oo nga, 1999. Japan home nga tawag dyan ata. Basta pagkakalam ko, Japan home ata yan eh. Pangalan yan eh. 99, 88, yung mga bilihin yan dyan. Mga item nila, mumurahin lang. 99, 88, mga ganyan lang. Di ba, mura kahit sa baso, 6 na, 8.99. Asan ka ba ngayon, Waray? Singapore. Uy, sa Singapore. I've been there many times, Waray. Namiss ko dyan. Namiss ko ang Singapore. Grabe ka, nakalimutan mo, nag-join nga ako sa'yo, tapos di mo alam kung galing sa join ko. Saan ka man banda sa Singapore? Simbawang. Ay, tama din, no? Sa taga-Simba man din. Taga-simbahan man jud ako, oy. Ayan, mega shoutout sa aming ninang ng Lamion. Mega shoutout sa aming ninang dyan. Baka may taga New York dyan, bisitahin ko mamaya. Ano yan? New York sa New York Cubao? Di ba sa Cubao may New York? Meron New York, yan. I gotta sing that in New York. Love Heart Training. Hello, mega love shoutout, Love Heart Training and Leticia Sigpat. Ayan, hello po ha. Ayan, oo nga, New York Cubao. Ayan, baba ko ulit yung bahay ng ating guest. Ayan, New York Cubao, Waray. Ayan, oo nga, naalala ko si Jimson Sonyo, sabi ni Jimson Sonyo, ako taga New York Cubao. Naalala ko pa yun. Ayan, dikitan po natin yung ating co-host, parang papasalamat natin, parang inakyatan ako, at saka parang may kausap ako dito sa taas, kasi yung mga kaugog sa baba, hindi talaga umaakyat, gusto nila nasa baba, sayang daw din yung pang WH, kaya ayaw nila umakyat. Kaya ayan. Akyat kayo ha. Akyat kayo dyan. Meron namang ladder dyan. Ano nga yan eh. Kung wala kayong hagdanan dyan, mag-elevator kayo ha. Kung walang elevator, Wala ring bagging. Kasi pag mag-bagging sila, ay masusugatan sila. Hindi man daw sila si Tarzan. Kaya walang bagging. Kaya dyan na lang sila sa baba. Yan, wala kasing bagging. Gagawa pa tayo ng matibay na bagging para silang lahat makaakyat. Dito na kami sa taas. Iba tayo. Yung na-monetize ka before, sa kaka-LS mo lang. Yes. Okay. And then sa mga uploads mo, no? Matagal ka na-monetize. Magda 3 months na. Tapos ngayong araw na to talaga ako na demo. Talaga? Ngayong araw talaga, as in ngayong araw. So, ilang kulang mo? As in yung, ko is 17 lang. 1709. Ang natanggal? Hindi, yun ang natira. Talaga?
Yeah, seryoso. My God, punta natin lolo ngayon Oo nga eh, magano na ako nito, susugurin ko talaga siya. Eh bakit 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 ako? Ang dami-dami diyan. Bakit ako, Tsare? Ang dami-dami diyan na hubad-hubad wala nang oo. Di ba? Wala nang ang panty, nakabrot panty na nga lang naliligo. Bakit ako pa? Hubad-hubad na nga sila. Pero pagkakalam ko yung mga ganyan na parang kaya nagaganon, siguro may nag-report lang. Hindi ka naman matatanggalan na violation na gano'n pag hindi ka ni-report di ba? So na-flag talaga siya. Parang sabi ng pinsan ko, parang naitag ako. Meron naman din sa akin, meron nangyari sa akin before na flag naitag ako. Daw yung, naitag, sabi ng pinsan ko, baka daw naitag daw yung content ko. Kaya gano'n nung nangyari. Sabi ko, imposible yun may nag-report. Kasi kung wala ka na namang violation, sabi. Kasi kung may violation ka talaga na di dapat na-terminate ka na, wala ka ng channel. So, ibig sabihin, parang violation lang yun na parang may nagtag sa'yo. So yan? Pagkatapos yan, apply ka ulit? Oo, meron doon na nakalagay reapply within November 26. Sa November 26 pa. Sige, i-play kita mamaya. November 26 pa ang ko. So, kailangan ko ma-reach yun hanggang November 26. Diba? 1,700 yung natira. Sarap butasan talaga eh. Paano mo ma-reach yan hanggang November, October na ngayon? Lolo? Si Lolo? Mayroon ba yung si Lolo? Si Lolo. Need ko ma-reach yun para ma-reapply ko in November 26. Mahirapan ka niya. I don't know, maybe you can. Oo, andyan na, yung mga naka-unlisted ko na mga LS ko, yung public ko na, so tomorrow maybe I check ko yung WH ko kung magkano yung nadagdag. Okay. Sige. Pero may nagpe-play naman may yung mga dito ko naman, nagpe-play naman na sila, so parang dagdag na rin. So, siguro naman ma-reach ko na yun. Play. All, 'di ba? Nakaka-tense kaya yung gano'n. Na-shock. Pero sa totoo hindi ako naiyak na na-demonetize ako. Naiyak ako kanina dahil yung mga sasabihin ng ibang tao, ganyan. Yung mga yun. Na parang belat, yung parang kumbaga sa waray, 'di ba? Hiyukat ka. 'Di mo man naintindihan yun, yung parang buti nga sa'yo. Parang gano'n. Oo, di ba? Buti nga sa'yo, na di mo na tayo siya, parang gano'n. Buti nga sa'yo, anak na pakinggan, buti nga sa'yo. Baka yun ang sasabihin ng mga taong negative mindset. So may mga ka na pala. May mga basher ka na pala dyan. Siya to sa mga basher. Ganda mo, te. May basher na tayo. Ayan. Mayang gabi, Deran Ann. Mayang gabi, ayan. Mega shout kay Deran Ann. Ayan. Sige na, host ka. Bababa na ako. Maraming salamat sa iyo dyan dahil ako po ay mag-edit muna. And then, nag-aaral rin ako, mag-LS ako ng looping video lang ba? Yung mga, tawag yan, yung mga music lang ba? Oo, sige. Maraming din salamat sa iyo, Ga. Maraming salamat sa iyo. May galap shoutout dyan sa 21,000 million people in the house. Supportahan po natin si Proud Waray, guys. Ayan. Diyan muna kayo, ha. Kung wala kayong load dyan, wala kayong mga data dyan, sabihan nyo lang ako, ha. Para lang ma-play niya ito si Proud Waray. Bili tayo load. Bakit na tayo yun? Wala pa nga tayong sweldo dito sa YT. Gastos agad, di ba? Ang saya. Sige, Proud Waray. Maraming salamat. Bye-bye. See you around. Bye-bye. See you around. Thank you so much. Ayan, di ba? Ganun talaga ang mga mababait. Ang dami bumibisita.
Oh, thank you so much sa'yo, Simple na Buhay. Actually, di ko na-expect na bibisita ka. Ayan, maraming salamat. So, guys, so now, mag-isa na naman ako dito sa langit. Mag-isa na naman po ako dito sa langit. Ano naman ang gagawin natin dito sa langit? Eh, di magpa-sound trip na naman tayo. Kasi, mag-isa lang ako. Wala daw. Magsa-sound trip tayo kasi mag-isa lang ako. Ayan. Ayan, guys. Mega shoutout sa 17M. Sana bumaba ka na, please. Bumaba ka na lang, 10. Ayaw bumaba. That chick's so the best, she's so sexy. And I asked her what's her name, she said Lexi. Usap kami sandali, she wanna love me, she wanna love me. Di ko mapigilan na lingunin. Chick na malupet ka. Noon na parang gusto bang sumama sa kanya kahit na di ko kilala. Akyat, guys. Akyat, guys. Ayan, mega shoutout po. Akyat na kayo, guys. Sa Manila, ng Lamion. Akyat na. Ayan, ask ko lang, di ka ba ma-CPR sa background music na yan if hindi, po siya, mashup remix kasi siya, hindi siya CPR. Siya, no copyright siya, Simple na Buhay. OPM mashup remix po siya, kaya hindi siya masi-CPR. Uling ka ba? Kasi kanina sa Hindi naman, kasi no copyright naman siya. Pag mashup daw, hindi daw CPR, mashup. Kasi nakalagay dito, OPM mashup remix for streaming, no copyright. Ayan, mega shoutout po sa 25. Dumadami ang bisita ko. Bakit ba dumadami kayo? Baba na nga kayo dyan. Ayan, bumaba na naman tayo ng 21, guys. Ang sarap mong titigan. Roses ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Ikaw na pala may-ari ng Ayan, kaya akyat na, guys. Akyat kanina. Ayun, bumaba na, guys. Naging night. Ay, bumalik na naman tayo sa 20. Ano ba yan? Ba't kasi umaakyat pa? Nakakainis. Parang tangan, kausap ang talang awan. Naghihintay na meron sa alam ko lang. Akala ko'y habang buhay tayo. Akala ko'y hanggang dulo. Kaya't humili ako. Pero bago yan, Ninang, so excited. Ayaw talaga bumaba ng views ko today. Pero thank you so much. Ayan, nag-18 na siya. Ayan, ako mga araw na magkasama lang dalawa. Aking mga mata. JMTV, mega shoutout. Maraming salamat sa pagkaming. Naniwala na ako dahil sa'yo. Nawala ka naman sa isayang pagmamahal. Naghaydagal ko rin binubuo. Kahit tagal ko sa bawat nandun na sa tamat. Kahit di mo alam, subukan muli at pagbigyan ang ating nakaraan.
nandito pa rin ako. Kailan kaya muli magkakatawa? Ayan, GMTV, salamat sa iyo dyan. And also kay Bibi Ramat at mega shoutout sa 20M dyan. Maraming salamat talaga. Ayan, kaya ihanda nyo na yung, kaya guys, yung first, being monetized ko, ihanda nyo na yung mga ayuda nyo sa akin dyan. Ay, shoutout sa mga, Shane, 20, yung bumaba ng 19. Ayan, do the 5. Ang kumapento ang balag. Mega shoutout po sa inyo lahat dyan. Maraming salamat still. Ayan, alam mo ba, Shane, hanggang 19 lang talaga siya, 18. Hindi talaga siya bumababa ng 15. Hanggang 17, 18, 19, ganyan lang. Diba? Ihanda ko na yung pinakamalupit kong title. From the second time around for being monetized. Second time around for being monetized. Diba? For the second time around for being monetized. Ayan na. Fuck na Garner. Susunod na lang. Kaya sa pag-ayaw ko sa umaga ay hanap ko na ngiti mo na nagpasaya kakaiba. Nagbago ng lahat. Salamat at natagpuan kita. Di ko marinig. Sandali, di ko marinig. Ang dami nagsashoutout. Guys, makinig kayo. Marami nagsashoutout sa akin today. Bakit mga kilos ang nagsashoutout sa akin? Bakit walang mga matatandang nagsashoutout sa akin dyan? Mag-send nga kayo sa akin ng video tapos mag-shoutout. Proud waray. Mega shout waray. Mega waray. Proud waray. Ang kakulit ng mga kids. Ayan na, bumababa na siya, Shane. Proud waray. Mega shout waray. Mega waray. Ang kukulit ng mga kids mo, badang kritiko. Ayan, 30 minutes na lang. Nag-8, ayan, 15 na lang, Shane. Ang saya, 15 na lang. Nag-excite pa talaga ako. Ayan. Yung mga matatanda, bakit yung mga, bumalik na naman pagka 18. Anak ng tipaklong, oh. Hmm. 18 na naman. 15 na kanina. Akala ko babagsak agad ng 10. Mega shoutout sa inyong mga ka-og-og dyan. Ayan. 18 na ulit. 18 niya ako nga eh. Ayan. Mega shoutout po sa inyong lahat. Mga ka-og-og dyan. I'm in the house. SM YouTuber. Ayan. SMTV mega shoutout dyan. Pagbisita mo at thank you sa pagstay. Maraming salamat din sa iyo. Mega og dyan. Ayan, og talaga. Ayan, dumadami na naman ang bisita natin. Pag hindi bumaba ng 10, go yan, wala ka naman gagawin. Wala tulugan. Minsan wala lang tulugan din. Shoutout sa wala rin tulugan. Ano lang, si Kuya Germs. Ayan. Aba, ngayon lang ako tumagal ng ganitong, pinag-ano mo talaga ako, Shin, sa 10? As in, yun ang minimum mo talaga, Shane. As in 10? As in 10 talaga, Shane? Hanggang 10? Og din ang host, proud. Og din. Yun talaga ang minimum mo sa akin. 10 talaga. 10 viewers. Sanang isipin na katulad ako nila. Ang gusto ko lang naman talaga sa'yo ay mahalin ka. Baby. Mega shoutout po sa 21. Umabot na 21 na naman. Bumalik na naman tayo sa 21. Mamaya tataasan naman yan.
sa habang buhay, pero kailangan. Maraming salamat talaga, ayan, Kumepentos. Yung talaga, maraming salamat talaga. Wala na akong sasabihin. Kasalanan ko, o sinayang ko. Basta sa akin ka sumama, di na ko maghahanap ng pansinin. Ang mga nagkatingin sa ating dalawa. Ayan, mega shoutout po. Bakit ganito? Ikaw lang gusto, hindi mo sabay. Masaya na Akyat kayo guys. Akyat kayo lahat. Bumaba yung views. Akyat. Congrats, ate. Sino ba pwede paakyatin ko? Sandali, ha? Sino bang pwede paakyatin ko? May PPM lang ako. Ayan. Aba, hindi yan bababa 6 sa amin dito. Kay Love Heart, Titisha, Evangeline, SB, Pinsan Giselle, Banda, Creta, talaga bababa. Hugas ako ng pinggan habang naka-charge. Hanep ka. Hugas ka na naman ng pinggan. Nakakailang hugas ka ba, Bandang Kritiko? Ha? Nakakailang hugas ka ba? Ayan, bumaba na naman ang 20, di ba? Inaabangan ko talaga, guys, yung pagbababa ng pagbababa ng views. Nakakailang ka ba maghuhugas Bandang Kritiko? May text lang tayo kung sino pwede umakyat. Sa ulap ano ay kumutan. Ayan, maghanap tayo ng mga kaibigan. Ilang account ang kay Nios din ngayon? Astig kayo ano to, mga vampire lang. Kitang isayaw ng mabagal. Ang kamay, mata, sumasaybay sa musika. Pag-isipan, sino bang pwede ko pakyatin ko dito? Mga tulog na nasa Pinas kasi. Sino bang pwede ko tutusan dito na umakyat para may kausap ako? Kaliligo mo lang, huhugas ng kaninang hugas ulit. Kikinis na talaga yung mega shoutout din kay Giselle Bautista dyan. Ayan, also kay Banagras Pinggan, ha? Oo nga, di ba kanina ka papahugas ng hugas ka ng pinggan? Ha? News, Bandang Kritiko, andyan ni pumapala. Thanks, Doc. Andyan na naman si Ninang ng Lamion. Thanks, Doc. Everybody's gonna take care of it. With you. 1, 2, 3. Gusto kitang isayaw ng mabagal. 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 Alam ko na. May YouTube channel to sa text natin. Ikaw lang. Lagi kang nasa puso't isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Parating or dyan pa si Kuyang Merve Waray. Parating. Shoutout sa parating or nandyan pa si Kuyang. Wala na dyan si Kuyang. Wala na dyan yung mga alagad niya. Pag dumating siya, patay na tayo dyan. Ano pa magagawa natin dito? Walay na. Good vibes lang. Ayan. Wala talaga to. Bakit ba kung kailan ka inaisip na
di bitawan. Ikaw yung paraiso, di ba? Sayang na di kita kasama. Kung makiaga dahil kung mag-isawa. Nakaalala sa mga bagay. Malaman ako sa sarili laging nandaan ka. Kitang isayaw ng mabagal. Gusto ko, walang gusto. Paggising ng amo, patulugin mo. Hindi ko kaya Sa to- tuwing wala ka. Kahit saan man tayo magpunta, di na hanang magiging. Magaganon na nga ni Pumok Vlog yung mga mangyayari. Papatulugin ko na lang yung amo ko kasi ayan. Pero full charge na siya eh. Bukas, full charge na yan bukas. Kasi ngayon maghapon natulog, hindi siya nagising ngayon talaga maghapon. As in, wala siyang tulog. Wala talaga siyang gising. So, ibig sabihin, bukas talaga is malupit na malupit. Talaga yun na may gising na yan. Gising na yung bukas eh. Pag-ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Namimiss kita. Baby ko, dahil para ka na sa piling ko. Piling ko pa nga kung ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Ayan, wala nang akong ads. Tinanggal na ni Lolo yung ads ng channel ko. Tinignan ko na ngayon. Na nothing more. Wala na. Sinarado na niya yung ads ko. Pinatay na. Ikaw na ang pinaka-gwapo ng hinata sa aking mata. Miss pa kita, baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya, ngunit tayong magkasama. Parang naman sa'yo ako'y makipalagi. May nakita kong isang balake. Di ko malimutan ang kanyang imahe. Ano kaya yung mahalan noong nakita kita? Ako'y di mapakali. Ikaw na lang ang katabi buong gabi. O pwede tayo magbabaga-baga na lamig. O magdamag. Ayan, Nils 4. 6 sa akin, 10. 10 na. Kay Bibilin isa, Leticia 1, Love Heart 1, Evangeline 1, Pinsang Giselle 2, tas kay GMTV 1. 10. Diba pag gano'n yan? 4, 6, 10. 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 lang. 17, 18, 19. Oh! Dalawa yung nakandito sa akin. Tell me if you want me, baby boy, sabihin mo. Baka pwede sana mapasakin mo. Gusto mo sabihin mo, Tanggalin ko na lang kaya. Charay. tell me if you want me. Hindi talaga bababa ng 10. Anong pa yan? Kahit pala tanggalin ko yung sa akin, hindi pa rin pala magiging 10. Kasi sa inyo pa lang 10 na. Ala, inanuhan pala ako ni Shane. Ayun, tingnan mo naman Shane, tingnan mo Shane. 7 hours and 43 na Shane. It's almost 1 hour, mag-alas 2 na. Iba na ang akit na guys. Umakit na kayo guys. Sa akin yung yeah. Ayan, naging 19 na naman. Mama. Sarap mong titigan. Ka ba? Kasi sa spaceship, Isasakay kita. Boom! Parang Hinahang ng katawan. Sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship, isasakay kita. ang ganda ng aking umaga. Kasi may espesyal na nakilala na nagbigay ng kulay at hiwaga. Ayan, yaan mo na. Kahit 3 AM to 4 AM, sulitin mo na. Ay, siya pa sa susulitin ko talaga. Wait lang guys, gising na ang amo ko. Nakita ko sa labas, gising na siya.
Wait, guys. Gising na siya, gising. That chick's so the best, she's so sexy. And I asked her what's her name, she said Lexi. Usap kami sandali, she wanna love me, she wanna love me. Di ko mapigilan na lingunin. Chick na malupet ay katuwa na parang gusto kong sumama sa kanya kahit na di ko kilala. Dito tayo sa dilim, yung walang may kita. Buksan mo ng palihim, meron yung sorpresa. Kasalamaan di ako piteya, habang walang nakatingin, samantalahin natin ang gabi. Sa'yo lang naman nakaganto, nabuo yung durog na puso ko. Lahat binago mo, lahat ang sa akin. Kwento ka na lang dyan. Minsan lang. Oo nga, minsan nga lang. 7 hours ang 45. Minsan lang din magpupuyat, no? Uling ka ba? Uling ka ba? Kasi kanina sa akin nagbabaga ka. Well, ano bang ikikwento ko? Sit ko pagkasama, huwag kang magtaka. Hindi ka magdududa, walang baka-baka. Parang hindi ang ganyang katawan. Ang sarap mong titigan. Well, ang ikikwento ko, ano bang ikikwento ko? Kasi wala akong maisip na ikikwento. Kasi wala naman ako ikikwento. Ayoko naman ikwento yung pagka-demonetize ko, di ba? Kasi pag ikwento ko yung pagka-demonetize ko, wala. Iiyak lang din ako. Gabi na, mahapdi na sa mata pag umiyak ka ng ganitong oras. Diba? Ganyan lang. So, ano bang kwento natin? Ano bang kwento natin, guys? Ang hirap naman kasi mag-isip ng kwento. Kasi sa spaceship, isasakay kita. Wala akong maisip na ikikwento. Ayan, mega shoutout sa 22 and Jam. Mega shoutout. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Ayan, maraming salamat sa mga pabidyo-bidyo nyo dyan. At pag-stay nyo. Si Shane, maliligo na yan si Shane. Kasi mag-alas 2 na, alas 3 daw, aalis na yan. Kailangan natin mahataw yung WH mo para maabot yung taning ni Lolo. Shoutout sa taning. Yung taning ni Lolo. Shoutout sa taning na ni Lolo. Musit na yun. Isang buwan lang ang palugit sa'yo, di ba? Mag-re-apply ako sa November 26. Binigyan ako ng date. We had to re-apply on November 26. Yun ang re-apply sa akin, November 26. Guys, November 26 lang. As in talaga bago to nangyari na send na yun sa akin. Binasa ko lahat doon ng mga binigay sa akin na ano. Binasa ko talaga yun. Doon sa may dollar sign. Click ko yung mga naka-blue. Click, binasa ko doon. Yung mga ganito-ganito. Sabi naman doon, it's okay daw kung mag-delete ka or mag-private. Pero hindi na lang ako nag-private kasi nga i-review. Baka man-notify nila na may naka-private ako. So, delete na lang lahat para iwas. Pati yung mga copyright, yung mga parang eligible na hindi na wala siyang ads, hindi ka na may income doon. Dinelete ko na, as in lahat talaga, dinelete ko na lahat. So, yung copyright ko naman doon is copyright lang. Yung dati ko pang LS yun. Yun, isa lang ang copyright ko doon na nakalagay. Kasi na-mute ko na yung iba doon na mga dati pang LS. So, check ko yung bukas kung ilan yung WH ko. So, kung tumaas naman na yun, edi bongga shes. At least, konti na lang yung ipopush sa WH ko. Sa taon nito, konti na lang ipopush dun. Kasi, shoutout sa taning ng buhay. Para kang nagpatiwakal. Diba? Nagpatiwakal ka dun. November 26, anong pizza na ngayon? Isang buwan pa naman, di ba? Sa tagal-tagal pa yung 26. Yung awo ko, nasa bago pa. Hindi ko lumalabas.
pinapakinggan ko yung boses ng pintuan talaga na magbukas yung pintuan. Hindi pa nagbubukas yung pintuan. Pag ganun, ay sakto yung lalabas yun. Tapos magtatanong niya, sasabihin niya, bakit di ka pagising? Bakit hindi ka patulog? Nothing. Diba? Tatanungin niya, sabihin, bakit di ka pagising? Kasi iinom niya ng tubig kasi walang laman yung tiyan niya. Wala siyang inom-inom na kahit ano. Simula kaninang umaga. Kagabi lang yun ulas na uminom siya ng tubig. Ngayon wala pang inom ng tubig yun. So, hihingi ng tubig. So, bibigyan ko ng tubig. Kaya, inantay ko na tumunog yung pintuan. Ayun, check ulit. Para bigyan ko siya ng tubig. At least kahit pa paano, may naman yung tiyan. Kailan sa pagtayo ko sa umaga ay hanap ko na hindi mo na nagpasaya kakaiba. Nagbago lang lahat sa lamatan. Natagpuan kita. Kanina pa kita tinitay. Kanina pa kasi ko nakikigil dyan. Kanina mo ba kasi iniisip na di ako hindi ka titipay. Huwag mo na lang sanang isipin na katulad ako nila. Ang gusto ko lang naman talaga sa'yo ay mahalin ka, baby. Bumalik sa pagkatulog. Bumalik pagkatulog yung amo ko. Tulog na naman. Akala ko nagising. Akala natulog ulit. Diba yan? Natulog ulit. Shoutout sa mga natulog ulit kanina pa. Diba? Ano na to? Alam ko naman kasalanan ko, sinayang ko. Basta sa akin kasalanan, di na ko maghahanap-hanap. Huwag mong pansinin ang mga nagkatingin. Ayan o, tingnan mo guys, gising pa si Malo. Sa ating dalawa. Sana. Bakit ganito? Ikaw lang gusto. Hindi mo sabay. Masaya na ako. Bakit ganito? Ikaw lang gusto. Dalhin kita sa paraiso. Kigandang binibini. Ikaw ang gusto ko. Walang ibang pinili. Oh, kigandang binibini. Ikaw ang gusto ko. Walang ibang pinili. Ayan guys, so mag-ano man tayo dito. Ihiga ako para mamayan papansin nyo nakatulog na pala ako. Hihiga tayo. Kitang isayaw ng mabagal. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Put your head Sa on my my shoulder. Ayan, mega shoutout po kay Mebs Itchitera. Mega shoutout. Enjoy mo, proud sarili mo dyan. Na mag-isa dito lang kami sa baba. Shoutout. Jacket po para kay Mebs Itchitera. Ayan, mega shoutout. Sige, jacketan natin. May taning ba ni Pumuklag Sonyo? Sana now. katawan mo ay aking kumutan. Gusto Kitang isayaw ng mabagal. Nabigyan na po kita ng jacket, guys. Ikaw lang ang lagi kong iniisip. Nilagad sa pagtulog at sa aking panaginip. Mahal kita, ano? Ayan, maraming salamat po sa mga bumibisita po sa akin dyan. Di ba, baliw din. Ayun. Hindi ko nga eh. She's so sexy. And I asked her what's her name. She said Lexi. Usap kami sandali. She wanna love me. She wanna love me. Ayan, oo nga, i-enjoy ko na lang yung dito ako sa taas ng mag-isa. Shane TV, kaya pala wala yung dollar sign. Hindi po mag-vlog. So, yung hello boards. Thumbs up lang. Ayan, maraming salamat sa mga patams dyan. Memes, etc.
Sana maanig, di ako piteya habang walang nakatingin. Samantalahin natin ang gabi. Sa'yo lang naman nakaganto, nabuo yung durog na puso ko. Lahat binago mo, lahat ng sa'kin, baby. Neneng B, ako ang iyong boyfriend. Neneng oras ba ang meet-up? Uling ka ba? Kasi kanina sa'kin nagbabaga ka. Sa spaceship, isasakay kita. Lahat ng kailangan maging dala-dala. Safe ko pagkasama. Ayan, taning niya 1 month for reapply. Shout out. Amid, etc. Kaya nga kanina lang October 27. Oo, ngayon lang talaga. As in today lang talaga. As in today. Shen TV, ganun ba? Sayang naman. Pero sige lang. Tuloy-tuloy lang. Babalik din yan. Yes, guys. Itutuloy na tutuloy. Boards, relax lang sa dollar sign. Base, maastan ang bubon. Ang bubon, ano ba yun? Bot sa emo, ni Pumuk. Parang naningwi ang ganyang katawan. Ang sarap mong titigan. Roses ka ba? Ayan, sabi ni Shane TV, Medyo Chitter, salamat ang marami loan. Kahit BG lang, malaking tulong na talaga. Salamat po. As in, salamat din po sa ating Shane TV dyan. Kasi usapan lang talaga na LS is 6 hours lang. 6 to 12 lang. Pero I think it's more than 8. Mag-8 minutes na talaga po ako, guys. 7:56 minutes na po ako dito sa taas. Ayan. Kaya sinusulo ko po to kasi ayaw daw nila umakyat. Nag-enjoy na daw sila sa taas. Sa baba pala. Hindi ko nga alam kung bakit sila nag-enjoy sa baba nga. Wala naman ka-enjoy. Hindi ba, guys? Hindi, sige. Totoo kanina talaga. As in, ano bang ginagawa ko kanina? LS noon ni, di ba? LS ni Malofiantes doon. LS na yun ni Malofiantes. Then pagkatapos nun, di ko alam, biglang nag-text si Lolo sa akin at time of bago mag-live si Shane TV. Oo nga. As in, tapos noon, I think mga 2:55 mga ganun siya, na nag-text na, nag-send na ako ng message sa GC. Tapos bigla nagulat ako, what? Pero sa totoo lang, hindi talaga ako umiyak ng time na yun na demonetize ako. Napatanong ko sa sarili ko, what the hell is this? Para sabi ko, anong nangyari? Anong may mali ba? Tapos nabasa ko yung violation ko. Parang hindi ko tanggap yung violation kasi wala naman akong violation. Wala naman ako ginagawang violation sa mga LS ko o sa mga blogs ko. Kasi yung pag-iisipan man nila yung Ligo Challenge ko is visible man daw sa ads. At saka may ads yun green yun hindi yun limited As in green talaga yun. Green talaga yun, yung ads na yun. Oo, yung Ligo Challenge ko. Kaya hindi ko alam kung bakit nagkaroon siya ng violation. So, yun. Lang ako siguro sa yung mga nangyayari sa mga nasa paligid ko na yung mindset nila is negative. Siguro sabihin natin sa 50% na kilala mo dito sa YT world, siguro 25% more than hindi kalahati sa 50% na siguro sabihin natin 30% yung mga taong negative na mag-iisip talaga sa'yo. CPR tayo dyan, Chris, pero hanap tayo ng mashup. Bakit ganito? Ikaw lang gusto, ngiti mo sapat, masaya na ako. Bakit ganito? Ikaw lang gusto, dalhin kita. Ayan, sabi dito ni
Ni Shane, may Mr. Salamat sa marami. Ayan, pasanan. May Mr. 17 na lang ang natirang double H niya kaya hahabulin lang kung maglanso yung single lang word maliit na bagay lang naman yan walang problema salamat with etc 3MY carry pa yan na maghahatak pa kami sige shoutout sa hatak dyan Shane TV mabot na tayo ng 25 Shane etc Shane TV sige lang BG lang ako pag may ginagawa yan talaga ba 17 na lang double H mo wara yes as in 1,709 as in. Libre Chitra, salamat po. Kulay mo. Ayan, bandang kritiko, waray, tugtog mo yung Christmas all over the world ni Shane Stone. Di ba ako ma-CPR yan? Ayan, Shane TV, may Chitra Damo. Buling na salamat doon sa pag-BG mo dyan. Ayan na naman tayo sa pag-BG. Ayan, kamupendong tudwa. May Chitra Shane TV, okay lang yun. Maliit ang bagay lang yun. Walang problema. Rod Waray, okay lang yung part ng buhay ng YT. Makaya rin yan. Mabalik. Oo, sana. Hopefully talaga, medyo etc. Kasi talaga as in inayos ko pa naman yung pin number ko kahapon tapos ito pa yung nangyari kasi nag-transfer po ako nag-change payment method kasi ako nag-change method ako dito sa Singapore inayos ko talaga yun kasi inayos ko talaga as in inayos ko na yun so siguro darating na yung mga ewan ko, mga 2 weeks after siguro dito sa Singapore. Then, sabi Shine TV, good vibes lang. Oo nga, good vibes. Ayan, kahit, nag-iisip. Di ba ha, nandyan ng mga kaibigan natin. Oo nga, thank you so much. DJ Mervy, bukas ka na mag-end. Waray, anong bukas? Umaga na kaya dito. 1:58 na nga sa amin dito. Nuknunto ako. Ano to? Christmas song. Dance music party mix pop idol DJ Merby kanina ka pa dyan ayan shoutout sa kanina pa dyan hanap tayo ng ng non-copyright na Christmas song Christmas mashup ito parang makaka-copyright at ako. Naghanap ako ng mga songs na hindi ako makaka-copyright, guys. Kasi ang hirap kasi mag-edit. Sayang naman kasi. Malagyan pa siya ng ads. Pero parang hirap na lagyan ng ads nito kasi. Ayan na nga. Hanap na tayo ng non-stop mashup. Christmas song, non-copyright. No copyright. Ayan, nandyan. Shoutout sa bukas na. Ayan. Shoutout talaga. Bukas na pag-aantukin yan sila kung Christmas remix party yung kanta dapat palitan natin yung tugtugin na masaya yung mapapasaya sila mapapa-indak sila ayoko yan ayan guys remix ayan yung mapapasayaw talaga sila dyan diba? Ayan, hindi talaga babayan yan kasi andyan si Kuyang Mervy, oh. Oo nga, 23 na tayo. Shoutout sa 23 dyan. Nang malupit. Baby
Ayan, alagad ni Kuyang Mervy. Ayan na nga, nagpapakita na silang lahat. Siya sa nagpapakita na sila dyan. Guys, 8 hours na ako. OMG, it's been 2 hours. Pag mag alas 3 pa nga yan, 9 hours na talaga siya. As in, malupit. Ayan, malupit na naman yan. Mag-commit na. Kung kailan ka inaisip na Ayan na yung alagad niya. Ayan, 19 pa rin. Ayan, tumaas na. Kitang isayaw ng mabagal. Ayan, may gasyara sa 22. Hindi ko kaya mabuhay nang wala ka. Kahit saan man tayo magpunta, di na nang magkikita. Pakyatin mo si Nodomer. Wala namang nangingisda daw si Insan eh. Nangingisda daw siya, sabi niya. Mangisda daw siya. Unahin niya yung isda niya. Carry bells lang. Carry bells na lang. Carry bells na lang. Wala ka na. Ayan, sabi pakyatin mo si Nodomer. Ay, huwag na ipakyatin. Nangingisda yan. Tsaka kausap yung mahal niya. Salamat sa pag-ibig mo. Ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss. Tinawag na ni Pumo. Siya sa tinawag na ni Pumo. Ayan, tinawag talaga. Maganda na talaga sa aking mata. Ikaw na ang pinaka-wapo na binata sa aking mata. Miss na kita, baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya, ulit tayong magsasama. Naman sa'yo. Ayan, sabi naman ni Shane TV. Ano sabi ni Shane? Abangan mo, magkulitan kayo. Minsan pag hindi ka nakakatulog, umaabot ka ng 4 AM. Sagarin mo yan. Dito lang ang mga vampire sa baba. Shut Kita, ako'y di mapagali. Ikaw na lang ang katabi buong gabi. O pwede tayo magpabaga-baga na lamig. O magdamag na gasindi buong gabi. Sarap kasi ng tama kahit na mali. Meron akong tinatago, di ko lang maamin. Pagdating kasi sa'yo ako'y mahihain. Pero kahit anong oras mo ako tawagin, darating ako sobrang lakas mo kasi sa'kin. Tell me if you want me, baby boy, sabihin mo. Baga pwede ka na mapasakin kung gusto mo sa'kin. Baby boy na ako. If you want me, baby, tell me if you want me na ako. If you want me, baby, I just want your body, baby, lika na. Di na ko galit, baby, okay ka. Ayan, sabi naman dito ni Lipo mag-vlog. 00000. Ayan. And Shane TV, you get this. Ayan. Ayan, bumalik na naman tayo ng 20M. Siya daw sa bumabalik tayo ng paulit-ulit tayo sa 20M. Paulit-ulit tayo ng 20M. Maganda na talaga sa Sandali nga lang, isilipin ko yung amo ko. parang binigbi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Roses ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. parang tinindi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba?
spaceship isasakay kita. Ang ganda ng aking umaga, kasi may espesyal na nakilala, na nagbigay ng kulay at hiwaga. Simula ng bagong gabi, ikaw lang ang lalaking lagi kong iniisip. Nilaga sa pagtulog at sa aking panaginip. Mahal kita, ano man ang ganilang sabihin, sa'yo lamang iaalay ang tunay ko na pag-ibig. That chick's so the best, she's so sexy. And I asked her what's her name, she said Lexi. Usap kami sandali, she wanna love me, she wanna love me. Di ko mapigilan na limunin. Ayan, umakit na rin si DJ Mervy. Salamat sa'yo, DJ Mervy. Tanggal na lang po ako ng bra. Masakit na sa kakahiga. Ayusin ko lang yung layout, guys. Masyado siyang malapit. Maingay mo kung masyado. Ayan, maraming salamat, DJ Mervy. Ayan, DJ Mervy, thank you so much dahil inakyatan mo ko. Yan, you're the best, man. Hindi naman tayo Magsasalita. Wala na akong browser. Ano? Ano sabi natin? Ano sabi mo? Sandali nga, kukuha lang ako ng ice. Parang ang sakit ng mata. Humina yung net ko, guys. Humina yung net ko. Wow! Ang daming mababait na nagpi-play sa akin today. Daming nagte-text sa akin. Wow! As in, maraming salamat talaga sa mga nagpi-play po sa akin. Hindi ko po talaga inaasahan na ipi-play ako. As in, maraming salamat. Wow. Grabe, na-overwhelm ako sa mga taong sumusuporta sa akin. Sobra, may mga nagtitik sa akin na naipi-play nila ako. Wala nang tulugan hanggang bukas. So, ano yun? Hanggang 24 hours. Ikaw na lang mag-LS. Ikaw na lang mag-LS sa LS ko. Ano to? Hanggang alas 12. Ano to? Walang patayan. Parang grabe. Nagro-robot. Iba na nga yung ginag-cellphone na nga akong makit. Nagro-robot. Ano nga? Bakit? Sino walang signal? Ako ba? Nag-ano lang ako, nag-ice lang ako sa mata ko para malamigan yung mata ko. Di kaya laglag. Yung electric fan mo na parang binabagyo ang ingay, Waray. Ano ba yun? Pati yung electric fan ko, dinadamay nyo.
Hindi, sa totoo lang guys, nakaka-overwhelm yung mga taong hindi mo inaasahan na ano, tutulungan ka. As in, alam mo yon yung di, kahit matagal na kaming kasamahan ko to dati sa Lamion, as in, wala na sila doon. As in talaga, nakaka-overwhelm yung mga taong nakasama mo siya doon lang sa Lamion, tapos lumabas sila. Andyan pa rin yung support, andyan pa rin yung suporta nila para sa'yo. Masaya, ang saya lang. Masaya ako sa ganun kasi hindi ko in-expect talaga. 'Di ba? Hmm. Ayan, asan na? Hindi na umakyat si akyat na uli, DJ Mervy, akyat na. Ayan, maraming salamat po talaga ha. Tiis ka muna dyan, waray. Humihina net ko. Bakit kayo humina net ko? Bakit humina net mo? Minsan naman malakas net mo, di ba? Ayan, maraming salamat. Guys, nag-ice na po ako para naman malamigan yung mukha ko kasi parang feeling ko lagkit na. Para naman malamigan. Ayun, para mabuhayan naman ako ng para hindi ako untog yun. Para mabuhayan. Lalaki, tigyawat ko kaya ayoko magpakita ka kaya as in malaki talaga ho. Noong nag-gig ako, madalas ang makeup wala akong tigidig. Ngayon wala mo makeup tsaka nagkaroon. Di ka nag-makeup yun nagkaroon. Ako may mga tigyawat ako, nakita niyo. Walang problema, Insa. No problem. Don't worry. Walang problema, Insan. Walang problema. Okay lang, carry balls lang. Hindi ba, guys? My God, tumatawa pa sa akin. Nasa ilis nga ako. Anak ng tipaklong, oh. Anak ng tipaklong. Nasa taas nga ako. Nagtumatawa pa siya sa akin. Ang lakas ng trip. Ay, nako. Ako din, kung makita mo yung tigidig ko as in, sobra-sobra. Kaya nga, nang hindi na, kasi, minsan kasi, tinatamad ako maglagay ng mga kung ano-ano sa mukha ko. Nung time na tinigilan ko na yun, nagkalabasa. Nagkalabasa asa ba? Yan o. Nagkalabasa na yung tigidig ko. Nung tinigil ko yung paglalagay. Kasi minsan tamad ako maglagay yung mga sa mukha. Marami nga akong mga ganyan, moisturizing, tamad naman ako maglagay. Pag naiisipan ko lang, guys, maglagay.
Ayan, magpatugtog tayo ulit guys. Para naman malupitan naman tayo dito. Para hindi tayo naboboard. Para kahit wala akong kausap dito, yung parang yung kakausapin ko yung tugtog. Chick na malupet ay katuwa na parang gusto kong sumama sa kanya kahit na di ko kilala. Dito tayo sa dilim, yung walang may kita. Buksan mo ng palihim, meron ng sorpresa. Shout out. Akyat na ate bandang kritiko. Ayan, sabi ni DJ Marvin. Sayang siguro itong maging kabayo ako kay Amaya. Tigilig ako bandagal. Akyat kasi oo nga, akyat kayo guys. Oo. Tingnan mo, sinusulo ko na to dito. Siya sa sinusulo ko na. Nagpatay na nga ako ng ilaw eh. Ako ang iyong boyfriend. Can I see you at oras pa ang At tapos biglang malulubat ang phone ko. Uling ka ba? Kasi spinila ka. Nawawala net ko kaya robot labas sa akin ni Waray. Shout out. Hindi, try mo ulit. Try mo ulit umakyat DJ Mervin. Ganda ng katawan. Ang sarap mong titigan. Ayan, mega shoutout sa inyo lahat. Maraming salamat talaga sa inyo guys. As in, thank you sa inyo. DJ Mervin, net ko, pag umakyat ako, 3 naka-place sa akin. I-prepaid wifi lang kasi gamit ko. Ayan, shoutout sa prepaid lang gamit dyan. Ayan. Sarap mong titigan. Wag na kayo umakyat, dyan na lang kayo sa baba. Ayan. Ayan, mega shoutout sa 26M. Ano to? Bakit biglang dumadami po ang viewers natin, guys? Anong nangyayari? Guys, ano nangyayari? Ba't bigla tayo dumadami ang viewers natin, guys? Dumadami ang viewers natin, guys, today. Nasa 25 yung isa sa akin. Kwentuhan tayo. Sige, Sige, akit ako. Sige, anong kakwentuhan? Anong kwento natin? Anong kwento ng buhay mo? Well, ako, ang kwento ng buhay ko is, siguro masasabi ko sa strong person na I have a lot of problem. Strong ako, strong naman ako na iyakin, na, paano ba masabi yun? Ako, matapang ako sa ibang bagay, pero iyakin ako. Matapang ako, kahit saan mo ako itapon, kaya ko. Kahit saan mo ako itapon, kahit saan mo ako ilagay, kaya ko. Pero talagang iyakin ako sa part na yung usapang pag-ibig at saka usapang pamilya. Ayan, umakyat din. Akala ko naka-prepaid, hindi ka Akala ko ba net mo is mabagal? Asan na? Wala nang nagsasalita. Di nagsasalita na si Bandang Kritiko. Marco Sabado, Tamsek Dan, mega shoutout. Ayan, 26 shoutout. Oo nga, bigla tayong dumadami sa mga ganyang pa-effect-effect. Dumadami tayo. Dumadami ang bisita. Mapatugtog lang ako. Magsasalita lang naman yan si Bandang Kritiko. Sabihin mo lang kung magsasalita ka na, ha? Ayan, maraming salamat talaga. Siguro masasabi ko, kwento ko sa buhay ko. Ano ba yun? Nalaglag naman na siya. Shoutout sa nalalaglag dyan. Hindi ba kaya net mo, Bebs? Kaya naman din. Oo. Ayan, tignan mo. Dumadami na naman tayo. 25 na naman. Kanina namabot ng 28. Grabe. Hindi siya talaga bumababa ng 10. Binibigyan ako ng notice ni siya ng 10. Ay, paano bababa ng 10 kung may mga alagad? Ay. Kaloka. Tatry ko pa tong isa. Grabe, dami. Sana
Tulog na yung mga alaga mo, ikaw hindi ka pa tulog. Oo nga, baligtad pala yung cam. Wait lang, baligtarin ko din. Ayan. Ayan. Shout out. Ayan. Anong kwento Ikaw yan, natin? diba? Ayan. Ayan. Ay, ako nga. Yung ako Dito. nasa tuktok. Sa paikot-ikot. Mabuti hindi na ng mga anak mo yung mga gadget mo dyan nga. Mama, palaro ako. Hindi. Shoutout sa maraming gadget dyan. Ako nga, tinigil ko nga muna yung play ko sa'yo. Naka 17 hours nga ako sa'yo kanina. Tinigil ko muna, nag-play ako sa sarili ko muna. Pero i-continue ko yun na maya-maya. Okay lang. Ayan. Anong kwento? Ang kwento ng buhay natin is wala namang kakwenta-kwenta yung buhay natin. Sus na yung kwenta. Totoo sa walang kakwenta-kwenta. At tingnan mo yung mga damit ko nandun pa, oh. Hindi ko pa Sa dami nalilipit. mong drama. Hoy, Waray, sa dami mong drama sa buhay. Kung sabihin walang kwenta ang buhay. Oo, walang kwenta yung mga kwento ng buhay ko kasi puro iyakan ang nagaganap. Puro parang masasabi mo, malas, parang masasabi mo, malas ang buhay ko. Pero nabigyan ka naman ng swerte na dahil nandyan yung, pamilya. Ako minsan nasabi ko, malas ko ba? Aliwin ang sarili para di antukin. Nag-ice na kaya ako para hindi ako antukin. As in, para malamigan yung pagmumukha ko. Hindi naman siguro. Wala namang malas. Walang malas sa mukha. Pero bakit sinabi lahat, di ba? Parang reality talk yun. Nasasabi may malas din. Di ba yun sa pelikula? Malas ng buhay ko. Lagi ako minamalas. Ganyan. Di ba? Pero alam mo yung yung doon sa guidelines, pag-usapan na, yung doon sa community, yung CPR din, as in, nakita, sabi din doon, ano pa ba yun? CPR, pag monetize ka na, iwasan mo rin magkaroon ka ng CPR, and also, yung mga violation, yun ang violation nila kasama ang CPR. Oo. Ang higpit nga eh. Mahigpit nga yun talaga. Pag monetize ka, nabasa ko yung guidelines doon. Sabi ko, tinignan ko talaga doon. Ang guidelines nila, pag once na monetize ka daw, iwasan violation is yung CPR din. CPR din daw is violation. Ganun. Pag monetize ka na, so ibig sabihin, iwasan na natin yung ma-CPR tayo. Ang higpit. Labas, kasi nandun sa sa Learn and More. Oo. So, CPR ko dati tatlo lang. Kasi yung CPR mo naman, di ka pa naman monetize. So, siguro pag monetize ka na, ayusin mo. Yeah. Ang hirap nun. Ang hirap kaya i-edit isa-isa. Ang hirap. Isa. I-mute. Hirap eh. O kaya kaya pag habang ngayon na hindi ka pa monetize, edit mo na rin pag may time ka na, tanggalin mo na, i-mute mo na lahat. Lagyan mo na rin ng mga description bawat para malinis na. Title, description, tapos i-delete, i-mute mo na lahat ng Shout out daw sa bagong paligo na naghugas ulit. Oo nga, kanina ka pa panay ka hugas-hugas. Ano ang pinaggagawa mo? Actually, kakatas ko nang maghugas sa bigan. Wala, syempre, pabalik-balik ako sa lababo. Grabe, panikain ka siguro kasi pabalik-balik ka sa lababo. Hindi na uubos kasi yung hugasan mo. May mga bata eh. Sa anong oras na, tapos may hugasan ka pa. Pag may bata, di talaga nawawala hugasan mga baso, umiinom ng tubig, nagtitimpla ng milk, kung ano-anong pinapaano nila. Kung ano-anong mga papatipla ng kung ano-ano pa.
Matulog na kayo, wag na kayo uminom. Yung pipigilan, yung maganda na uminom ng tubig eh. I'm sorry, my love. Magbasa kaya tayo. No. Wala, hindi na kami nagbabasa sa baba kasi inaliw na lang namin ito kasi ayan, akala ko nga mag-play na ako sa'yo eh, di pa pala tapos LS mo, hehehehe, sabi ni DJ Mervin. Oo nga, hindi pa nga natapos kasi binigyan ako ni Shay ng tanning eh. Sabi niya pag mag 10 views na nga dyan, di baba na. Eh, paano nga bababa kung kay Nius is 4 tapos sa kanila is 6, eh di 10. Sige nga, paano yung magiging 10 yung views diyan kung may mga ano diyan, may mga alagad. Akyat ka na rin Ate Nius TV Vlog. Oo nga, akyat naman kayo pag may time. Ayan. Oh, may 23 na tayo. Shoutout sa 23 diyan. Magulat, baka biglang magulat sila, baka sabihin nila na, "Hala, bakit ano, may odds pa naman." May ads pa ba? Hindi, Kanina wala na meron. akong ads. Tinanggal na, wala na. Uy, aray. Natutuwa yung mga bata pag nakikita ka nila. Si Proud Baray ba yan, Mama? Opo. Kasi lag ka nila nakikita sa taas. Shoutout sa lagi ako nakikita. Sa Salamian pa ba yun? Oo, andito na pala si andito pa pala si si Lalabs Baby Linorama channel. May payugatis siya. Maraming salamat po sa inyo. Ang pangit ng boses ko, no? Parang may pagpipigil na ewan. Ako, wala na talaga. Tinignan ko na as in normally, wala na siya. Tinanggal na talaga sa Manilolo, no? Tinanggalan na niya ako. So, mag-antay ako nito ng hanggang November 26. Ang tagal naman ng 26. Ako nga gusto ko pag natapos ko na yung task ko, yun sinabi ko sa'yo. Gusto ko pagdating ng December, monetize na ako. Feeling ko kayang-kaya yun. Always positive lang. Mabilis din takbo ng WH ko ngayon eh. With the help of our SM, Whitetubers family, of course. Tapos minsan piniplay ko din, gamit ko yung mga ninja ko. Pati si Vic De Luna, kawawa din analytics. Sobra-sobra. Sinabihan ko na nga siya, join us. Eh, lagi daw siya, busy daw siya sa work. Oo nga, busy. Ako nga isinend pala sa akin. Hindi ako makaano ng work na chat support. Ayoko kasi ng calls, di ba kasi nga maingay dito sa amin. So, ayun, tinanggihan ko. Okay na dapat ako eh. Kaso hindi talaga. Ay, yung offer naman sa akin, magstay daw sa hotel. Before nung mga nakarambuan yun. Bakit yung mga ganito? Bakit ganito hindi na de-demonetize? Ako wala naman akong ginagawa sa channel ko. Ba't kaya ganun? Sesend ko. Ba't di ka mag-appeal? Mga ganito, yung ako nga hindi nga nakikita ni cleavage ko, ni singit ko. Kasi iba nga nakahubad eh. Fräulein. Ay, walang niya. Wala yan yung sinend mo. Isinend ko nga kasi may ads kasi siya. 'Di ba? Tapos ako ni kahit kalingkingan nga ng ganyan, wala akong ginagawa. Nagpapatawa ka
Di ba? Wala akong ginagawa. Ganyan kaya suotin ko sa gig, no? Labas yung ano. Papagkamalan akong ano. Kain ng kain, hugas ng hugas. Kaloka. Eh, kahit naman, Caring. di ba, oo, kahit naman yung ganyan na yung title mo, syempre, kita-kita na yung, ano mo dun bakit yung, yung Ligo Challenge ko, kung napanood mo yun naman nung part 1 ko, is, wala naman, wala nga nakita dun, nakita dun. Alam mo, may ano ako doon, parang na-report yung ano ko. Pwede. May nag-report, as in mayroon. Yun ang naiisip ko. Ano kaya? Mag-appeal ka. Yun na, yung reapply niya, binigyan niya ako ng notice ni Lolo. Reapply ko is November 26. Ang tinding maghigpit ngayon. Pwede kaya yun? Palagay mo, may nag-report kaya? Sana diba? naman. Bakit kaya ganun? Sana naman walang ganun. Mas okay na kung si Lolo na lang yung nag-ano nun. Talagang higpitan niya yun. Sana hindi na lang ni-report. Ewan, siguro may mga tao talagang nag-iisip ng hindi maganda. Gusto nilang masaya sila sa ganong parte. Diba? Ay, dun sila masaya. Hindi mo naman malalaman kung sino nag-report. Pwede lang talaga na malaman kung sino, diba? Kaso hindi walang identification doon na malalaman mo kung sino nag-report. Kaloka. Saya lang. Meron yun talaga na yung unang-unang pumasok sa utak ko talaga na mayroong nag-report. Kasi paano ako nagkaroon ka ng violation, wala akong limited ads. Kung copyright music mo naman is TikTok lang. Yun lang. Pero hindi yun limited ads. Copyright lang siya. As in, wala. Yung limited ads ko, wala. Wala akong yellow. Deleted na kasi yung mga yellow ko kasi wala man akong income ng views na. So, dinelete ko na yun. Yung yellow ba yung, ano ba ibig sabihin pag yellow? Wala, limited ads lang yun. Limited ads. Walang ads yung video mo. Wala kang income doon. Views lang ang makukuha mo doon. Dagdag watch hour. Views lang makukuha mo doon sa limited ads na yun. Diba? So, delete ko talaga yung mga limited ads ko kasi wala naman akong income doon. Ano lang yun, views lang. So, iniwan ko yung yung isang Ligo Challenge ko na may ads, green yun. Di naman ako pinalo ni Lolo doon. Kasi wala naman siyang message. Ang huling message niya sa akin is yung copyright ko. Ganun lang. Yung Bluetooth mo? Nakabukas yung Bluetooth mo, no? Hindi. Bakit dito? Bakit sa sinend mo nakalagay doon? Ay, oo nga. Naka-Bluetooth. Oo nga. Nakabukas pa lang Bluetooth. Hindi ko napansin. Nakakahina ng wifi yan eh. Ha? Nakakahina ng wifi. Talaga? Hindi ko alam na nakakahina pala yan sa wifi. Oo, nakakahina yan. Pero di naman sobra. Tsaka may time lang. Not all the time. Line for line. Diba? Dapat yung mga ganyan, dapat yan, demonetize yan eh. Kasi wala naman kang ginagawa. Ako, wala naman nangyayari. Kaloka.
Hindi, dapat baliktarin mo kasi. Pakita ka na ng dede mo. Ba yan si Brownie? Nakakagulat. Brownie, ha? Kailan mo rin daw magpakita ng ganun. Shut up sa puno. You're beautiful. You're beautiful, it's true. Ako nawala na yung ads ko ngayon. As in, wala na ni isa. Wala mo, hindi mo lang ako iniwan kahit isa lang. Sama niya. Totoo. Naku. Oo. Hindi mo lang ako iniwan ng isang may ads. Oh. Di ba mag-usap dito na ng tungkol sa mga at pangalan Sa nun? white? Sa whitey? Hindi. Yung sa mga issue ng showbiz, ganun. Siguro bawal ata? Ewan. Bawal ba? Bawal siguro. Maybe. Hindi ko alam. Frozen. Yung TikTok nga daw ni Vic De Luna. Yun? Views lang makukuha niya doon kasi CPR yun eh. Eligible yung ads niya doon. Dapat pala di ko na lang minute yung di kong in-upload. Sayang. Ganda ng boses nung in-upload ko eh. Yun? Vocalist yun ng ano ba tawag ng band? Kilala yun sa UP kasi. Wala kang reuse na video. Wala akong reuse. Kasi mahirap din pag may reuse ka. Diba? Ayun lang, puro copy lang. Nakakaloka. Oo. Kaloka yung ganyan. Daming issue. Pati ba sub mo? Pati ba nanas mo? Hindi naman. Hindi. Yung sub ko yung is, watch hour ka. Yung sub ko naman is maganda naman. Kasi sabi doon, ito yung sabi sa sabi niya dito sa akin. Ito yung sabi niya. Saan ka na ba? Kaloka. Ito kasi sabi niya. Wala man daw akong problema kasi asa ba? Kasi dito naman, kasi sabi naman niya dito, make changes to your channel based on our feedback. Changes can include editing or deleting videos and updating video details. You can reapply starting November 26, 2020 as long as your channel meets the subscriber and public watch hour requirement. So, mayroon akong subscriber na 3,230. Oh, 220. Wow, So, sana all. watch hour lang. Kung pwede lang talaga ipasalod yung sobra, why not? Sobra. Ganyan. Ikaw ay mahal na rin. Diba? Kaso wala talaga. Hindi naman. Nagbasa-basa din ako sa mga napasaload nagpaano sa akin. Si Ma'am Shell, nakakuha na siya ng sahod. Saya, diba? Magkano? Chismosa, magkano agad? Nasa 7. Wow. Mas malaki yung kanya. Gusto ko pag nakalabas na ako, gusto ko magkaroon ng content na kabaliwan. Kasi baliw talaga ako eh. Di sumayaw ka sa kalsada. Ay naku,
ginawa ko na yun. Alam mo niya si Belle, si Mimi Belle, si Belle. Sama kami dati sa office niyan. Pag puro tawa lang ng tawa ko na. Pero hindi kami nag-uusap ng mga nega. Yun ang kagandahan dyan kay Belle. Pinag-uusapan namin, nakakatawa. Kasi mga support, kasi paplano kami, mga ganun-ganun. Tapos, yun, dati pa ako inaaya niyan. Kung dati, sumunod lang ako sa kanya, siguro monetize na ako. Tagal na ako inaaya niyan sa YT. Kasi sabi ko, syempre parang kampante din ako, tsaka wala sa isip ko. Sa office, as gig, parang punong-puno din yung buhay ko. Punong-puno ng kabisihan. Saan sa kapuno-puno? Lagi siyang Punong-puno. So, ngayon na hindi ako busy. Ngayon ko lang siya na sikaso. Oo, sa bagay. Pero okay na din. At least naging na ako. Naging aware na ako or alam ko na yung magiging benefits niya. Gusto ko gusto ko may pag-collab. Mag-collab tayo. Kan Belle? Kay Belle? JMTV. Sino to si JMTV? Hindi, alam mo ba yung sa Christmas, dapat din pag-zoom tayo na mag-chubby bunny tayo. Shoutout sa mga malalaglag. Diba? Ang saya na. Chubby bunny. Diba nasa Zoom tayo? As in, nasa Zoom tayo. Sa buong sa Zoom tayo. Tapos, kakain ka ng chubby bunny. Tapos, ilalagay mo dito sa guest chubby bunny. Tapos, ikaw naman maglalagay chubby bunny. Lahat tayo magsasala chubby bunny, chubby bunny. O, pagtapos na tayo, maglalagay ulit tayo ng pangalawang chubby bunny. Kung sino ang matalo doon. Kumbaga, pag tayo, may parang may prize tayo. Yung my first winner, my second one, my third one. Gano'n, di ba? Di ba masaya yun, Shane? Pag sa Pasko, parang may palaro tayo, nasa Zoom tayong lahat. Di ba? Chubby Bunny Challenge, isang chubby bunny, ilagay mo dito. O, chubby bunny challenge. Change gift, anak ng tipaklong, parang ka mag-change gift, mag-order ka sa Lazada, tapos deliver. Pwede yun, di ba? Pwede, di ba? Oo. Mag-exchange gift tayo through Lazada, ang ating. Pwede naman, oo. Diba? Ano yun? Through Lazada ngayon, through Shopee na lang tayo, kasi may tayo pang exchange gift, through online na lang. I-address ko na lang sa'yo, no? Tapos, babayaran ko na lang siya. GCash or Paymaya. Or kung ano man pwede. Ganun, no? Ang kulit nun, ah. Ang kulit ng ganon. Ang kulit nga. Kung iisipin mo, ang kulit. Tsaka pagkain. Namimiss ko na magiging tsaka event. Daming pagkain. Paano tayo magbubunot? Ano yung may roleta lang? Hindi, si Shin ang magbubunot. Si Shin. Maglalagay si Shin sa bote ng mga pangalan lahat ng member. Tapos yun, ilalagay niya doon ng, ayan, tapos siya magbubunot. Cheng, ayan, kanino ka, ayan. Bawat, ipipiin mo lang na siya isa-isa. O, kay Bandang Kritiko. O, ako nang bubunot kay Bandang Kritiko. O, kay ano ka. Tapos, ayan. Ang saya siguro nun. Wala nang party. Tayo. Saan tayo mag-Christmas party? Sa Zoom din? Online din. Kanya-kanyang pagkain. Kakain ako dito, kain ka dyan. Tapos iinom tayo. Mag-inom ka dyan, iinom kami dito. Ganun. Diba? Ay, mga ngaroling pala ako dyan. Kala bro Nepomuk. Pagpas ka, nakita niyo ako sa baba. Isang awit ng pag-ibig. Yes,
Tawag nito ayan, shoutout po kay Nipo Mag-Vlog Sonia Waray, patingin si Kumapento 3, Master Streamer. Nakikita ko Kumapento 3 Vlog 0, Kumapento 2 0, Kumapento 1 Vlog 0, Nipo Mag-Vlog 0, GMTV, shoutout tayo. Bakit di ka pa natutulog? Ano, so Love Heart Twinnie, ayan. Good vibes lang, and also stay GMTV, maraming salamat sa'yo. Ba't di ka pa tulog, GMTV? Anong oras na, GM? Tulog-tulog din pag may time na. Parang ako ata hindi natutulog na ngayon. Dala ka RH. Red Horse. Banda kritik ko. BK. Ayan, dala daw RH. Sige. Tsaka magdadala ako ng kwento. Kwento ng barbero. Yes. Alam mo, magaling ako. Dapat waray matuto ka sa akin. Next naman, maano ko Magaling akong magdala. Konyo ako. Tapos, ayun, even sa pananalita at saka pag nakita mo talaga. Ewan ko sino lang ba na-meet ko dito? Dalawa lang ata. Si Wes lang at saka si Bel. Yan. Pag nakita mo, hindi mo... Katrabaho mo pala sila. Ano ba yan? Oo. Para kasing parang lumaki din ako sa sobrang, not totally sobrang hirap. Pero sa lolo't lola, si nanay at si tatay, yun ang tawag ko. Tapos, nasanay ako sa Jologs. Yung parang, taga-bukid kasi talaga ng bata ko. Ngayon, ayan, sabi naman ni po pagtiyagaan natin ang usa na pulutan. Sa usa dyan. Aba, matindi. Oo. So, parang nung natuto ako mag-upgrade. Ayan, lalo nung nagbanda ako. Parang inano ko rin yung sarili ko na, oo, ang dami ko ding pinagdaanan nung bata ko. Katulad niyan, wala rin naman akong parents na nilakihan. So, sigurado, wala namang mag-iisip na talagang naging maganda yung ko. Pero, okay lang. Meron namang maganda. And, ginawa ko yung motivation, diba? Kasi kung hindi ko ginawang motivation, kung nag-stick na lang ako dun sa, ang hirap ng buhay, bakit wala si mama, wala si papa, parang ganun. Siguro kung nagmukmuk ako or nag-stick ako or nag-focus ako sa ganung siguro wala ako dito. USA usapan. Tapos, siguro yun. Dati talaga, hindi ako marunong kumanta. Imposible naman yun. Hindi ko marunong kumanta. Magaling ako sumayaw. Sana all magaling sumayaw. Magaling ako sumayaw. Hindi kumanta. Tapos, parang natututo, kumakanta yung mama ko. Yung tita ko, may tita ko na mala ages talaga. Napakataas ng boses. Maganda. Tapos yung nanay ko naman, siya, nagtrabaho sa Japan. Pero hindi siya entertainer. Or naging na din. Kasi inaalagaan niya yung pamangkin kong Japanese. Tapos, tinulungan siya ng tita ko sa kaibigan. Ayan, mega shoutout kay Mebs Vlogs 84, Tamsagdan host. Maraming salamat sa iyo dyan, Mebs Vlog 84 sa pagstay, sa pabiji-biji mo dyan. Maraming salamat, Mebs. Chera. Wow. Salamat. O diba, umabot ako ng 9 hours, Shane. Ano ka na, Shane? Paalis ka na ba? Pupunta ka na ba sa trabaho? Akalain mo yun. Umabot ako ng 9 hours. Ang aga pa. Ano oras pa siya umalis? Last Thursday daw. Kasi meron daw siyang due. Mayroon daw analysis siya. In 3 o'clock. Kaya siguro pinaabot yan ako hanggang 3 para di na siya matulog. Talba hininto, Shane. Ayan guys. Baba na nga kayo. Masitulog na nga kayo dyan. Tingnan nyo, 9 hours na. DJ Murphy, shoutout Mebs Vlog. Ayan. Akit nga kayo dito sa taas, kayo na magtapos ng LS ko. Matatapos ka na ata eh.
Oh, yan. Shane TV, Memes Vlogs 84. Salamat, Loan. Comment to 3 vlog. Tingnan mo, hindi natutulog din si Nipumok. Oh, Shane, tingnan mo, hindi na natutulog si Nipumok. Ayan, umabot na tayo ng 27. Oh, shoutout Hindi sa naman mga talaga sumilip sila dyan. natutulog eh. So, ayun na Sayang nga, ang Wara. 27M. Ayan, ayun na naman si Shen. Sayang ang 27M. Magkwentuhan na lang tayo. Gawin mong 20 hours, Waray. Ano? Shoutout sa 20 hours. Sayang. Eh, akyatin nyo na to. Kayo na magtapos nito. I-charge ko na lang yung phone ko. Akyat na. Mga malalakas ang signal dyan. Akyat na. Dali, akyatin nyo na. Akyatin nyo na. Tapos bigla no. Di ba? Bigla sayang ang 27M. Bigla may sumilip siya eh. Stay love. Stay home lang. Mega shoutout sa'yo, love heart. Shout out, loves Bibilin. Mahalin mo ko. Haha. Gawin mo 20 hours. Waray. Oh my God. Ano 20 hours? Ano to? Hanggang, ayun no, yung 24/7. Ano yun? 24 hours? Tama ba? 24/7 nga. Kasi, kailan ba yung LS ko ba, Shane? Hindi ko na nga alam eh. Haha, mamaya maligo na ako, proud waray. Maliligo ka na. Anong oras na dyan? Is alas 12. Bawal maligo. 2:51. Kuya, Maligo. Pwede Hindi. maba. Ano ba sa kanila? Ay, sorry. Akala ko si Shin. Middle East. At to sa Kuwait to si Kaya love heart ni ba to kay Sis Leticia? Si mahal ko, si Bibilin. Bibilin si Lalabs pala to. Nakalimutan ko. Huwag ka na maligo, Lalabs. Hindi na uso yun. Nakasawan. Mag 10 PM pa lang pala. Gusto kaya yung magbabasa ako ng mga Ayan, magta 10 PM na. Shoutout sa maliligo na. Ayan, yung ating views today is paangat-angat. Sa totoo lang, hindi siya bumababa ng as in hanggang 15 lang siya, nag-i-stick lang siya sa 15. Tapos bigla po siya aangat. Kasi may siguro nalalaglag yung mga ninja. Nag-i-stick po siya sa sim 15. Yung counted ba yun, Waray? Yung TV namin binuksan. Account ko din yung gamit ko. Ano yun? Yung lahat ng account mo o isa lang? Hindi. Magkakaiba. Pero yung browser niya is iba-ibang PC, iba-ibang cellphone, iba-ibang gadget? Dalawang cellphone, tas isang smart TV. Counted yung kung iba-ibang iba-ibang gadget, plus iba-ibang account. Niloloko mo ko, proud Waray. Sabi ni mahalin mo ko, sa Kuwait ako si banda kritiko si Evangeline Hoto-Hoto. Sabi ko sa'yo. Naku, si Lalabs yun. Anak lang tipaklo. Out sa iyo. Si Evangeline Hoto-Hot. Ingat lagi. Ayan, shoutout po sa mga lahat dyan. Maraming salamat pa. Ayan, maraming po salamat sa mga tulong nyo sa aking munting LS. Yun, malaking bagay na po yan sa akin. Maraming salamat. Hindi counted kung account mo na bandang kritiko, pero kung counted mo, walang counted yun. Kung sabi naman niya, hindi. Yung mga ninja stone niya. Mga ninjas ko yun. Basta iba-ibang browser. Kung sa isang ka naman, like Lappy, pag laptop, kung iba-ibang browser, tapos ninja gamit mo is counted. Pero pag naman, pag isang gamit mo lang, hindi counted.
Proud, di talaga ako pwede. May pasok kasi bukas kung wala lang akyatin kita dyan. Haha, delay ka na naman ni Yus TV Vlog. Alam mo si Yus TV Vlog, kanina pa yan delay. Delay ka talaga, Oo as nga. in delay na delay. Kanina pa tayo yan. Kanina pa ako nagsalita sa'yo na akyat ka ni Yus TV Vlog. Delay ka, no? Parang gusto ko Kanta? maglumpia. Lumpiang Uy, masarap. sardinas. Oo, masarap yan. Tsaka alam mo ba yun, maganda rin yung maglumpia ka ng giniling at tsaka yung kalabasa. Masarap. Oo, Tsaka, kalabasa. tapos minsan ano ka, giniling ng malunggay. Masustansya pa. Oo, masarap. Mm. Puro itlog. Puro itlog na lang pag hindi na nakapag-asikaso sa labas. Itlog. Mga Vienna sausage. Corned beef. Ulit-ulit. Pero okay. May waray, minom ka nga ng tubig. Kanina ka pa Uminom dyan, na ako. salita. Uminom na kaya ako ng tubig. Ayan. Tulog ka muna, Sisiniyo. Hihihihi. Gusto ko magkape pa nga ako. Oo. Hindi, mas okay ang tubig. Pag puyat, tubig talaga. Ayan, mega mega shoutout po sa ating lahat dyan. Maraming salamat. Hmm. 26 people here. Shout out. Oo nga daw, ang dami naman natin. Parang akala mo nung ang dami-dami natin, no? Nauabot tayo ng ganyang karami. Oo nga. Isang awit lang. Tsaka alam mo ba, dito sa Pinas, maganda yung gantong oras. Mas maraming malakas signal kasi konti na lang gumagamit. Yes. Ano ko yan? Ramdam ko yan nung nasa Pinas ako. 26, parami ng parami. Parang code saver. Ano daw? Code ba? Code saver. No father, it's code saver. Pintura. Agoy. Shoutout sa mga padami ng padami. Oo nga, nipo mo. Ang ano sa akin nation is 10. Paano yan mapapatay kung gusto nation is 10? Hindi bumababa. Anong nangyari sa bakit? Waray, huwag mo na gagamitin yung linya na yan. Wala lang, ayoko lang. Sungit. Sungit. O sige na, ug-ug na lang. Shoutout sa ug-ug dyan. And then marami. Ayan, shoutout sa mga ug-ug dyan sa baba. Umabot na po tayo ng 18 views na. Ayan, may nalaglag na naman tayo dyan. Tingnan mo, babalik na naman tayo dyan sa taas. Mag-commit nga ako ulit. Baka nalaglag. Ayan, naging 18, biglang 21. No? Ayan, pati utak ko, delay na proud. Oo nga, tingnan mo, delay ka talaga ni Yus TV Vlog. Mag-refresh ka kaya ni Yus TV Vlog. Shoutout sa mga module at saka online dyan, ha. Yung anak ko nga kanina tawag ko, anak, kumusta? Eto mama, nagsusulat ako ng module. Shoutout sa mga module. So, kung may natutunan ka ba? Ayan, sige lang tayo guys. Ayan, shout out, og, yes, mega shout out sa mga ka-og dyan. Ayan, shout out sa mga og lang dyan. Ayan.
Ayan, mega shoutout sa ating lahat dyan. Ayan, 23M. Ayan guys, totoo lang talaga guys. Bibigay na talaga yung mata ko. As in. As in, kasi nakatutok ka sa screen. Dobling ano din yan. Oo, as in talaga. Ano, isang ano na ng kamay ko, ganyan, ang layo. Isang ganyan, Oh, Dapat, diba? ano ba? Ako nga nag-ano ko eh. Ano ba to? Night shield. Wow, night shield. Ano yung ginagamit mo yung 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 pinapanlabas mo? Yung shield sa mukha. Yung yung transparent na nakatipaklong. Lahat sa Pinas host gumamit na ng internet online ang klase. Tama ka dyan. Magpatugtog ka na lang, sleep ka dyan. Og-og ang nasa baba. Pero og-og din si host. Shout out sa mga og-og at siya host. Oo nga, patugtog ka. Dito lang din ako. At ba, Shane, wala ka bang balak matulog dyan, Shane? Anong oras na, Shane? Pag tutulog, aalis na nga ata yan eh. Oo nga, kasi alas 3 nga eh. Kaloka. O yun nga, para naman may sound trip naman tayo. Nagkakarinigan naman kami dito ni Nagkakarinigan naman kami dito ni Bandang Kritiko. Bakit may paras kayo yung Brava Kids nang hilig sa kanta, no? Ayan, magdagdag ako waray. Naku, ayan, magdadagdag na naman si News TV Vlog. Anong idadagdag mo dyan? Nako. Maganda kaya yung mga remix na kanta? Mga ganyan. Ewan ko, mahilig ako sa ganyang kanta. Hindi ako mahilig sa ganyan. Pero nagagandahan ako. Siguro, maganda kasi yung parang yung meaning ng kanta. Hindi ako mahilig sa lokal. Yung remix, yung mga ganyan, maganda talaga. Mahal. Kahit tagal ko sumubo. Yan kaya yung sa namin. Kapag may Sis Neos, magdagdag ka ng 10 dyan ha. Shoutout sa magdadagdag ng 10 dyan. Magdadagdag kayo mga ug-ug. Mag-ano kayo, amakyat kayo. Mga ug-ug, akyat kayo dito sa taas. Huwag kayong dyan sa baba, ug-ug. Gising pa yung mama ko. Maakyat ka daw, sabi ni Waray. Maging ganyan. Ganda ng sound. Oo, nagagandahan naman ako. Pero yung hilig talaga na lagi ko siyang papakinggan hindi. Di ba yung mga meaning niya, maganda doon? Maganda siya pakinggan. Kasi hindi na connected yung boses. Wala lang sanang isipin na katulad ako nila. Ang gusto ko lang naman talaga sa'yo ay mahalin ka. Matulog ka na, Waray. Pwede ka naman dyan matutulog. Bakit? Di ka ba matutulog dyan? Okay. Kasi yung mata ko talaga is malapit ng lumanding. Sige lang. 10 pa lang, Waray. Ayan, 10. Ayan, nasatot sa 10. Yun nga ang taning sa akin ni Shane. Pag mag-10, paano yan? Hindi nga bumababas ng 10 eh. Nag-i-stick nga siya sa 15 lang eh. Kasi paano yan bababa? Nasatot sa magti-tiktok sa taas. Akit na dyan, akit na dyan, BG Queen, Love Heart Queen.
Ikaw lang gusto ko, walang ibang pinili. Ikaw ang ninanais ko. Gusto Kitang isayaw ng mabagal. Gusto kitang isayaw ng mabagal. put your hands Anong Hands kanta? on my shoulder. Halo-halo lang ang remix. Yan yun. Baby. Saan mo nakuha? Ano lang, sa YouTube lang. Yung parang sa mashup, sa remix. OPM. Ayan, sabi mga morning girls, umakyat yan. Kikiliti siya at love hard. Mamaya, kaunti. Busy pa yun. Mutan. Koke. Sino si Koke? Sayaw na. Yung ganyang part. Gusto ko kitang isayaw ng mabagal. Ang cute na yan. Hawak ka mo. June Domingo, Junel Santos, Marcos Sabado. Ayan na. Andyan na yung mga alagad naman ni DJ Mervyn. Hindi ko mahanap na. Alagad din pala ito. I know na yun. Alagad din. Want to be like a dream come true. Wanna be with you. Three. Girl, it's plain to see that you're the only one for me. And it's true. Eyes on you. Ganda naman yung boss niya, nanginginig pa. you so much. Nobody gonna love me better. I must stick with you forever. Nobody gonna take me higher. I must stick with you. 1, 2, 3. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Ng mabagal. Oh, kitang isayaw ng mabagal. Ako kaya mahilig ako sa mga Asian music. Pero yung mga lang, Korean, mga Thailand, Laos, mga ganon. Tapos, syempre, Japanese, Chinese. Oo, pati nga dito sa bahay, mga bata kumakanta ng Thailand song. Hindi ko alam bakit ganun yung pananaw ko. It gives me chills, it makes me blush, it gives me wet. And I can see her when it comes to universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her, yeah. May babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Pag tumingin ka sa kanya ay matik na. Try mo mag-off lang ako ng camera. Sa pool. Sige nga, Shane. Try mo akyat, Shane. Isisend ko sa'yo yung StreamYard ko. Wait lang ha. Puntahan ko lang sa Gmail. Try mo nga Shane. I-check mo yung nag-PM ako sa'yo. Akyat ka nga. Try mo. Oh. Akyat ka. Tapos isend ko sa'yo yung code. Asan siya? Hindi naman binabasa yung comment ko. StreamYard. Asan may StreamYard nito? Shane, akyat ka, Shane. If you did not grant access, you should check this activity secure. Wala kasi ako matanggap na code. Pag mag-login ka, so makaka-receive ako ng code. Walang code kasi yung StreamYard ko today. Wala siyang code. Try mo umakyat. Akyat ka, tapos magsisend naman to sa akin ng code. Wala kasing code eh. Anong gagawin? Walang code eh. Walang binigay sa akin na code si StreamYard eh.
code. Ayan na. May pumasok na code. Ayan. Galing mo talaga. Code. Ito na yung code. 8, 2, 1, 9, 9, 8. Ayan. Ayan na, Shane. 821998. Ayan, 821998. Sakto. Ayan na. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Wala kasi ako nare-receive na coding. Asan na siya, Shane? Ba't yun? Mana sa pintuan na. Ano sasabihin niya? Wala naman. Ayan, 821. Wala naman. Oh, wala. Yan ang code eh. Sandali, balik ulit. Yan, umabot na tayo ng 28. Shoutout sa 28 dyan. Naku, bakit dumadami tayong bisita? Anak ng tupaklong. Bakit tayo... Hindi. Ito yung gamit ko. Anak ng tipaklong. Sandali nga. May anak pala ng tipaklong. Ano bang Gmail nito? Patingin nga ako sandali. Kung ang tama ba yung sinend ko. Angelica Costiniano. Angelica. Hindi, Shane yan. Walang laman. Walang Gmail pala. Walang laman kaya. Imposible walang laman. Ito, Shane. Tingnan mo, Shane. Screenshot ko nga. Anak tipaklong. Paano walang laman? Wala, paano walang laman? Hawak mo aking kamay bago tayo maghiwalay. Lahat-lahat ibibigay. Lahat-lahat paalam. Gising pa din si sis niya. Kala ko tutulog na kayo, sis. Safiyan. At ang mga ninjas ni bro na pumok. Nasaan na si ano? Wala pala si Waray. Iniwan ako. Iniwan akong nag-iisa. Parang lasing akong isa. Ang saya, no? Ang saya nang walang kausap din. Paalam sa'king muling sayaw. May bukas pa. Yan, shout out everyone. Sa mga nag-tune in or sa lahat ng naka-tuning in, no? Wala yung nagamit kong Gmail. Una ko yung ginamit kong Gmail. Ano mo, namimindot pa ako ng ano. Ngayon ba? Ang tanga ko lang, di ba guys? Naakala ko yung gamit kong email is yung main ko. Wala na pala akong ano to? Diba? Akala ko pa naman na yun. Yun na yun. Iba pala. Akala ko nagkamali pa rin ako. Nagkamali ako ng pasok. Akala ko yung ninja ko yung nag-LS. Shout out. Ayun lang pagkakamali na yun.
Doppelganger mo. May isa pang waray. Ha? Ang dami kong waray. Hindi, lahat kaya ng ano ko is waray. Lahat yung ninja ko is puro waray. Dalawa ang main ko. Doppelganger. Sinasabi ng waray, nandito na ako, isang waray. Ay? Waray, andito na ako. Ako pala si Waray. Bakit siya hindi bumababa? Alam mo, nag-send sa akin ng picture si Nios. Grabe, anim ata yung kanya. Isa, dalawa, tatlo. Oh, apat, lima. Anim yung kanya. Hindi nga bababa ng 10. Grabe. Hindi nga bababa ng 10. Ay, kawasan ng isa, 5 na lang dito. Kasi nagpapat ako eh. Hindi suluhin ni, talagang, yan, umabot na tayo ng 27. Shoutout sa mga sumisilip dyan, Maraming salamat sa mga sumisilip. Malaking tulong na rin yan sa WHP dyan. Di ba yung, grabe. Bakit kasi hindi bumababa yan? Nagpapaklong. Padagdag ng padagdag. Alam mo ba yun? Nag-stick lang talaga siya sa 50. Kine-check ko talaga siya kanina pa. Parang alak lang yan, Waray. Habang tumatagal, lalong tumataas. Masarap yun na. Masarap pa yan. Ayan naman yung electric fan mo na parang binabayo. Binabayuan ka dyan. Ay, bahala dyan si Shane. Matutulog na talaga ako kasi bukas yung amo ko. Pero si Banda Kritiko, matutulog ka na? Sige lang, okay lang. Dito lang ako. Kantahan kayo ni Memo ko, Hindi ako makakakanta. Bakit hindi ba matutulog si Nipo mo? Kumanta na lang siya. Shoutout sa Bompera na hindi natutulog dyan. Hindi, kumanta na lang. Kanta na lang si Bro mo. Tapos ako magre-request. Oo nga. Di bababa na ako dito kasi para hindi ko man ma-play yung hindi man bilang to kahit i-play naka-play yung main ko hindi naman kasama, 'di ba? Ayan si Dora the Explorer. Matulog ka na, Waray, papanoorin ka na lang namin paano ka matulog. Naku, paano yung yung paa mo na sa camera na. Ayan, kaninong mga Dora yan? Ayan, solid supporter. Genius yan. Ba yan? Dora with friends. Dora the Ayan, Explorer. dumami na naman. Ayun, Kay Nios yan yung mga Dora. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, 6. Ayan ang 6 niya. Tapos andyan pa si Kirby. Andyan ko si Nepomuk. Isa lang sa akin. Oo nga, siya to. Agyatin na kayo, mga bampayo ko. Kantahan na kayo dyan at ako'y maisip na kasi yung amo ko bukas, yung amo ko is naka-full charge. Di ba naka-full charge yung amo ko kasi maghapon tulog. Maghapon siya tulog. Sino bukas? Sa Friday kasi si Mercy. Friday tayo ba? Oo. Si Wes na rin mag-i-elect sa akin. Ganun din gawin mo sa Friday pag marami pang naka-busy, diretso mo. Sige lang, kahit ano. Ganun na lang kasi pagka Friday, pagka mga sa Pinas kasi tulog na sila. Sige, patulugin mo kung sinong gustong bukas at babad. Sayang din. Tulad kay nung kay Insan may pananaiwan. Naka-BG na daw lahat. Baka mawala daw siya sa kahanginan mamaya konti. Sabi ni Lalalasing na yan. Pero iwanan yan. Di yan naalis. Ako din. Ipi-play ko lang. Naka-ano kaya ako dito? Naka-VPN kaya ako? Huwag na. I-off mo lang. Wala na. Maka-off ko na i-off ko na nga ito kasi wala din. Kasi yung VPN ko na Alpha,
As in, hanggat di mo siya na-disconnect, di siya ma-disconnect. Siyempre, kasi di mo siya di-disconnect, kaya hindi siya madi-disconnect. Oo, kasi tawag nito, kaysa wow, dumadami ata tayo, guys. Proud, di ka Proud, di ka bababa ng 10 bababa ng kasi 10 sa akin, kasi sa akin, anim tayo ni pumukpa kay Kuya Marvin. Ayan. Dili ka na naman, Niyos. Natatawa talaga kay Niyos. Dili na naman siya. Kahit busy to si Sisi Nius pag may time talagang makasupport todo rin to eh. Hindi, makakasupport talaga to si Nios pagka ganitong oras. Kaya rin siya Ayun kaya yung kasama ko dati. Tulog na yung mga bata. Kasama ko yan dati si Nios Kakulitan ko yan dati. Naalala ko. Sa kabila pa. Kami yung nag-ano doon. Kami yung vampira. Tapos nagpapanggap akong OFW. Kasi kasabay, mga kasama ko, hanggang mag-umaga, 7:00 na umaga. Kami, team OFW kunwari. Sinasabayan ko sila puro mga tiga Middle East kasama ko. Sarap, masaya din kasama yan si Nius Makulit. Ayan, lalanding na ako, Shane. Sige na. Salamat nga pala. Di ako magpapasalamat. Doon na ako magpapasalamat sa last LS ko na being monetized. For the second time around. Ano kaya? Di ba nakakatawa? Being monetized. Second time around. Demonetize. Oo. Diba? Sige na, tulog ka na. Pag nalimpungatan ka, huwag mo sipain yung camera mo Papaluin kita. Patayin ko na Aabutin ko yung kamay mo dyan. Naka-beach na rin yung akin. Isa ko dito. Matulog ka na. Tapos magatas ka pag-ising mo. Sagot sa gatas. Oo nga. Kailangan yan. So, bye-bye. guys. Good night. Bye-bye. Good night sa inyong lahat. Tulog na po yung host. Hindi na ako si host. Si Shane na host. Bye-bye. Alam mo ba, Sana, take note, may magtataka talaga na bakit ako ganito kahaba-haba mag-LS. 9 hours and 26 minutes. Wow. Malupit. Hindi ba? Tapos may mag-repost. 9 hours and 26 minutes. Saan ka pa? Ano ka ba? Okay lang. Breaking the record. Huwag ka na magtakawa. May nagiinom nga 24 hours hindi pa tumitigil. Wala na lang Breaking the record, wala gagawin natin ito 11 oras hanggang alas 5. Pwede. Kung meron pa rin, may magbabad pa rin hanggang alas 6. Bala. Tawa talaga ako nito sa pag-iising ko. Oh my God, ano nangyari? Hindi ba ito natulog? Matulog ka na. Matutulog talaga ako at saka may work back. Kahit mga ilang hours lang. Mag-alarm ako anong oras na? Alas 6 alarm ko. Sige na. Thank you, Shane. Thank you, Thank you, Bandang Kritiko. Basta lahat, thank you. Good night sa inyong lahat kasi yung mata ko talaga ganyan na loading na talaga. Blanco na. Good night. Good night, Shane. Good night sa inyong lahat.